sang-awit ng Pilipinas. Kayang magiging nagsaksiranan, alam ng puso sa likid mo'y buhay. Upang hinirang, tuyag ka ng mahiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tulog sa simoy at sa langit ng pagaw, ay ginatang tulakaw,
Sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan namang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pagmamahal sa edukasyon sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng katotohanan bago gumawa ng anumang hakbangin batay sa mga nakalap na impormasyon, batay sa napanood o nabasa sa Facebook. Alam kong handang-handa na kayo ngayong araw mga anak. Siguraduhin lamang na kayo ay handa para sa anumang aral sa buhay na inyong maaaring gamiting inspirasyon sa pagtahak dito sa ating mundong ginagalawan. Marami kung hindi lahat kayo ay may mga Facebook accounts. Tama? Ang Facebook kasi ay isang instrumento upang tayo ay makakonekta sa mundo. Pero alam nyo ba na sa loob nito, hindi lahat ay totoo. Maraming bagay na animoy, nakapanghihikayat, mga clickbait na mga titles, pero sa totoo, ang nilalaman nito ay peke. Ngayon, pag-uusapan natin ngayong araw kung paano nga ba nating maging maiwasan na maging biktima ng mga peking balita o peking impormasyon na ito. Dahil alam nyo naman na sa ating mundong ginagalawan na animoy pinapatakbo na ng teknolohiya, malaking bahagi na ang social media kagaya ng Facebook sa ating buhay. At talaga namang nagbibigay kapangyarihan ang teknolohiya para sa ating mga individual. At bilang mga digital na citizens o digital na mamamayan sa mundong ating ginagalawan, makakasabay lamang tayo sa agos nito kapag mayroon tayong kakayahang sumuri ng tama at relevant o ibig sabihin yung tama at napapanahong impormasyon. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano nga ba tayo iiwas na maging biktima ng fake news. Pero bago ang lahat, bago natin pag-usapan ang mga paraan kung paano iwasan ang pagiging biktima nito, alamin muna natin kung ano nga ba ang fake news. Ang fake news ay ang mga baling balita o maling impormasyon na kumakalat. Maaring ito ay kasinungalingan o di kaya'y mga impormasyon na walang katotohanan at gawa-gawa lamang. Sa kasamaang palad, dahil sa irresponsibilidad ng iba na siyasatin ng mabuti ang mga impormasyong ito, nagiging bahagi sila ng patuloy na paglaganap at pagkalat ng mga fake news. Ito yung iniiwasan natin dahil alam naman natin na ang mga fake news ay walang naidudulot na maganda dahil ang tanging bagay lamang na nakatutulong ay ang mga totoong impormasyon, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. May mga tao na nag-share ng impormasyon, sabi ko nga, kasi wala silang kakayahan para maging masiyasat at magnilay-nilay sa mga impormasyon na kanilang binabasa. Ito ay isang malaking salik kung bakit patuloy na dumarami ang biktima o ang mga nagiging biktima ng tinatawag nating fake news. Isang malaking salik din dito ay ang irresponsable nating paggamit ng social media dahil imbes na ginagamit natin ito sa ating libreng mga oras ay ang nangyayari ay natutuon dito ang ating buong atensyon kung kaya't hindi na natin nabibigyang pansin ang mga bagay na kailangan nating siyasatin upang malaman kung ito ba ay totoo o hindi. Maaaring sa tanang buhay nyo, sa paggamit ng Facebook, sa paggamit ng kung ano-anong mga social media accounts, ay may nakita na kayong mga video o napanood na mga iba-iba pang bagay, nakitang mga artikulo, mga infographic na
Sa kasamaang palad, dahil wala tayong kakayahan pa upang siyasatin ito, ay maaaring na ibahagi at na-share natin sa inyong timeline. Ang masama nito, ang hangarin naman natin ay makatulong. Pero dahil sa kawalan nga natin ng kakayahan, imbis na tayo ay makatulong, naging sanhi pa tayo ng kalituhan ng ibang tao. Ngayon ay mainihanda akong maikling video. Dito natin makikita ano ba yung ilang mga fake news na lumaganap sa mundo ng social media at mundo ng Facebook nitong mga nakaraang taon, buwan o di kaya mga araw. Maaaring nakita nyo to o maaaring hindi. At ipinapanalangin ko na sana naman ay hindi nyo ito na-share. Handa na ba kayo? Makinig mabuti ha, dahil pagkatapos niyan, may ilan akong katanungan. You're casually scrolling on your timeline until... Fake news alert! Ito ang mga halimbawa ng fake news na maaaring inyong nakita at sana naman ay hindi nyo na-share sa inyong timeline. Halina't balikan natin ang isang proud moment ng ating bansa. Yan ay ang pagkapanalo ni People's Champ Senador Manny Pacman Pacquiao kay Lucas Matisse noong July 15, 2018. At dahil sa pagkapanalong yan, namimigay daw si Senador Manny Pacquiao ng mga motor at sasakyan. Pero teka. Mga mahal kong kababayan, silang dahil ang balitang yon ay fake news. Ayon sa post, para makasali, kailangan mong i-like ang page ni Manny Pacman Pacquiao, i-share ang post at mag-comment ng congrats sa mismong photo. Ang isa ngang ito, pinapatag pa ang 5 mong kamag-anak at baka manalo din daw sila. Ang mga post na ito, umabot sa libu-libong reactions at shares. Unang-una, wala pa akong pinopromote dyan sa social media na mamimigay ng bahay. Okay. Pangalawa, wala rin akong pinopromote dyan sa social media na mamimigay ako ng motor. Kung titignan ang account ni Manny Pacman Pacquiao na nagpo-post ng fake raffle, makikita ang July 16 at exactly 10 p.m. ang kauna-unahang post nito na siyang larawan ng pambansang kamao. Pero ito ang totoong account ni Senador Manny Pacquiao na may halos 12 milyong followers. Ito ang tip mga anak. Pag may nakita kayong blue badge sa page ng isang public figure, media company o brand, ibig sabihin, Facebook confirms its authenticity. Pero tandaan na hindi lahat ng sikat at brands ay may blue badges. Pero madalas, ang mga ito ay mayroong ganyan. Kapag may nakita ka naman na gray na badge sa isang page, that means that Facebook has confirmed that that is an authentic page for business or organization. Philippines Republic of China? Wait guys, chill. Tingnan muna natin yung detalye. Naaalala nyo pa ba noon nang bumulaga sa kahabaan ng EDSA ang mga pulang tarpaulins na nakasabit sa ilang mga footbridges? Ang nakasulat, "Welcome to the Philippines, Province of China." Natsyempo naman na second anniversary ng pagkapanalo ng Pilipinas laban sa China tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China. Di wala tayong problema. We say, libre na lahat. Province of Philippines, Republic of China. Ang Pilipinas ay nananatiling isang soberanya. Hindi nga natin kilala kung sino ang nagsabit ng mga tarpaulin na yon. It's absurd, and I'm sure it's the enemies of our government behind it. So, to them, try again. You need a better gimmick than that. Ang tanong,
Sino nga ba ang nasa likod ng mga banner na yun? Unfortunately ho, yung mga strategic areas, meron hong dapat CCTV pero kung sa nilagay, sakto-sakto ho na hindi ho pasok yung CCTV camera. Kung sino man naglagay niyan, para mang-inis siguro. Right now, we're in the scene. Oh, hindi ba, di ba? Hanapin natin kung sino yan. Kasi bawal yung ginawa nila. Sari ang naging reaksyon ng mga netizens sa nasabing tarpaulin. Ngunit ang pumukaw ng atensyon, lalo na ng mga taga-suporta ng Pangulo, ang litrato na lumabas sa Facebook. Makikita ang dalawang lalaki na hawak ang magkabilang dulo ng tarpaulin. Sa likod nila, ang isang babae na pinaniniwalaan na si Jover Laurio. Si Jover Laurio ay ang nasa likod ng Pinoy Ako Vlog o PAB. Sa panayam kay Joseph Morong, pinabulaanan ni Jover ang mga kumakalat ngayon sa social media ang papel na ito na ang nakasulat, Joint AFP, PNP, and LTO Advisory. Sa ibaba nito, nakalista ang ilang traffic violations with their corresponding penalties ayon sa Joint Administrative Order Number 2014-01. Tignan nyo to. List ng mga violation at medyo mahal pa ha. Tignan natin. Driving without helmet, 5,000. Driving ng nakatsinelas, 2,000. At driving ng walang seatbelt, 3,000 o 3,000. So tingin nyo, anong mali dito? Kung ang inyong hula ay ang title, magaling! Naglabas ng statement ang Facebook page ng Department of Transportation na naglilinaw na walang joint advisory ang LTO, AFP at PNP. Himayin natin ang nakasulat dito. Una sa listahan, ang Anti-Muffler Modification Act of 2016 na may multa daw na 5,000 piso. It's fake. Ang totoo, may Muffler Act of 2016 na final si Senador Sherwin Gatchalian, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa naisa sa batas ito. Kung susundin naman natin ang pinagbasihan di umano ng fake advisory na Joint Administrative Order Number 2014-01, may mga maling termino ang nasa listahan. Ang bang-anim naman sa listahan na motorcycle driver wearing sleepers, ipinagbabawal hindi dahil sa naturang administrative order, kundi dahil sa LTO Administrative Order Number AHS-2008-15 na may multang 500 piso hanggang 1,000 piso at pagpapawalang bisa ng lisensya sa third offense. Hindi rin kasali sa Joint Administrative Order Number 2014-01 ang safety of child on board the motorcycle dahil isa na ito sa batas under Republic Act 10666 o Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Anong mali dito sa picture na hawak ko? Lahat. This photo is fake. Isang larawan na in-upload ng isang social news media sa Facebook. Si Cardinal Luis Antonio Tagle with the quote, "Dapat daw simbahan ng mamuno sa Pilipinas dahil sila ang nagdadala ng mensahe ng Diyos upang maligtas tayo sa kadiliman." Nang hingi din ito ng tulong sa kanilang laban sa diktadoryang Duterte. Ang post na to ay umabot na sa halos 3,000 comments at 8,000 shares. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, isa itong fake. Hindi daw ito sinabi at sasabihin ng kardinal. Sinubukan kong hanapin kung saan ba nagmula ang naturang larawan ni Cardinal Tagle. Through searching, I found out that the photo came from www.catholictv.org, isang US-based Catholic TV channel. Pero take note guys, without the quote. Makikita nyo agad ang larawan ni Cardinal Tagle na isa palang still photo mula sa video ng weekly show nito na The Word Exposed. Sa video, hindi niya sinabi ang mga salitang naka-quote sa controversial picture. Conclusion? Another fake. Sinubukan
ng GMA News Network na kunan ng pahayag ang account na social news media kung saan nila nakuha ang naturang litrato at kung saan nila nakuha ang fake quote ni Cardinal Tagle. Pero magpahanggang ngayon ay hindi pa sila sumasagot dito. So far, we've knocked down 4 fake news, either post or picture, para sa ating ikalima at kailangan nating patumbahin mga pekeng pera. Nitong nakaraan, kumalat ang larawan ng di umano'y mga bagong 10,000 peso bills sa Facebook. Ayon sa post, simula daw June ay ito na ang bago at official 10,000 peso bill as regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Sosyal, pero fake. Ayon sa BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, 6 lamang yung nilabas nila sa kanilang new generation currency banknote series. Ang mga ito ay ang 1,000, 500, 200, 100, 50, and 20 banknotes. 10,000 pesos is not on the list. Dagdag kaalaman guys. Labag sa batas yung paggamit, paggawa o pagtatago ng mga peking pera dahil nakipagtulungan na ang BSP sa NBI upang hanapin, hulihin yung mga taong nasa likod ng mga fake currencies. Alright guys, so yun yung mga fake news, fake stories, fake photos na maaari nyong nakita, nabasa o napanood. I know sharing is caring. But if you're sharing fake news and misleading information, sana alam nyo na mas nakasasama ito imbis na makabuti. Tandaan, always fact check everything. Nakinig ba kayong mabuti? Ayan. So, nakita nyo ba yung mga ilan sa natakal nating fake news nitong mga nakaraang taon, linggo, o nitong nakaraang panahon? Na-i-share nyo ba ito? Kung na-i-share nyo man, okay lang yan. Basta't ang mahalaga ay matututo na tayo ngayon sa ating pagkakamali. Pero bago tayo mag-move on at dumako sa panibagong bahagi ng ating aralin ngayong araw, kailangan ko muna kayong tanungin. Ito lang naman. Ano ang mga dapat natin i-check sa mga Facebook page na ating nakikita? 3 lamang yan. Meron na nga ba kayong sagot? O sige, tingnan nyo kung tama ang sagot nyo. Ito lamang yan. Kailangan natin ng blue or gray badge, number of followers. Siyempre, kung medyo madami-dami yung followers niyan, ibig sabihin, legit yung page. Ibig sabihin, maraming nakafollow. At date created. Baka naman bagong gawa lang yung page. Yan ang mga titignan natin ha. Ilan lamang ito sa mga dapat tignan, pero ito yung pinaka-basic o pinaka-pangunahin na dapat nating i-check sa mga Facebook page na ating fina-follow o pinag-sharean ng mga posts na ating ilalagay sa ating timeline. Ngayon, kailangan na nating sagutin yung katanungan na paano nga ba natin iiwasan ng fake news. Pero bago natin malaman kung bakit kailangan nating pigilan ito, alamin muna natin kung bakit nga ba ito nakakasira sa atin at sa mundo. Meron lamang 3 major reasons kung bakit ito ay hindi maganda. Ito ang mga epekto ng fake news. Una, maaari itong magdulot ng takot at pagkabahala, lalong-lalo na sa mga normal at payak na mga mamamayan. Halimbawa na dito, hindi ba ngayon ay may nararanasan tayong pandemya at nagbigay naman ng solusyon ang ating gobyerno sa pamamagitan ng mga bakuna. Ang masama, kumalat sa Facebook at sa social media na nakakamatay daw ang pagpapabakuna na siyang hindi naman totoo. At ito ay nagdulot ng takot at pagkabahala. Ikalawa, maaari itong magdulot ng galit at puot. Ito yung iniiwasan natin, ang magpalaganap ng muhi sa mundo.
Tandaan natin na anumang paraan ng pagpapalaganap ng impormasyon, kung ang intensyon ay magpalaganap ng galit at puot, hindi ito maganda. Ang ating inaasam ay isang mundong payapa at puno ng pagmamahal, at ang pagpapakalat ng fake news ay hindi nakatutulong. At ikatlo, maaari itong magdulot ng pagkasira ng isang tao. Ito yung madalas nating makita sa mga artista, sa mga politiko, maraming mga nakakasirang post. Pero dahil halos lahat tayo ay mayroong kapangyarihan ng internet at merong mga Facebook accounts, merong mga social media accounts, maging ang mga payak na tao ay nagiging biktima nito. Ikaw ba? Gusto bang maging biktima nito? Wala, hindi. Walang tao ang gustong maging biktima ng pagkasira ng kanyang reputasyon, lalong-lalo na sa social media. Dahil hindi lang yung mga tao sa komunidad ang nakakakita. Lahat ng tao sa buong mundo ay maaaring makakita nito. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng tips kung paano natin maiiwasan ang pagkalat ng fake news. Madali lang naman ito. Ang tawag dito ay ang 4 C's to fight fake news. Ano nga ba yung 4 C's na yan? Unang C, context. Yung konteksto. Kapag nagbabrowse tayo sa ating feed, pag nakikita natin yung mga posts, mga articles, tignan natin yung konteksto. Unang-una, ang article o ang post ba na ito ay ipinost kailan? Yung petsa, yung date. Baka naman ipinost ito noong nakaraang taon pa at hindi na siya applicable o hindi na siya naaangkop o naaayon ngayon. Tingnan natin yung panahon. Ikalawa, completeness o yung pagkakompleto ng detalye. Dahil may mga tao, individual o grupo na sinasadyang hati-hatiin ang mga impormasyon ng isang balita o isang artikulo para pagmukain itong negatibo. Halimbawa na yan yung video ng ibang mga artista, mga politiko na sinasadyang putol-putulin para palabasin na sila ay masama o ang kanilang komento at argumento ay negatibo. Yan ang unang C, context o konteksto. Ikalawa, credibility. Ano nga bang ibig sabihin ng credibility? Ito yung kredibilidad, realidad, o pagiging dependable ng isang writer o manunulat ng artikulo, publisher ng isang video o ng page kung saan nanggaling yung impormasyon. Tingnan niyo yung kredibilidad. Baka naman yung nagsulat nito ay meron ng record o meron ng history ng pagpapublish o paglilimbag, paglalahad ng mga pekeng artikulo. Tingnan natin yon. Credibility. Ikatlo, construction. Ano yung construction? Ito yung grammar. Ito yung pagkakabuo. Ito yung pagkakabuo ng mismong istorya, mismong artikulo, at mismong mga video. Dahil, tandaan nyo, ang isang credible source, guys, ay, o mga anak, ay merong mga writers, merong mga publishers na kanilang binabayaran upang siguraduhin tama at accurate ang mga impormasyon na kanilang ibinabahagi. Tignan natin yun. Pangalawa, spelling. Siguraduhin natin tama ang spelling. Dahil kung meron silang mga binabayadang writers, journalists, authors, copywriters, siguradong madalas at malamang sa malamang ay tama ang spelling ng mga ito. Dahil sila ay nagtutuon ng malaking o mahabang panahon sa paniniguradong tama ang mga impormasyong kanilang ibinabahagi. Ngayon, kung na-check natin yung konteksto, yung kredibilidad at yung construction ng ating binabasa, ngayon ay dadako tayo sa ika-4 na C. Yun ay ang compare. Kung na-check mo na yung credibility, yung construction, yung context, ang gagawin naman natin ngayon ay ikukumpara natin yung impormasyong nakuha natin sa ibang mga sources. Dahil sa pamamagitan nito, mapafact-check natin na marami ang nagpakalat o marami ang naglimbag ng ganitong impormasyon na siyang mapapatunayan natin totoo. Ayan. Context, credibility, construction, and compare. Yan ang ating 4 C's.
Tandaan natin, think before we click. Tanungin natin ang sarili natin, is it true? Is it helpful, inspiring, necessary, and kind? Sa pamamagitan nito ay malalaman natin o makakapagnilay-nilay tayo kung tama ba ang impormasyong ibabahagi natin. Naiintindihan? Kung naiintindihan nyo, tingnan nga natin mabuti. Meron lamang akong isang maikling pagsusulit para sa inyo. Para sa mga nanonood sa Facebook, mag-comment lamang kayo. At para naman sa mga nakikinig sa radyo, pwede kayong kumuha ng papel at isulat lamang ang inyong sagot. Pero bago yan, kailangan muna nating tandaan ang mga sumusunod. Una, ang fake news ay mayroong masamang epekto sa mundo at mga tao. Ikalawa, ugaliing i-check ang context, construction, credibility at ugaliing mag-compare. At ikatlo, think before you click. Ayan. Naway tandaan niyo ang mga bagay na yan. Ngayon, kung handa na kayo, dumako na tayo sa sinasabi kong activity o konting pagsusulit o maikling pagsusulit. Sasabihin niyo lamang ang share kung ang post na ito ay dapat bang ibahagi sa inyong timeline at report naman kung ito ay maaaring isang halimbawa ng fake news. Handa na ba kayo? Kung kayo ay handa na, simulan na natin. Una, ang post na ito ay may blue badge at galing sa GMA News. Ito ba ay share o report? Kung ang inyong sagot ay share, tama ang inyong sagot dahil ang GMA News ay isang verified at legitimate news network. Pangalawa, anong sagot mga anak? Kung ang inyong sagot ay report, tama dahil kailanman tandaan huwag kayong mag-share ng mga personal na informasyon lalong-lalo na sa social media. Ikatlo, isang anunsyo mula sa bayan ng Paniig. Kung ang inyong sagot ay share, magaling. Ikaapat, sabi niya, President Duterte is the most passionate leader of the Philippines ever had. Galing kay Hermione Granger. Ang sagot, report. Si Hermione Granger ay isang karakter sa libro ni J.K. Rowling. Ibig sabihin, hindi ito totoo. At ikalima, galing naman ito sa page ng Department of Transportation. Kung ang inyong sagot ay share, magaling. Ano, kamusta? Nakuha niyo bang lahat? Sigurado akong mataas ang inyong marka sa ating pagsusulit mga anak. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph Arcelario, sasamahan at gagabayan ka sa bawat bahagi ng iyong paglalakbay dito sa mundong nagnanais na mayroong kabutihan. Tandaan, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At always fact check everything. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26
at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, Na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. hindi lang po. Okay. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. And for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Rachel Dolalas Pili, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting live from Municipality of Capas, Tarlac. It's a lovely Monday morning, a day perfect for learning. Good morning, Grade 4 students, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Let's get ready! Things to prepare. Please make sure that you have with you your module which has a title in solid materials, pen, and paper. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Again, if you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Are you ready to learn? Good! Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 4. Children, today, we will learn about changes in solid materials when hammered. At the end of our discussion, you'll be able to describe the changes in solid materials when hammered. Let us have a startup activity before the lesson proper. You may answer orally or comment down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready? Your task is to write
S if the object is a solid material, and L if it's not. Again, write S if the object is a solid material and L if it's not in your notebook. We begin with number 1. Water. What is the answer? You are right. The answer is L. Number 2. Computer. What is the answer? Very good. It is S. Number 3. Bed. Nice. It is S. Number 4. Choco milk. What is the answer? You are doing great. L is the answer. Number 5. Bottle. What is the answer? Good job, grade 4. You are right. The answer is S. There you have it, grade 4 students. I know you did well and had a good time doing the activity. Previously, we learned about solid materials. They have different characteristics or properties such as size, shape, color, texture, and weight. Solid materials can be pressed. When pressed, these materials may change their size and shape. Other solid materials may also change their texture when pressed. However, no new material is formed because only the physical appearance of the material is changed. Do you know that stone, wood, nail, and tin can are some examples of solid materials? These materials have definite shape and volume. They have different characteristics and properties such as size, shape, color, texture, and weight. Can you imagine how these solid materials can change their characteristics or properties? Perform the different activities indicated in this lesson. Write your answers in your science notebook. Are you ready? Observe the following precautionary measures in doing this activity. Be careful in handling empty bottles. Use gloves to protect your hands. Remember not to eat the leftover food items used in this activity. For activity 1, how can I change them? Here are the materials that are needed. Chalk, tin can, nail,
bottle cap, hammer, stone, and vase. This is what you are going to do. Observe carefully the pictures on your screen and analyze how the following materials can change their properties. Copy and fill out the table in your science notebook. What did you do to change the different materials? By using a hammer or a big rock. What changes took place after doing such actions? The changes that took place are the size, shape, and texture. Let us take a look at the first material. Chalk. It changed in size and shape. Tin can. It changed in shape when hammered. Nails. They change in shape when hammered. Bottle cap. When hammered, it changed in shape. Stone. When hammered, it changed in shape and size. And lastly, the vase. It changed in size and shape when hammered. For the next activity, what happens to solid materials when hammered? What do you need? A block of wood, ceramic plate, piece of hollow block, piece of galvanized iron, and hammer. This is what you are going to do. Hammer each of the given materials. Observe what happens. Record your observations in your notebook using the table. Answer the following questions that follow. Write your answers on your notebook. What happened to solid materials when they were hammered? They change in size, shape, and texture when they were hammered. Just like the block of wood. It broke into smaller pieces. Ceramic plate. It changed its size. After being hammered, it broke into smaller pieces. Piece of hollow block. It was cut and broke into pieces. Galvanized iron. After being hammered, it changed its shape. Was there a new material formed when solid materials were hammered? No new material was formed. Great! You performed the activities well. For better understanding of the activities, read and understand the following information. Solid materials have definite shape and volume. They have different characteristics or properties such as size, shape, color, texture, and weight. They can be changed by hammering. This action may change the size and shape, texture, and color of the object.
When solid materials are hammered, only the physical appearance is changed. No new material is formed. Hammers are tools used primarily to imply a sharp force to an object, often to force an item into another. They are often used to secure nails, shape metal, or apply components, as well as crush and destroy objects. Draw the following shapes to describe the changes that took place in each material listed. Do this in your science notebook. Activity 1. What changes took place anyway? You are asked to draw a square if there is a change in shape, a circle if there is a change in size, a heart if there is no change, and a star if there is a change in both the size and shape. Let's start with number 1. Hammering of hard wood. What is your answer? Very good. It is a star. There is a change on both the size and shape. Number 2. Hammering of steel. What is your answer? Excellent! It's a square. There is a change in shape. Number 3. Hammering of rubber band. What is your answer? You are doing great. It's a heart. There is no change in size and shape. Number 4. Hammered tin can. What is your answer? Good job! It's a square. There is a change in shape. Number 5. Hammered glass. What is your answer? Very good! It's a star. There is a change in both the size and shape. To sum it up, these are the things that we should remember. When materials are hammered, there is a change in size, shape, and texture, but no new material is formed. Again, what do we need to remember? When materials are hammered, there is a change in size, shape, texture, but no new material is formed. Again, there is a change in size, shape, texture, but no new material is formed. There you have it, grade 4 students.
Those are the things that you should remember about the changes in solid materials when hammered. If you want to further study the lesson, this can be found on page 19 of our science module. Let's see if you learned something from our discussion. Ready your paper, pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 5 for a short quiz. Again, write your name, grade, section, and number your paper 1 to 5. Tell whether the material changes in size, shape, or texture. Again, tell whether the material changes in size, shape, or texture. Number 1, hammered hollow blocks. Again, hammered hollow blocks. Number 2, hammered sword. Number 2, hammered sword. Number 3, hammered battle cap. Number 3, hammered battle cap. And number 4, hammered stone. Again, hammered stone. And number 5, hammered tin can. Again, hammered tin can. Let's start checking your work. Let's see if you gained something from our discussion. Number 1, hammered hollow blocks. What is the answer? Very good. The answer is change in size and shape. Again, change in size and shape. Number 2, hammered sword. What is the answer? Excellent. The answer is change in shape and texture. Again, change in shape and texture. Number 3, hammered bottle cap. What is the answer? Very good. The answer is change in shape and texture. Again, change in shape and texture. Number 4, hammered stone. What is the answer? Nice. Change in size and shape. Again, change in size and shape. Lastly, number 5, hammered tin can. What is the answer? You got it right. The answer is change in shape and texture. Again, change in shape and texture. Did you do well in our short quiz? I know you did. That's why you got a high score. Thumbs up for that. See? Science is fun and exciting, right? Keep up the good job, grade 4 students. At this point in time, I would like you to open your module once again and flip its pages to page 23. Once more, activity 2, the hammer web. Again, that's page 23. What's more, activity 2,
the hammer web. Have you seen it? Good. Your task is to draw and color 5 different materials found inside your home that can be hammered. Do this in your science notebook. I know you have so much in your mind and heart that you want to do your activity right away. That is good. That's an indication you enjoy science. But I would like you to work on that after our session. Once you're done, share it to your family and friends and to your teacher as well when the retrieval of module comes. Moving on, I would like you to share to you fun trivia about a hammer. Do you know a hammer is one of the oldest tools humans ever made? Since the Stone Ages and were made of rock used for carving and breaking items including stone, wood, and bone. Another one, titanium hammer. Hammerheads have been proven to absorb most recoil from the force of the impact, with recoil being up to 10 times greater in typical steel heads. Don't forget to tune in on RTV Tarlac Channel 26 to your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Remember, science is fun and exciting. Do not forget to share what you have learned to your friends and classmates so they can be well informed too. To our viewers and listeners, thank you for tuning in. May this program bring your greater learning and eagerness despite COVID-19 pandemic. For our next lesson, we will have more activities about changes of solid materials when hammered. So there you have it, grade 4 students. I hope you learned a lot today. I am Rachel Dulala Spili, your grade 4 anchor teacher for today, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Hello! Good morning, Math Terrific Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converged Cable TV channel subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero uno, ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! It's a beautiful Monday morning, October 11, 2021. We are now on the 5th week and lesson 9 for first quarter. Are you ready and excited again to become a batang math talino? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about Lesson 9, solving routine and non-routine problems involving multiplication of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. I am sure that you will enjoy as you go in our lesson. You can do it with your family. The more you engage yourself to the activities, the more you learn. And remember to always put yourself in each problem so that you can easily solve it. Enjoy and have fun solving. Are you ready now to be with me? Okay, then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your mathematics for Module 8, solving routine and non-routine problems involving multiplication of whole numbers, pages 4 to 7, and learning activity sheet or LAS. And of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now so we can start this exciting Monday learning experience. You have learned from the previous lesson how to multiply mentally two-digit numbers by one-digit numbers with products up to 200 and explains the strategies used. It was discussed by Sir Ricarte Maglalang. Get ready because it's review time! Let us help Anna and Juan to get the trophy. In 5 seconds, I want you to multiply the following numbers mentally. Are you ready? Let's start. Number 1. 13 times 8 is equal to 5 seconds starts now. If your answer is 104, then you are correct. Number 2. 16 times 12 is equal to, timer starts now. The correct answer is 192. Very good. Number 3. 15 times 8 is equal to, 5 seconds begins. 120 is the correct answer. Great job! Number 4. 14 times 11 is equal to, we start now. The correct answer is 154. Good job! Lastly, number 5. 13 times 12 is equal to, timer starts now.
356 is the correct answer. Perfect! Thank you for helping Anna and Juan. They got the trophy. You are truly a math amazing. It only means that you really mastered the lesson last Wednesday. Later, after our discussion, we will have another short activity. But don't you worry, I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang math talino. Are you still with me? Okay, now walk with me on the process of finding the solution to the given problems. But before that, let us understand first what is routine problem and non-routine problem. When we say routine problems, are problems that have solutions which can be immediately identified and use a clear procedures or steps. And non-routine problems are more challenging because the solutions are not immediately clear. A non-routine problem is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Let us try to solve this math-dali problem. Illustrative example number 1. This is an example of routine problem. Ruby plans to buy face mask and face shield for her 30 pesos everyday allowance. How much is her savings in 21 days if she saves 5 pesos a day? Does Ruby spend all her money or she saves some money from her allowance? Very good! Ruby saves money because she plans to buy face mask and face shield. Do you also use face mask and face shield properly? Awesome! Math amazing! We need to use and wear face mask and face shield properly for our protection. Now, why do we need to save? Very good! Saving money is important. It helps protect you in the event of financial emergency. The COVID-19 pandemic has been a wake-up call regarding how to live our lifestyle and especially how we save and manage our money. Saving money can be the smartest thing to do in pandemic. Remember, save money and money will save you. Let us go back to our math dali problem. Ruby plans to buy face mask and face shield from her 30 pesos everyday allowance. How much is her savings in 25 days if she saves 5 pesos a day? To analyze and solve the routine problem, we can use these magic steps, or what we call the 4-step plan. Step 1. Understand. Read and understand the problem. There are 2 guiding questions under it. Letter A, let us know what is asked in the problem. So, what is asked in the problem? Excellent! The total amount that Ruby saves in 21 days. Then, let us find the necessary information. The next question under step 1 is, letter B, what are the given facts? The given facts are 5 pesos daily savings and 21 days. Take note that 30 pesos is not a necessary given fact because the focus is savings of Ruby, not monthly allowance. After understanding the problem, the next step is we're going to make a plan. In planning, we should consider the following. A. What is the operation to be used? Multiplication is the operation that we will use in order to solve or to get the answer to the problem. And letter B, what is the number sentence? 21 times 5 pesos is equal to N. After understanding and planning on the problem, we may proceed to step 3. Do you know what is step 3? Amazing! It is time to solve. Solve using the operation. 21 times 5 is equal to 1 times 5 is equal to 5. 2 times 5 is equal to 10. The answer is 105.
And last step will be Math Terrific. Step 4, check and look back. See if your answer makes sense and state the complete answer. Ruby saves 105 pesos in a month. Take note that if our problem involved money, do not forget to write the Philippine peso sign, which is PHP. This is how to solve routine problems. How about solving non-routine problems? Let us study illustrative example number 2. In school canteen, 4 pupils can sit in a square table. How many pupils can sit in 5 square tables placed end to end? Solving non-routine problems develops your reasoning power. You can use the following strategies in solving non-routine problems: listing, making table, guess and check, drawing or diagram, and using patterns. We can solve the problem using drawing a picture. According to the math delete problem, 4 pupils can sit in a square table. But since the table placed next to each other, not all sides are occupied by the pupils. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pupils can sit in 5 square tables placed end to end. What do you think is the best arrangement of the square tables such that more pupils may be seated and the square tables are still connected to each other? Do you have an idea? We can use this by making illustration, or we can solve this by making an illustration. You can arrange the tables by connecting a corner of a table, the vertex, to another corner in such a way that pupils can be seated at each table as shown. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Therefore, the best arrangement of the square tables is corner to corner, wherein 4 pupils can be seated, where 20 pupils can sit. Math Terrific! We are done with our lesson. I admire you for being a good listener. Now that you know how to solve routine and non-routine problems involving multiplication of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools, this time you are now ready for the activities. With that, I think you are now ready to answer the exercises. Let's go, Mathmazing! Get ready with pen and paper because it's activity time. Are you ready? Let's go! For activity A, use the table to answer the following questions. Neo's Canteen Menu. 1 order of spaghetti costs 25 pesos. 1 order of pancit costs 20 pesos. 1 order of banana Q costs 15 pesos. 1 order of puto costs 6 pesos. 1 order of egg sandwich costs 24 pesos. Calamansi juice costs 10 pesos. And buko juice 12 pesos. 3 seconds will be given to you in each question. For those who are watching through FB live streaming, you can write your answer in the comments section. Number 1. How much will 2 orders of spaghetti cost? 3 seconds begins. If your answer is
50 pesos, then you are correct. Great job. Number 2. How much will 8 orders of egg sandwich cost? Timer starts now. 8 orders of egg sandwich cost 192 pesos. Awesome! Number 3. How much will Ruby pay for 4 orders of banana cube? You may start now. The correct answer is Ruby will pay 60 pesos. Number 4. How much will Jay pay for 3 orders of pancit? 3 seconds begins. If your answer is Jane will pay 60 pesos, then that's perfect. Lastly, number 5. How much will you pay for 2 orders of banana cube, 2 glasses of buko juice, and 5 orders of puto? Timer starts now. You will pay 84 pesos. Amazing! Did you get all the answers correct in our activity A? If yes, comment happy face in our comment section. Let me see some comments. Very good. I can see your comments here. Wow. Thank you for your participation. It only means that you really understand our lesson today. Amazing, Batang Math Talino. For activity B, read each problem and solve for the solution. I will give you 30 seconds to write your answers. Number 1. A group of workers can make 830 pieces of siomai an hour. How many pieces of siomai can they make in 36 hours? Number 2. A square tile costs 45 pesos each. Find the cost to tile the word. Number 3. A raffle ticket costs 25 pesos. How much is the cost of 680 raffle tickets? 30 seconds begins. Time is up. For number 1, a group of workers can make 830 pieces of siomai an hour. How many pieces of siomai can they make in 16 hours? We need to know the number of siomai the group of workers can make in 16 hours. We need to multiply 830 by 16. The number sentence will be 830 times 16 is equal to n. Let us multiply the ones. 0 times 6 is equal to 0. 3 times 6 is equal to 18. Write 8 in the tens place, then 1 in the hundreds place. 8 times 6 is equal to 48. 48 plus 1 is equal to 49. Now, let us multiply the tens. 0 times 1 is equal to 1. 3 times 1 is equal to 3. 8 times 1 is equal to 8. Then, we can now add the partial product. 4,980 plus 830, let us bring down 0. 8 plus 0 is equal to 8. 9 plus 3 is equal to 12. Write 2, then carry 1. 4 plus 8 plus 1
is equal to 13. 830 times 16 is equal to 13,280. The correct answer is the workers will make 13,280 pieces of siomai in 16 hours. You got it right? Math terrific! Number 2. A square tile costs 45 pesos each. Find the cost to tile the word. Math galing buddies, what should we do? Awesome! We need to count all the tiles and multiply it to 45. And we have 10 tiles. The number sentence is 45 times 10 is equal to n. Let us now multiply by doing the short method. Let us multiply the multiplicand to the non-zero digit in the multiplier. 45 times 1 is equal to 45. Then, we just add the number of 0 in the multiplier, which is 1, 0. So the answer is 450. The tile word costs 450 pesos. Very good. Number 3. A raffle ticket costs 25 pesos. How much is the cost of 680 raffle tickets? We need to find the amount of 680 raffle tickets. So we need to multiply 680 times 25. The number sentence is 680 times 25 is equal to n. Let us multiply first the ones digit, which is 5. 0 times 5 is equal to 0. The next, 8 times 5 is equal to 40. Right below the tens, place the 1 and 1 in the above the hundreds place, which is 6. Multiply 6 by 5, the answer is 30. Do not forget to add the 4. 30 plus 4 is equal to 34. Let us now proceed to the digit in tens place of the multiplier, which is 2. 0 times 2 is equal to 0. 8 times 2 is equal to 16. Write 6 below the tens place and write 1 above hundreds place of the multiplicand, which is 6. 6 times 2 is equal to 12. Then add 1 to 12 and the answer is 13. We can now add the partial product. If we will add this, we will get the answer of 17,000. Therefore, the answer to the problem is the amount of 680 tickets, which cost 25 pesos each, is 17,000. How many points did you get from activity A and B? I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that you have made, I hope you enjoyed and learned. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so we won't forget it. Remember, when we say routine problem, are problems that have solutions which can be immediately identified, and we use a clear procedures or step. In routine problems, we have to follow steps, or what we call the 4-step plan. Step 1, understand. There are 2 guiding questions under it. Letter A, what is asked in the problem, and letter B, what are the given facts. Step 2, is planning. In planning, we should consider the following. A, what is the operation to be used? And B, what is the number sentence? After planning, step 3 is to solve. Solve using the operation. And lastly, step 4, check and look back. See if your answer makes sense and state the complete answer. And non-routine problems are more challenging because
the solutions are immediately clear. Not immediately clear. You can use the following strategies in solving non-routine problems: listing, making table, guess and check, drawing or diagram, and using patterns. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grateful learners who have joined me today. This has been Laudilin S. Mariano, your teacher broadcaster, saying, Numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! See you again for another fun and exciting Learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in Professor On Air and Online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor On Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor On Air and Online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor On Air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
sa mga magigiliw naming mag-aaral, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang, at sa mga magulang na walang sawang nakantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon, ang paaralang panghimpapawid sa Filipino. Sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Philippine Tarlac. Masaya kami at makakasama namin kayo muli sa isa namang makabuluhang talakayan. Ako si Milibining Beth Azel Facun Cortez, ang inyong teacher broadcaster, sumasahing papawid mula sa Santa Ignacia Tarlac para sa Filipino ng ika-4 na baitang. Isang panibagong araw, panibagong sigla na puno na naman ng kaalaman. Pagbati at paghanga ang aking sambit para sa inyo, mga minamahal kong mag-aaral na laging nakikiisa sa bawat talakayan. Kaya't sa araw na ito, sabay-sabay tayong maglakbay at pagyamanin ang ating kaalaman tungo sa kaunlaran. Ngunit bago iyan, nais ko munang kunin ninyo ang inyong mga gagamitin gaya ng papel, panulat, ang inyong learning activity sheet, at siguraduhin nasa maayos at tahimik na lugar ng inyong bahay upang mas maintindihan ang ating leksyon sa araw na ito. Maaari rin ninyong i-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section at sisikapin kong basahin ang inyong mga kasagutan. Paalala, kung may mga tanong o hindi naiintindihan sa ating pag-aaral, maaari ninyong i-text ang numero ng inyong mga guro sa Filipino. Siguraduhin lamang na buo ang inyong atensyon at walang anumang abala sa ating pag-aaral ngayon. Bago tayo mag-umpisa sa ating aralin, nais ko munang dagdagan pa ang inyong kasanayan sa bokabularyo. Ang mga sumusunod ay ang mga salitang mababanggit pa lamang sa paglalakbay sa ating aralin. Bilang panuto sa ating gawain, ang hanay A ay ang mga salitang kahulugan o kasing kahulugan ng salitang nasa hanay B. Hanapin lang ang katumbas nito at isulat ang titik sa ating comment section o di kaya'y sa ating mga papel. Babasahin ko ang mga pagpipilian sa mga hanay B. Sasagutan muna natin lahat ng bilang bago natin ito itama. Naintindihan ba mga bata? Mabuti kung ganon. Handa na ba kayo? Sa hanay A, unang bilang, mga kagamitan o makinarya na ginagamit upang mapadali ang produksyon, komunikasyon, at iba pa. Mga kagamitan o makinarya na ginagamit upang mapadali ang produksyon, komunikasyon, at iba pa. Mga pagpipilian sa hanay B. A. Teknolohiya. B. Impormasyon. C. SMS. Pangalawang bilang, pinaikling mensahe na nais ipadala o ipabasa. Pinaikling mensahe na nais ipadala o ipabasa. Mga pagpipilian sa hanay B, A. Teknolohiya. B. Impormasyon. C. SMS. Pangatlong bilang, mahalagang kaalaman o konsepto. Mahalagang kaalaman o konsepto. Mga pagpipilian sa hanay B, A. Teknolohiya. B. Impormasyon. C. SMS. Nakasagot na ba kayo mga bata? Handa na ba kayong malaman ang tamang sagot? Halina at atin nang umpisahan. Unang bilang, ang tamang sagot ay titik A.
Pangalawang bilang, ang tamang sagot ay titik C. Pangatlong bilang, ang tamang sagot ay titik B. O mga bata, ilan na nakuha ninyong tamang sagot? Magaling! Ako'y nasisiyahan sa inyong pinakitang galing sa pagtukoy ng mga kahulugan ng mga salita. Dahil bagong umaga, bagong sigla, bagong saya at bagong kaalaman, ay may inihanda akong isang laro para sa ating leksyon ngayon. Sabik na ba kayong malaman kung anong laro ito? Ang larong ito ay tinatawag na Ano Ako? Mula sa pahayag na aking sasabihin, tutukuyin ninyo kung sino ang nagsasalita sa pangungusap. Mula sa pahayag na aking sasabihin, tutukuyin ninyo kung sino ang nagsasalita sa pangungusap. Maliwanag ba ang panuto, mga bata? Magaling! Ngayon ay ihanda na ninyo ang inyong papel, panulat, tanyong sarili dahil sisimulan na natin ang ating laro na pinamagatang Ano Ako? Uulitin ko, tukuyin nyo kung sino ang nagsasalita sa pangungusap. Handa na ba? Isulat sa papel na hawak niyong hula mo. O sige, simulan na natin. Unang pahayag. Ako ay maliit na bagay, mensahe ang bigay, lalagyan ng sulat, dala kahit saan. Ano ako? Ako ay maliit na bagay, mensahe ang bigay, lalagyan ng sulat, dala kahit saan. Ano ako? Natukoy niyo na ba kung ano ito? Mahusay kung ganon. Sabihin mo nga ng malakas ang sagot na sinulat mo sa iyong papel. Magaling! Ang sagot ay cellphone. Pangalawang pahayag. Maleta ng hari, lamay impormasyong sari-sari. Ako rin ay iyong tapat na katoto. Tuwing tayo'y magkasama, ako'y nakaupo sa hita mo. Anong sagot, mga bata? Mahusay! Ang sagot ay laptop. Ngayon, ang tanong, mga bata, anong mga bagay ang nabanggit sa ating laro? Tama! Cellphone at laptop. Sa ating nararanasan ngayon, napakahalaga ang dalawang bagay na ito, lalong-lalo na sa ating pag-aaral. Sa pagkakataong ito, ay sisimulan na natin ang ating bagong talakayan. Handa na ba ang lahat? Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggang teksto. Maaari ba ninyong ulitin? 1, 2, 3. Pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggang teksto. Pagkatapos ng leksyon natin ngayon, mga bata, ay inaasahan kong nasasagot na ninyo ang mga tanong sa napakinggan at nabasang kwento. Tekstong pang-impormasyon at SMS or Short Messages Services or text. Batay sa ating Most Essential Learning Competency sa asignaturang Filipino, unang markahan. Naniniwala na talaga ako na mas ganado at aktibo na kayo sa ating panibagong aralin. Halina't atin nang tuklasin ang ating bagong aralin. May inihanda akong isang maikling teksto, mga bata. Kaya niyo bang tukuyin ang paksang nabanggit dito? Halina't sabay-sabay nating basahin at makinig ng mabuti. Ang makabagong teknolohiya ay isa ng bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Ginagamit natin ang teknolohiya sa halos lahat ng dako. Cellphone, computer, laptop, smartboards, mga sistema ng GPS at iba pa. Lahat ng iyan ay nagmula sa teknolohiya. Ito ay tumutulong sa atin araw-araw sa pamamagitan ng pagbibigay sa atin ng impormasyon at maginhawang pamumuhay. Ang teknolohiya ay mabilis at ito ay
tumutulong sa ating ekonomiya. Ano ang paksang nabanggit sa tekstong aking binasa, mga bata? Tama! Ang paksa sa tekstong ating binasa ay tumutukoy sa paggamit ng makabagong teknolohiya na bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay gumagamit na ng mga aparato, mobile devices or email address. Marami tayong natatanggap na iba't ibang mensahe. Merong mga uri ng mensahe na nag-aanyaya, nagpapaalala, anunsyo, o kahit sa pagpapadama ng kasiyahan o kalungkutan. Masasagot natin ang iba't ibang mensahe ito. Depende sa uri ng bawat mensaheng natatanggap natin sa araw-araw. Isa sa pinakakaraniwang ginagamit natin ngayon ay ang SMS o Short Messaging Services. Isa itong pinaikling mensaheng ipapadala sa tumatanggap gamit ang mobile devices. Ngayon, mga bata, ay magkakaroon na tayo ng gawain. Inaasahan ko ang inyong partisipasyon sa mga gawaing inihanda ko sa inyo. Sa inyong learning activity sheet ay may babasahin na teksto at pagkatapos ay sasagutan natin ang mga katanungan. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot sa inyong papel o di kaya ay sa ating FB Live comment section. Maliwanag ba? Ang mababasa natin ay isang tekstong ipinadala ni Jenny sa kanyang kaibigan na si Billbot. Pero bago tayo dumako sa ating gawain, mga bata, ay gusto ko munang ibahagi sa inyo ang isang diagram na kung saan mas madali nating maunawaan ang isang teksto kung gagamitin natin itong diagram na ito. Para sa pangunahing kaisipan, ano ba ang gustong ipaalam o nais ipaunawa ng sumulat tungkol sa teksto? Yan ang pangunahing kaisipan. Sa mga suportang detalye naman, sumasagot ito sa tanong na sino, ano, saan, kailan, bakit, at paano. Kapag sino, ito ay patungkol sa mga tao na binanggit sa teksto. Ano? Maaaring bagay o pangyayari. Saan? Kung ito naman ay lugar. Kailan? Oras o petsa. Bakit naman? Kung ito yung rason o dahilan. At kung paano ay ang paraan. Naunawaan ba, mga bata? Sundan lang natin ang daloy ng mga linya at malalaman natin ang nais ipahiwatig ng ating teksto o mensahe. Ngayon ay atin ang basahin ang mensaheng ipinadala ni Jenny kay Billbot. Bilang panuto ng ating gawain, sabay-sabay nga nating basahin ang panuto sa inyong learning activity sheet, gawain A. Basahin ang mensahe na nasa ibaba, sagutan ng mga tanong, isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Sige, umpisahan na natin. Maaari ninyo akong sabayan sa aking pagbabasa. Dear Billbot, gusto ko sanang humingi ng tulong. Nais kong sorpresahin ang aking inay sa ika-40 na taong kaarawan niya. Tulungan mo ako sa mga dekorasyon sa lugar na pagdarausan. Nag-arkila ako ng isang resort sa Nayon. Sa darating na Sabado, ika-27 ng Setyembre na pala ang kaarawan niya. Magkita na lang tayo doon. Maraming salamat. Unang tanong, tungkol saan ang mensahe? Uulitin ko, tungkol saan ang mensahe? A. Tungkol sa paghingi ng tulong para sa kaarawan ng ina ni Jenny? B. Tungkol sa pag-imbita ni Jenny kay Billbot? C. Tungkol sa nalalapit na kaarawan ni Jenny. Ano ang iyong sagot? A, B, o C? Magaling!
Ang sagot ay titik A. Ang mensahe ay tungkol sa paghingi ng tulong para sa kaarawan ng ina ni Jenny. Pangalawang tanong. Sino ang may kaarawan? Sino ang may kaarawan? A. Ama ni Jenny. B. Tita ni Jenny. C. Ina ni Jenny. Anong sagot, mga bata? Mahusay! Ang tamang sagot ay titik C. Ang ina ni Jenny ang may kaarawan. Pangatlong tanong. Saan ang pagdarausan ng kaarawan? Saan ang pagdarausan ng kaarawan? A. Sa Naarkilang Plaza sa Nayon. B. Sa Naarkilang Resort sa Nayon. C. Sa Naarkilang Resto sa Nayon. Anong sagot, mga bata? Tama. Ang sagot ay titik B. Ang pagdarausan ng kaarawan ay sa Naarkilang Resort sa Nayon. Pang-apat na tanong. Kailan ang kaarawan ng kanyang ina? Kailan ang kaarawan ng kanyang ina? A. Sabado, ika-27 ng Setyembre. B. Linggo, ika-28 ng Setyembre. C. Lunes, ika-29 ng Setyembre. Anong sagot, mga bata? Magaling! Titik A. Sabado, ika-27 ng Setyembre ang kaarawan ng ina ni Jenny. Panglimang tanong. Bakit kaya humingi ng tulong si Jenny kay Billboard? Bakit kaya humingi ng tulong si Jenny kay Billboard? A. Upang matulungan si Jenny sa kanyang takdang aralin. B. Upang matulungan si Jenny sa paghahanda ng kaarawan ng kanyang ina. C. Upang matulungan si Jenny sa paghahanda ng kanyang kaarawan. Nakasagot na ba, mga bata? Anong tamang sagot? Mahusay! Titik B. Humingi ng tulong si Jenny kay Billboard upang matulungan siya sa paghahanda ng kaarawan ng kanyang ina. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot, mga bata? Ako ay natutuwa sa inyong pinakitang kahusayan sa ating gawain. Good job! Binabati ko kayong lahat. Ako rin ay nagagalak at lubos yun ang nauunawa ng ating aralin dahil nakakasagot na kayo sa mga tanong tungkol sa napakinggang teksto. Umaasa ako na lubos ninyong naunawaan kung ano ba ang dapat tandaan sa pagsagot sa mga tanong sa napakinggang teksto. Lagi nating tandaan para sa pangunahing kaisipan, ano ba ang gustong ipaalam mo, nais ipaunawa ng sumulat tungkol sa teksto. At sa mga suportang detalye naman, tandaan natin ang mga sagot sa mga tanong na sino, ano, saan, kailan, bakit, at paano habang napapakinggan natin ang teksto o kapag tayo ay nagbabasa. Ngayon ay magkakaroon ulit tayo ng isang gawain. Sa inyong learning activity sheet ay meron kayong isang mensahe na galing kay Aling Maria. Babasahin natin ang mensahe, unawain at sagutin ang mga tanong. Isulat ulit ang titik ng tamang sagot. Handa na ba? Mula kay Aling Maria. Mga suki, mayroon pala kaming promo sa mga produkto naming gulay. Sa bawat 10 kilo mo bibilhin, ay magkakaroon ka ng 1 kilo na libre. Ang promo ito ay magtatapos sa susunod na linggo. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tawag na o kaya ay magpadala na ng mensahe para sa delivery. Ngayon ay dako na tayo sa mga katanungan. Tungkol saan ang mensaheng natanggap? Tungkol saan ang mensaheng natanggap? A.
Tungkol sa promo ng paninda ni Aling Maria? B. Tungkol sa pagsusulit ng anak ni Aling Maria? C. Tungkol sa pagbubukas ng tindahan ni Aling Maria? Tukoy nyo na ba ang titik ng tamang sagot, mga bata? Magaling! Ang sagot ay titik A. Ang mensahe ay patungkol sa promo ng paninda ni Aling Maria. Pangalawang tanong. Paano ipinabatid ni Aling Maria sa kanyang mga suki ang kanilang promo? Paano ipinabatid ni Aling Maria sa kanyang mga suki ang kanilang promo? A. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng poster sa mga tao? B. Sa pamamagitan ng pagpapalabas ng patalastas sa telebisyon? C. Sa pamamagitan ng pag-aanunsyo ng promo gamit ang SMS o text. Anong sagot, mga bata? Magaling! Titik C. Ipinabatid ni Aling Maria sa pamamagitan ng pag-anunsyo ng promo gamit ang SMS o text. Pangatlong tanong. Bakit kaya nagkaroon ng promo si Aling Maria sa kanyang mga suki? Bakit kaya nagkaroon ng promo si Aling Maria sa kanyang mga suki? A. Upang lumaki ang kita ni Aling Maria? B. Upang mahikayat ang kanyang mga suki na bumili ng kanilang paninda? C. Upang ipaalam na gulay ang paninda ni Aling Maria. Anong sagot, mga bata? Tama! Titik B. Kaya nagkaroon ng promo si Aling Maria ay upang mahikayat ang kanyang mga suki na bumili ng kanilang paninda. Nakuha ba lahat ang sagot, mga bata? Masaya ako dahil nasasagot na ninyo ang mga katanungan patungkol sa isang teksto. Kaya naman, huwag na natin sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman. Handa na ba kayo para sa huling aktibidad? Sa puntong ito ay may babasahin tayong isang sitwasyon na kung saan tayo naman ang mag-iisip ng isasagot natin sa mensaheng iyon. Sabay-sabay nating basahin ang sitwasyon na nasa inyong learning activity sheet gawain C. Sitwasyon. Inimbitahan ni Ronnie ang kanyang matalik na kaibigang si Vincent na dumalo sa kanyang kaarawan sa susunod na linggo. Kung ikaw si Vincent, ano ang iyong sagot sa mensahe na ipinadala niya? Isulat ang iyong mensahe sa nakaalang espasyo. Ito ang mensahe ni Ronnie kay Vincent. From Ronnie. Magandang araw, Vincent. Nais ko sanang imbitahan ka na dumalo sa darating na kaarawan ko. Sana ay makadalo ka. Kung ikaw si Vincent, anong isasagot mo? Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para makasagot. Maaaring iba-iba kayo ng kasagutan kung kayo si Vincent. Iba sa inyo ay makakapunta at ang iba naman ay hindi dahil may pupuntahang iba. Pakatandaan natin na kapag tayo ay sumasagot sa mga mensahe, ay dapat tayo maging magalang sa pagsagot. Ito ang maaari nating isagot kung tayo ay pupunta. Magandang araw, Ronnie. Asahan mo ang aking pagdalo sa iyong kaarawan. Salamat. Kung hindi naman kayo makakapunta, ito naman ang maaari nating kasagutan sa mensahe ni Ronnie. Magandang araw, Ronnie. Salamat sa iyong pag-imbita. Ngunit sa araw na iyon ay may importante akong pupuntahan. Ilan lamang yan sa maaari ninyong sagot sa mensahe ni Ronnie, mga bata. Isang malugod na pagbati sa inyo para sa inyong pinakitang partisipasyon sa ating mga gawain, mga bata. Bigyan nga natin ng 3 bagsak ang ating mga sarili. 1, 2, 3. Ngayon, ay nais ko nang ilagay na ninyo ang inyong learning activity sheet at ballpen sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Dahil titignan ng inyong guro sa Filipino ang mga papel na inyong nasagutan sa ating talakayan. Masaya ako at nakasama ko kayo sa araw na ito, mga bata,
dahil nagkaroon tayo ng isa na namang makabuluhang talakayan at natitiyak ko na naghatid ito sa atin ng bagong kaalaman. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-4 na baitang, Binibining Beth Azel Facun Cortez mula sa Santa Ignacia, Tarlac, na nag-iiwan ng kataga na mag-aral ng mabuti upang buhay ay buhuti. Ito ang susi natin tungo sa masaganang bukas. At laging tandaan, mga bata, ang abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, D88 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXC 4 Ozami, DXOW 981 Davao at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province.
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Sumasahing papawid sa bayan ng Herona, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral sa pamamagitan ng pakikipagtalakayan at pagtatanong. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, ay nais kong balikan muna natin ang ating naging leksyon noong nakaraang linggo. Naaalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung naaalala niyo nga, ay maaari ninyong i-type sa comment section ang inyong kasagutan. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay patungkol ito sa pagpapakita ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral sa pamamagitan ng pakikinig at pakikilahok sa pangkatang gawain, kayo ay mahusay. Mga anak, ang pakikinig ninyo ng mabuti sa inyong mga guro tuwing sila ay nagtuturo sa paraang online man o sa pamamagitan ng teleradyong pagtatalakay ng mga paksa na dapat ninyong malaman at matutuhan, gayon din ang pagtuon ninyo ng pansin sa inyong mga kaklase na nagpapahayag ng kani-kanilang opinyon patungkol sa paksang pinag-aaralan tuwing kayo ay may online class, ay magandang gawi na dapat nananatiling ipinapakita ng mga mag-aaral na tulad ninyo, gaano man kadali o kahirap ang pag-aaral para sa inyo ngayong panahon ng pandemya. Habang ang pakikilahok sa pangkatang gawain ay napakahalaga at posible pa rin na maganap sa kabila man ng inyong mga distansya at kahit wala kayong pisikal na pagkikita. Ang pakikipag-ugnayan ninyo sa inyong mga kamiyembro online, ang seryosong pakikinig sa kanilang mga ideya, ang pagbabahagi ninyo ng inyong mga sariling punto patungkol sa gawain, at ang pagsunod ninyo sa inyong leader ay pagpapakita ng pakikiisa at pagtulong ninyo sa iniatas na pangkatang gawain. Dahil sa inyong aktibong pakikibahagi sa grupo, tiyak na mapagtatagumpayan ninyong maipasa ng may kalidad sa itinakdang oras ang inyong pangkatang gawain. Kaya naman, mga anak, mahalagang tandaan na ang pakikinig ninyo ng mabuti sa inyong mga guro at kaklase tuwing talakayan at ang aktibong pakikilahok sa mga pangkatang gawain ay dalawang magagandang gawi na makatutulong sa inyo upang kayo ay mas matuto pa, mapanatili ang mabuting ugnayan ninyo sa inyong mga guro at mga kaklase, at mabisang paraan na rin upang maipakita o maipaabot ninyo ang inyong pagsusumikap para sa patuloy na pag-aaral. Dahil dyan, mga anak, natitiyak kong kayo ay handang-handa na
para sa pagsisimula ng ating bagong aralin sa araw na ito na may pamagat na Kaisa ako sa pagtatanong at pakikipagtalakayan sa bagong normal na paraan ng pag-aaral. Maging alerto o listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong upang tayo ay maging mabuting tao. Simulan na natin. Bahagi na ng buhay ninyo, mga anak, ang magtanong at makibahagi sa talakayan ng inyong klase. Sa inyong masusing pagtatanong at aktibong pakikipagtalakayan sa inyong mga guro at mga kaklase, ay marami kayong mabubuting bagay na makukuha na siyang magpapalawak pa ng inyong kaalaman at mas magbubukas ng maraming pagkakataon upang higit na malinang ang inyong kasanayan sa pagsasalita, sa pagbabahagi ng tamang impormasyon, at sa pagpapataas ng kumpiyansa sa inyong mga sarili. Dagdag pa riyan, mga anak, na pagaganda rin ng pagtatanong at pakikipagtalakayan ang daloy ng pagtuturo at pagkatuto sa klase dahil sa hatid nitong makabuluhang interaksyon sa pagitan ng mag-aaral at ng guro at ng kapwa niya mag-aaral. Kaya naman mga anak, huwag kayong mahihiyang magtanong at makibahagi sa talakayan ng inyong klase. Bagamat madalas na ang sagot ay wala po kapag hinihingi ng guro ang inyong mga katanungan o kaya naman ay hinihikayat kayo na bumuo ng mga katanungan patungkol sa paksang tinalakay bago matapos ang klase, hindi nangangahulugan nito mga anak na okay na, ayos na lamang o pinahihintulutan na kayo na hindi na sumubok na magtanong. Kinakailangan pa rin mga anak na naisasagawa natin ang gawaing pagtatanong dahil may benepisyo itong dulot para sa ating lubos na pagkatuto. Ayon nga mga anak sa pahayag patungkol sa pagtatanong, magtanong kayo at kayo ay makatatanggap ng kasagutan. Magtanong kayo at kayo ay makatatagpo ng kalinawan ng isipan. At magtanong kayo at kayo ay mabibigyan ng bago at karagdagang kaalaman. Ibig sabihin mga anak, o sa madaling salita, ang pagtatanong ang susi upang kayo ay lubos na makaunawa sa paksa. Makatuklas ng mga sagot, mga paraan o mga solusyon sa mga suliranin ninyo sa pagkatuto at manatili kayong interesado sa isinasagawa ninyong patuloy na pag-aaral. Sa katunayan nga mga anak ay sa pamamagitan ng pagtatanong, maipakikita ninyo at maisasagawa ang gawaing SMART. S. Suriin ang pagkakaintindi sa aralin. M. Maganyak na aktibong makibahagi sa aralin. A. Aarangkada ang pagkatuto sa aralin. R. Refleksyon sa pagkatuto ay maisasagawa. T. Tuwirang na pamamahalaan ang pagkatuto. S. Suriin ang pagkakaintindi sa aralin. Kapag kayo ay nagtatanong mga anak, nasusuri ninyo ang pagkaunawa ninyo sa mga aralin. Natutukoy ninyo ang mga bahaging naiintindihan ninyo at ang mga bahaging nahihirapan kayo o nangangailangan pa ng karagdagang paliwanag at halimbawa mula sa inyong mga guro. Kaya naman, nakapagtatanong kayo ng makabuluhan na humahantong sa lubos na pagkaunawa sa mga aralin. M. Maganyak na
na aktibong makibahagi sa aralin. Kapag kayo ay nagtatanong mga anak na ipakikita ninyo ang inyong interes sa pagkatuto. Dagdag na motibasyon ito sa inyong isinasagawang pagtuklas ng bago at karagdagang kaalaman. Dahil kayo ay nakapagtatanong mga anak, gumagana ang inyong kuryosidad sa mga paksang aralin na nagbubunga ng higit na pagkatuto pa. A. Aarangkada ang pagkatuto sa aralin. Dahil sa isinasagawa ninyong pagtatanong mga anak, nabibigyan ninyo ng linaw ang anumang paksang aralin na mahirap o mapanghamon. Maging ang mga gawaing pampagkatuto ay mas napapadali dahil ang mga katanungan patungkol dito ay nabibigyan na ng mga kasagutan at ng malinaw na panuto kung ano at paano gagawin at kukumpletuhin. Kaya naman, ang pag-arangkada sa pagkatuto sa aralin ay maipamamalas ninyo. R. Refleksyon sa pagkatuto ay maisasagawa. Kapag kayo ay nagtatanong mga anak, nabibigyan ninyo ng halaga ang proseso ng inyong pagkatuto. Ibig sabihin, hindi nyo basta na lamang tinatanggap ang mga detalyeng inyong natututuhan sa klase, kundi iniisip nyo ng mabuti kung paanong ang mga impormasyong inyong natutuhan ay magagamit ninyo sa tunay na buhay. At kung paanong ang mga impormasyong ito ay inyong maibabahagi sa inyong kapwa upang higit na makatulong sa kanila. Ibig sabihin mga anak, kalakip ng pagtatanong ay hindi lamang pagsasaisip at pagsasapuso ng mga natutuhang aralin, kundi lalong higit ang pagsasagawa at pagsasabuhay sa mga ito. T. Tuwirang na pamamahalaan ang pagkatuto. Kapag kayo ay nagtatanong mga anak, nagiging aktibo kayong kabahagi ng talakayan. Bukas ang inyong mga isipan na magbigay ng katanungan at tumanggap ng mga kasagutan mula sa inyong mga guro at mga kaklase. Dahil dito, itinuturing na mabisang paraan ito upang kayo ay lubos na matuto. Dahil sa inyong sipag, determinasyon at intensyon na makibahagi sa klase, may mga katanungan kayong nabibigyan ng linaw at ng mga kasagutan, nadaragdagan din ang inyong kaalaman, natutulungan kayo sa paghahanda para sa pagbabalik-aral, at nakapaghahanda kayo para sa talakayan sa klase kinabukasan. Lumalalim din ang pag-unawa ninyo sa mga aralin at mas naaalala ang mga mahalagang konseptong dapat matutuhan. Habang sa pakikipagtalakayan mga anak, lahat ay kakikitaan ng interes sa pag-aaral. Bawat isa ay nakikibahagi at bukas ang mga isipan sa talakayan. Sa katunayan nga mga anak, marami sa inyo ang mabisang nagtatanong, mahuhusay na sumasagot, magagaling na nag-aambag ng kanilang mga opinyon o saloobin at marami rin sa inyo ang seryosong nakikinig. Sa pakikipagtalakayan din mga anak na ilalahad ang mga sariling punto sa magagalang na pamamaraan. Bawat isa ay nagbibigay ng respeto sa kapwa mag-aaral na nagpapahayag ng kanyang sariling punto patungkol sa paksang pinag-aaralan. At higit sa lahat mga anak, sa pakikipagtalakayan din na ipamamalas ng bawat isa ang mga natatanging kakayahan sa pagsasalita at mas napauunlad ang paniniwala o kumpiyansa sa sarili. Tunay mga anak na kahanga-hanga ang inyong sipag at determinasyon na makilahok
sa nagaganap na tanungan at talakayan sa inyong klase, kahit na ang paraan ng pag-aaral ay sa pamamagitan lamang ng online at teleradyo at sa mga ipinadadalang mga learning activity sheets o modules. Sa pagpapatuloy ng ating aralin ay may kwento kayong mapakikinggan. Habang kayo ay atentibong nakikinig sa ating maikling kwento, ay nais kong suriin ninyo kung paanong ang pangunahing tauhan sa ating kwento ay nagpakita o nagpamalas ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Natitiyak kong handa na kayong makinig, kaya naman umpisahan na natin. Ang pamagat ng kwento na aking isinulat para sa ating aralin sa araw na ito ay si Lala na buo ang loob na magtanong at makipagtalakayan. Si Lala ay mag-aaral sa ika-5 baitang. Masipag at masikap siya sa kanyang pag-aaral, kahit ngayong may pandemya. Kaya naman, nananatili siyang nangunguna sa kanilang klase. Kapag walang pasok online, nagbabasta si Lala ng mga e-books sa kanyang cellphone. Pinadadalhan niya rin agad-agad ng mensahe sa Facebook Messenger ang kanyang mababait na mga guro para magtanong kapag may hindi siya naiintindihan. Lagi niyang inaalam ang sagot sa mga katanungang sumasagi sa kanyang isipan. Upang mas lalo niyang maintindihan ang mga bagay-bagay, nakikipagtalakayan din siya sa kanyang mga kamag-aral sa Facebook Group Messenger Room o sa kanilang Google Meet class. Isang araw, nagpadala ng mensahe sa Facebook Messenger group chat ang kanilang guro. Si Lala ay pinaghahanda para sa magaganap na online debate sa ika-5 baitang. Siya ang napili sa kanilang section dahil tiwala ang guro na magagawa ito ni Lala ng buong husay. Masayang-masaya naman ang kanyang mga kamag-aral at nagpahayag ng kanilang buong suporta para sa kanya. Kaya naman, bilang paghahanda, nag-research si Lala at nagtanong-tanong siya sa kanyang mga kapamilya, kaklase, kaibigan at kakilala ukol sa mga pansariling pananaw nila tungkol sa tema ng online debate. Upang maging ganap pa ang kanyang ginagawang paghahanda, magalang siyang lumapit sa ilang mga guro at humingi ng kanilang panahon upang mapaunlakan siya na makipagtalakayan din sa kanila tungkol sa tema ng debate. Pumayag naman ang kanyang mga guro. Araw na ng online debate, nakinig si Lala ng mabuti sa tanong bago siya nagbigay ng kaniyang sariling pananaw o kuro-kuro. Halos masaid ang oras na nakalaan para sa kanya pero hindi binigo ni Lala ang kanyang kapamilya, guro at mga kamag-aral. Natamo ni Lala ang pinakamataas na gantimpala sa online debate. Masayang-masaya niyang tinanggap ang kanyang virtual na medalya at iniaalay ang tagumpay na ito sa kanyang pamilya, guro at mga kamag-aral. Nagustuhan niyo ba, mga anak, ang ating kwento? Atentibo ba kayong nakinig? Kung ang sagot ninyo ay nagustuhan po namin at atentibo po kaming nakinig, mabuti naman kung ganon. Natitiyak kong naunawaan ninyo ang ating kwento
Kaya naman masasagot ninyo ng wasto ang dalawang katanungang inihanda ko para sa inyo. Sa lahat ng nakasubaybay sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26, i-type ninyo ang inyong mga kasagutan sa comment section. Sa lahat naman ng nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo, isulat ninyo ang inyong mga kasagutan sa papel. Para sa aking unang tanong, ano ang magandang katangian ni Lala na nararapat tularan ng mga batang tulad ninyo? Kung ang sagot ninyo ay masikap at masipag siya sa kanyang pag-aaral at buo ang kanyang loob na magtanong at makipagtalakayan sa kanyang mga guro at mga kaklase, kayo ay mahusay mga anak. Para naman sa aking pangalawa at panghuling katanungan, paano naipakita ni Lala ang kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya? Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay pinadadalhan niya ng mensahe sa Facebook Messenger ang kanyang mga mababait na guro para magtanong kung may hindi siya naiintindihan at nakikipagtalakayan din siya sa kanyang mga kamag-aral sa Google Meet class at Messenger room upang lalong maintindihan ang mga bagay-bagay, wastong-wasto ang mga kasagutan ninyo mga anak. Kaya naman, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw na una, ngayong bagong normal, dapat pairalin ang pagiging positibo at pagkakaroon ng kawilihan upang mapagtagumpayan ang pag-aaral. Pangalawa, ang pagtatanong at pakikipagtalakayan ay mga mabisang paraan upang maipakita ang kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral. Pangatlo, sa inyong isasagawang pagtatanong ay marami kayong mga mabubuting bagay na makukuha na siyang magpapalawak pa ng inyong kaalaman at mas magbubukas ng pagkakataon upang higit na malinang ang inyong kasanayan. Pang-apat at panghuli, ang pakikipagtalakayan ay magandang gawi na makatutulong upang mas matuto pa, mapanatili ang pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa mga guro at kaklase at mabisang paraan na rin upang maipaabot ang pakikiisa sa patuloy na pag-aaral. Isang talakayan na naman ang ating malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit lalo ang pagmamahal ninyo sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutuhan sa ating aralin ngayong araw sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nakasubaybay sa Facebook Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan. Sa lahat naman ng nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo, ihanda na ninyo ang inyong panulat at sagutang papel. Para sa panuto, isulat ang opo kung nagpapahayag ito ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagtatanong at pakikipagtalakayan at hindi po naman kung hindi. Para sa ating unang bilang, nakipagtalakayan si Maria sa kamag-aral na si Pamela gamit ang cellphone. Pinag-usapan nila ang tungkol sa mga aralin. Kung ang sagot ninyo ay opo, kayo ay tama. Pangalawang bilang, inuunawa ko ang aking binabasa sa module o learning activity sheet. Nagtatanong ako o nagpapatulong sa aking mga kapamilya at guro
upang lubos na maintindihan ang mga nakalahad na detalye sa aking binabasang aralin. Kung ang sagot ninyo ay opo, kayo ay mahusay mga anak. Natitiyak kong nakuha ninyo ang tamang sagot sa ating pangalawang gawain. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabubuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng refleksyon at mga gawain sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutin sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Science Kids. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio, Filipino Tarlac. This is Sir Enzo T. Aguinaldo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, Science Kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and interesting science subject. Please make sure that you have your pen, paper, and your module in Science 5. The title is Changes in Materials Due to Heat and Oxygen. Again, the title is Changes in Materials Due to Heat and Oxygen. After that, Science Kids, open it on page 7 with the title of Changes in Materials in the Presence and Absence of Oxygen. Again, the title is Changes in Materials in the Presence and Absence of Oxygen. If you will have questions or clarifications about our lesson for today, feel free to send me a message at 0909-704-6560. Again, 0909-704-6560. Are you ready to learn, kids? That's great! Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. Oops! Before that, do you still remember your previous lesson? That's good! In the last meeting, you learned about how materials change when applied with heat. For me to check if you really learned your lesson, let us have our first activity entitled Shout It Out. Identify which among the following activities show physical change or chemical change. Kids, listen to me. You have 5 seconds to answer every item. And since the title of our activity is Shout It Out, you will energetically say your answer. For example, the answer is physical change. You need to deliver it this way. Physical change. And for those who are watching via FB Live, you may type your comment or your answer in the chat box. Are you ready? All right, let us now start. Number 1, toasted marshmallows. Physical change or chemical change? Your timer starts now. Time has ended. If you answered chemical change, you are correct. Number 2. Marshmallows cut in half. Is it physical or chemical change? Your timer starts now. Time is up. If your answer is the physical change, that's right. Number 3. Ripening of papaya. Your timer starts now. Time has ended. What is your answer? The correct answer is the chemical change. And if that is your answer, good job. Number 4. Drying of clothes. Physical or chemical change? Your timer starts now. Time is up. If your answer is the physical change, you got it right. And for the last item, grilling pork. Your timer starts now. Time has ended. If your mom is doing this right now, I think you are excited about lunch. And if your answer is the chemical change,
That's awesome. I hope that you got an amazing or perfect score. So, science kids, are you ready for our next lesson? All right, let us play Arrange the Letters. I will show two pictures, then guess what's shown in it by arranging the jumbled letters. Again, I will show two pictures, then guess what's shown in it by arranging the jumbled letters. Again, you have 5 seconds to answer. And write your answers on your paper. And for those who are watching via FB Live, hello kids, you may also type your answer in our comment box. I feel that you are very excited. Let us begin. For our first photo, your timer starts now. Time is up. What is your answer? If you answered bananas, then you are correct. Let us proceed with our second photo. Your timer starts now. Time has ended. Kids, what did you write on your paper? If you answered fire, you got it right. You know what, kids? These two pictures have something to do with our lesson for today. Our topic for today is all about the changes in materials in the presence and absence of oxygen. You know what, kids? The presence or absence of oxygen has various effects on matter. An example affected by the presence of oxygen is the discoloration of sliced fruits and vegetables. To easily understand our lesson, watch this video. But listen to me first. Take note of the color of the banana the moment it was sliced and observe it for a few minutes. Alright, I have a question, science kids. What was the color of the inner fleshy part of the banana while it was being sliced? Correct! The color of it was yellowish. But what was its color after a few minutes? Exactly! The color of the inner fleshy part of the banana turned brown. Do you know what the reason is? The change in the color of the inner fleshy part of the banana is due to its exposure to oxygen. Again, the change in the color of the inner fleshy part of the banana is due to its exposure to oxygen. It is because the oxygen from the air reacts to the chemicals found in the inner fleshy part of the banana. I will repeat. The oxygen from the air reacts to the chemicals found in the inner fleshy part of the banana. You know what, science kids? This can also happen with other fruits like pear, guava, synthol, and apple, and vegetables like eggplant and potato, if they are exposed to oxygen. Another example of a change in materials when oxygen is present is in combustion. But before that, watch our second video.
What did we do to the candle? Correct. We lit the candle and its wick burns. Burning is an example of combustion, and combustion is another word for burning. Science kids, I'm going to show you the fire triangle. The fire triangle shows the three things that we need for a fire to start. Again, the fire triangle shows the three things that we need for a fire to start. With that, combustion will occur when fuel, heat, and oxygen interact with each other. Will you please repeat the three things needed for combustion to occur? Very good! The three things that are needed for combustion to occur are fuel, heat, and oxygen. The fuel is the material to burn, such as paper, oils, wood, gases, fabrics, liquids, plastics, and rubber. So in the video, wax, or the candle itself, is the fuel. Next, heat. Heat is responsible for the spread and maintenance of fire. And of course, we have the oxygen. Oxygen acts as the oxidizing agent in the chemical reaction. This means that when a paper burns, it reacts with oxygen to release heat and light and causes combustion. I have another question. What happened to the lighted candle covered with a drinking glass? Absolutely! The wick of the candle stopped burning. Why did the flame disappear? If you notice a while back, little by little, the flame is disappearing because of the reduction or the total depletion of the supply of oxygen from the air. With that, if oxygen is absent, the candle's wick will stop burning. Fire will not continue its flame in the absence of oxygen. Once more, the fire will not continue its flame in the absence of oxygen. My science kids, always remember our fire triangle. For the combustion to occur, fuel, heat, and oxygen must be present. Without one of these three things, fire is impossible. Other examples of combustion are burning twigs, burning papers, burning matchstick, burning charcoals, and the like. My science kids, be reminded that if you want to try these experiments at your home, it is a must to ask for the help of your mom, dad, sister, brother, or guardians. Be safe, kids. Now, my dear science learners, to measure your learnings, let us have a 5-item quiz. I would like you to get a paper, and this is what you are going to do. Draw a happy face if the statement is correct, and a sad face if it is not. Again, draw a happy face if the statement is correct, and a sad face if it is not. I will repeat the statement once, and you will have 5 seconds to answer every item. Number 1. The presence and absence of oxygen can bring changes to materials. Again, the presence and absence of oxygen can bring changes to materials. Will you draw a happy face for that or a sad face? Your timer starts now. Time's up. Let
us continue with number 2. Oxygen causes the discoloration of the sliced fruits and vegetables. Again, oxygen causes the discoloration of the sliced fruits and vegetables. Is it a happy face or a sad face for that statement? Your timer starts now. Time has ended. Number 3. If you cover a burning matchstick with a drinking glass, it will continue burning. Again, if you cover a burning matchstick with a drinking glass, it will continue burning. A happy face or a sad face? Your timer starts now. Pens up. Let us proceed with number 4. After slicing and setting aside a potato, the color of its inner fleshy part will turn brown because of exposure to oxygen. Again, after slicing and setting aside a potato, the color of its inner fleshy part will turn brown because of exposure to oxygen. Will you draw a happy face or a sad face for that? Your timer starts now. Number 5. Burning is the other term for combustion. Again, burning is the other term for combustion. Is it a happy face or a sad face for that statement? Your timer starts now. Oops, the time has ended. Let us see if you gained something from our discussion. Let's start checking your work. Kids, practice honesty all the time. Number 1. The presence and absence of oxygen can bring changes to materials. The correct answer is a happy face. The statement is correct because the discolorations on the sliced or cut fruits and vegetables happen. In addition, when you lighted the candle, burning occurs. The reason for those is the presence of oxygen. It is also correct because the lighted candle will stop from burning when you cover it with a container. And the reason for that is the absence of oxygen. Number 2. Oxygen causes the discoloration of the sliced fruits and vegetables. This statement is correct because the oxygen from the air reacts to the chemicals found in the inner fleshy part of fruits and vegetables. The right answer is a happy face. Number 3. If you cover a burning matchstick with a drinking glass, it will continue burning. The correct answer is a sad face. The statement is incorrect because when you cover a burning matchstick with a drinking glass, oxygen will be removed and it will stop from burning. Number 4. After slicing and setting aside a potato, the color of its inner fleshy part will turn brown because of exposure to oxygen. The correct answer is a happy face. The statement is correct because the oxygen from the air reacts to the chemicals found in the inner fleshy part of the sliced potato. Number 5. Burning is the other term for combustion. The correct answer is a happy face. Did you get everything right? Amazing!
Okay, count the number of the correct items and write your score on the upper right corner of your paper. Science kids, I feel that you did great in our short quiz for today. So with that, you deserve a thumbs up. Now, let us have a wrap up. Always remember that the presence and absence of oxygen can bring changes to the material. Just like, for example, the inner fleshy part of sliced fruits and vegetables may change its colors because of exposure to oxygen. And a burning piece of paper will continue to burn if fuel, heat, and oxygen are always present. And that is an example of combustion. Bear in mind, combustion is also known as burning. But in the absence of oxygen, fire is impossible. At this point, look at the screen and listen carefully. Do the following tasks, then write your answer on your notebook or in paper. Please ask for the help of your mom, dad, sister, brother, or guardians in doing this. Look for an available fruit or vegetable in your house. Again, look for an available fruit or vegetable in your house. Slice it and observe it for 5 to 10 minutes. Slice it and observe it for 5 to 10 minutes. Write your 3-sentence observation on the sliced fruit or vegetable. Again, write your 3-sentence observation on the sliced fruit or vegetable. Please ask for the help of your mom, dad, sister, brother, guardians in doing your assignment. Would that be okay? That's great! I hope that you learned a lot today. If you have questions or clarifications, feel free to send me a message at 0909-704-6560. Again, 0909-704-6560. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with the DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember, you are smart and skilled because you are a science kid. See you on Wednesday. Thank you and God bless. This is your Science Grade 5 teacher broadcaster, Sir Enzo. Until next time. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito,
Tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Raymar B. Pedroche, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live from
Santa Ignacia, Tarlac, and I will be with you as we explore the wonderful world of mathematics. For today's lesson, we will learn how to find the common factors, greatest common factor or GCF, common multiples, and least common multiples or LCM of 2 to 4 numbers using continuous division. I am sure you are as interested and excited as I am to learn how to find LCM and GCF. But it will be more interesting if you will find your comfortable place so that you can listen properly and attentively and actively participate in today's math lesson. So, prepare your self-learning materials, your compendium of notes, your pencil or ball pen, and your paper or notebook. Also, bring with you your water bottle to keep hydrated. Just a reminder, if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answers. And if you are watching live on television and listening on radio, you can write your answers on your answer sheets and or papers to be submitted to your teacher. I can see some active watchers who are greeting and are excited for today's lesson. Good job, kids! But before we proceed to our lesson, let's have a quick review of your previous lesson with Ma'am Annie and Sir Michael last week about PM DAS and GM DAS by answering the following. Are you ready? Number 1. 40 divided by 2 times 4 plus 6 is equal to blank. A. 46 or B. 86. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is letter B, then you are correct. Here is the solution. Let's proceed to number 2. 3 times open bracket, 3 plus 2 times open parenthesis, 10 minus 3 close parenthesis, close bracket is equal to blank. A. 51 or B. 77. You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter A. Here is the solution. Congratulations, mathletes! I'm sure you are now ready for our next lesson. But before we proceed with our discussion, here are the terms that you need to remember. First, prime number. Prime number is a whole number greater than 1 with only 2 factors, 1 and the number itself. Examples: 2, 3, 5, 7, 11, and 13 are the first few prime numbers in the set of whole numbers. Why? Because 2 has only 2 factors, which are 1 and 2. This is also true with 3, which also has 2 factors only, 1 and 3. And so as the other given prime numbers. Another term that you need to remember is factor. Factors are numbers you multiply together to get another number. For example, 2 times 3 is equal to 6. 2 and 3 are the factors of 6. Likewise, 2 and 3 are prime numbers. Hence, we can call 2 and 3 as the prime factors of 6. Let us try this example. Express 60 as the product of the prime factors. The solution: think of a prime number that can divide 60. Yes, let us try 2 as a divisor.
60 is divisible by 2. 60 divided by 2 is 30. Let us do it again until the quotient is 1. So, what number can divide 30? Yes, we will try again 2 as a divisor. So 30 divided by 2 is 15. Since 15 is not divisible by 2, we will try 3 as a divisor. Yes, 15 is divisible by 3. So 15 divided by 3 is 5. 5 is divisible by, yes, 5. So 5 divided by 5 is 1. The prime factors of 60 are 2, 2, 3, and 5. Doing the above mentioned is what we call prime factorization. Another term to remember, prime factorization. So prime factorization of a number is the product of prime factors that make up that number. Therefore, prime factorization of 60 is 2 times 2 times 3 times 5. Another term that you should know is multiple. Multiple is the product obtained by multiplying a given number by any counting number. Example, the multiples of 2 are 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, and so on. The multiples of 3 are 3, 6, 9, 12, 15, 16, 18, 21, 24, 27, 30, and so on. From the previous lesson, you were taught how to perform P&DUS and GM-DUS operations. This time, you are going to deal with finding GCF or greatest common factor and LCM or least common multiple. Now, let's try to read and analyze this problem. Mary and her friends were assigned to decorate their classroom. There were 3 pieces of ribbon measures 16 centimeters, 24 centimeters, and 40 centimeters respectively. Mary wanted to cut them into strips of the same length. What is the largest possible length of each strip? If you were Mary, how are you going to do it? We want to know what is the largest length of each strip that Mary can cut from the 3 pieces of ribbons. To solve this problem, we need to find the GCF or greatest common factor of the 3 ribbons. But what is GCF or greatest common factor? The GCF or greatest common factor is the product of all the prime factors common to all the numbers given. We can find the GCF using continuous division. So, continuous division, or also known as ladder method, is a process of solving for the GCF or LCM of a set of numbers. It is done by repetitive division with common factors as divisors. And here are the steps in finding the GCF using continuous division. First step, write the numbers horizontally and find a prime number that will divide all the numbers. And in our example, what number or what prime number can divide 16, 24, and 40? Yes, 2. Second step, divide the prime numbers and write the quotient below the dividends. So, divide all the numbers by 2. 16 divided by 2 is 8. 24 divided by 2 is 12. And 40 divided by 2 is 20. So, the dividends are now 8, 12, and 20. Third step, continue the process until none of the numbers has common prime divisor. So, what prime number can divide the 3 numbers?
Yes, 2. We can divide 8, 12, and 20 by 2. So 8 divided by 2 is 4, 12 divided by 2 is 6, and 20 divided by 2 is 10. So the divisor is now 4, 6, and 10. What prime number can divide the three numbers? Yes, 2. We can divide the three numbers by 2. So 4 divided by 2 is 2, 6 divided by 2 is 3, and 10 divided by 2 is 5. The numbers 2, 3, and 5 have no more common prime divisor or common number that they can be divided. So let's proceed to step 4. Multiply the prime factors. The prime factors are 2, 2, and 2. So let's multiply them. 2 times 2 is 4, times 2 is equal to 8. So the greatest common factor of 16, 24, and 40 is 8. Therefore, the longest possible length of each strip is 8 centimeters. Let's try another example. Find the GCF of 60 and 100. Again, to find the GCF, we are going to use continuous division. So, what prime number can divide 60 and 100? Yes, 2. So we are going to divide 60 and 100 by 2. 60 divided by 2 is 30, and 100 divided by 2 is 50. Let's continue. What prime number can divide 30 and 50? Yes, 2. So 30 divided by 2 is 15. And 50 divided by 2 is 25. So the dividends are now 15 and 25. What number can divide 15 and 25? Yes, 5. So 15 divided by 3 is, 15 divided by 5 is 3, and 25 divided by 5 is 5. Can these numbers be divided by another number? You got it right. No. So next step is to multiply all the numbers on the left and all the prime numbers. And what are the prime factors? Yes, 2, 2, and 5. Let's multiply them. 2 times 2 will give you 4, and then multiply it to 5. And the product is, yes, 20. So the GCF of 60 and 100 is 20. Very good, grade 5 mathletes. Let's try to solve another problem. Grand Tour's van Route A arrives at its stop every 8 minutes. Van Route B arrives at its stops across the terminal every 16 minutes. And Van Route C arrives at the gas station stop every 24 minutes. If all three vans are currently arriving at their stops, how many minutes will pass before all three vans arrive at the same time? In relation to the word problem, the vans arrive every 8, 16, and 24 minutes. So let's find out how many minutes will pass before all three vans arrive at the same time. And to solve this, we need to find the least common multiple of the three numbers using, again, continuous division method. So we will apply the same steps we used in solving for the GCF. However, instead of multiplying only all the common divisors, this time we will include the quotient to the last step. First step, arrange the given horizontally and find a prime number that will divide all the numbers and write it on the left side. So, what number can divide 8, 16, and 24? Yes, 2. So 8, 16, and 24 can be divided by 2. Step 2.
Divide all the numbers and write the quotient below. So 8 divided by 2 is 4, 16 divided by 2 is 8, and 24 divided by 2 is 12. Let's proceed to third step. Continue the process until none of the numbers can be divided by a common divisor. So what number can divide 4, 8, and 12? Yes, 2. 4 divided by 2 is 2, 8 divided by 2 is 4, and 12 divided by 2 is 6. So the dividends are now 2, 4, and 6. What number can divide these three numbers? Yes, 2. So 2 divided by 2 is 1, 4 divided by 2 is 2, and 6 divided by 2 is 3. Can these numbers be divided by another number? You got it right. No. So next step is to multiply all the numbers on the left, or the common divisors, and the quotient, or the numbers found at the bottom. So 2 times 2 times 2 times 1 times 2 times 3, and the product is 48. So the LCM of 8, 16, and 24 is 48. Therefore, all three vans arrive at the same time 48 minutes later. Let's try another example. Find the LCM of 42 and 36 using continuous division. What number can divide 42 and 36? Yes, 2. So divide 42 and 36 by 2, and the quotients are 21 and 18. What is the common prime factor of 21 and 18? Yes, 3. Very good. So divide 21 and 18 to 3, and the quotients are 7 and 6. Since 7 and 6 have no more prime divisor, common prime divisor, let's proceed to the next step. Multiply the common prime divisors on the left and quotients at the bottom. So 2 times 3 times 7 times 6, and the product is 252. So the LCM of 42 and 36 is 252. Let us see if you can still remember how to find common factors and the GCF of two numbers. Let us study the following. Find the common factors and the GCF of 12, 16, and 18. Let's identify first the common factors of 12 and of 12. And what are those? Yes, the factors of 12 are 1, 2, 3, 4, 6, and 12. How about 16? Yes, the common factors of 16, or the factors of 16 are 1, 2, 4, 8, and 16. How about the factors of 18? Yes, the factors of 18 are 1, 2, 3, 6, 9, and 18. What factors are common to 12, 16, and 18? Yes, the common factors are 1 and 2. Which of these factors is greater? Yes, 2. So the GCF of 12, 16, and 18 is 2. Let's now solve the following. I will give you 10 seconds to answer each item. Let's start. Number 1, 32 and 36. Find their common factor and GCF. 10 seconds to answer. So, the common factors are 1 and 4. And the GCF is 4. Did you get it right? Very good. Number 2, 27 and 42. Find their common factors
and GCF. 10 seconds to answer. Time's up. The common factors of 27 and 42 are 1 and 3. And the GCF is 3. Did you get it right? Excellent. Number 3, 54 and 60. Find their common factors and GCF. 10 seconds. The common factors are 1, 2, 3, and 6. And the GCF is 6. Are your answers the same as mine? Fantastic! Now, let's find the LCM of 8 and 12. First, list all the multiples of 8. Then, the multiples of 12. What numbers are found in both sets? Yes, 24. What else? 48 and 72 are the common multiples of 8 and 12. Which is the smallest among these numbers? Is it 24? Yes. Thus, the LCM of 8 and 12 is 24. It's now your turn to do the exercise. I will give you 10 seconds to find the common multiples and the LCM of the following numbers. Okay, let's start. Number 1, 7 and 21. Find the common multiples and LCM. 10 seconds to answer. The common multiples are 21, 42, and 63. The LCM is 21. Did you get it right? Very good. Let's proceed to number 2. 4, 8, and 12. Find their common multiples and LCM. 10 seconds to answer. So the common multiples of 4, 8, and 12 are 24, 36, and 48. So the answer only, the common multiples is only 24. So the LCM is 24. Are your answers the same as mine? Excellent. Let's proceed to number 3. 9, 12, and 18. Find their common multiples and their LCM. 10 seconds to answer. The common multiples of 9, 12, and 18 are 36 and 72. The LCM is 36. Did you get it right? Excellent. For your next activity and the remaining assessment, please refer to your learning activity sheets and to your modules. Good job, kids! What is your score? If you get 6 out of 6, then you are excellent. For those who did not get a perfect score, it doesn't mean that you are not good. Don't worry. I know you can do better next time. Just keep on studying. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Great work, kids! To our dear parents and guardians, please continue assisting and guiding our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids! You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics,
next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Raymond B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Naniniwala ba kayo that God is a good God and He wants to bless you, kapatid? And I am excited dahil alam ko that today someone will get healed and someone will receive a breakthrough and someone will receive the miracle from the living God. Hallelujah! Let's pray. O God, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na may likha ng langit at lupa, You are worthy of all our praises and highest adoration, O God. Your name deserves to be lifted up. Salamat po, Panginoon, sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin, Panginoon.
Loobin mo na ang buhay namin ay maging banal mong tahanan, na ang buhay namin ay maging daluyan ng iyong pagpapala at habag. Na ikaw ang may taas sa aming buhay, Panginoon. Ikaw ang makita sa aming mga ginagawa. Maghari ka sa aming mga buhay, Panginoon. Pinagkakatiwala namin ang aming mga pasanin at dalahin sa aming buhay. Panginoon, itinataas ko sa iyo ang aming mga pamilya, kamag-anak at mga kasamahan. Dalangin po namin ang iyong divine protection, O Lord, na sa bawat sandali, you are going to cover us with your holy blood, Lord God. Protect us all against COVID-19, na ang aming pananampalataya sa iyo ay mas malakas kaysa sa takot na dala ng pandemic na ito, Lord God. Ikaw lamang, Panginoon, ang lubos na makapangyarihan at balutin mo kami ng iyong banal na dugo. Panalangin namin, dakilang Diyos, ang kagalingan ng mga may karamdaman, Panginoon. Ilumin mo sila, Panginoon, at iparanas mo sa kanila ang tunay na kagalingan na nagmumula sa iyo, Lord God. You are our great healer, our greatest provider, Lord God. Gayon din, Panginoon, itinataas namin sa iyo sa panalangin ang aming mga leaders. We are praying for their wisdom and strength. Touch them, O Lord, that our leaders will be more responsible in making decisions, Lord God. Kasama ang presidente, ang mga leaders ng LGU, mga DEPED officials, Lord God, at ang special na mga spiritual leaders. Lord, dalangin din namin, Panginoon, ipuin mo ang puso ng bawat isa. Mangusap ka sa bawat isa, Panginoon, na ikaw ang kanilang maging pag-asa, lakas at gabay. Kami sa SDO Tarlac Province ay magkaroon ng matibay na pananampalataya at lakas na nagmumula sa iyo, Panginoon. Panginoon namin na buhay, ikaw ang Alpha at Omega, ikaw ang simula at wakas. At hindi kami matatakot sa hamon ng buhay dahil alam namin na ikaw ang aming kasama. Walang imposible sa iyo, Panginoon. At sinasabi mo that whatever we ask in prayer, we will receive. Therefore, Lord God, we declare healing. Their provision, Lord God, their comfort, their freedom, Lord God. At ito ay dalangin namin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Narito na ang paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DCTC AM 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw,
anyong teacher broadcaster sa Filipino sa ikalimang baitang. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Halina't samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Natutuwa ako at nasa mabuti kayong kalagayan at may laman na ang iyong tiyan. Nangangahulugan lamang na kayo'y magiging alerto at aktibo sa ating magiging talakayan ngayon. Bago tayo magsimula, ay nais kong ihanda na ninyo ang inyong module sa Filipino, activity sheets, kwaderno, at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, ay humanap kayo ng isang komportable at tahimik na lugar kung saan maayos niyong maririnig ang ating broadcast. Kung nais makipagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong makipagbahagi sa aking numero na 0915-559-8060, 0915-559-8060, o kaya sa aking messenger account or Facebook account, maaari kayong magpadala ng inyong kasagutan sa pamamagitan ng pagsagot sa comment box. Paalala lamang sa mga magulang na nakaantabay sa Facebook live stream, maaaring antabayanan ang inyong mga anak sa paglalagay ng komento dito. Maraming salamat. Bago natin simulan ang ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral. Atin munang alamin kung natatandaan niyo pa ang inyong nakarang aralin noong isang linggo sa pamamagitan ng pagsagot sa isang gawain. Para sa panuto, tukuyin ang mga nakasulungguhit na salita sa pangungusap kung ito ay likas, likha o ligaw. Tukuyin ang mga nakasalungguhit na salita sa pangungusap kung ito ay likas, likha o ligaw. Para sa unang bilang, ang lakas ng apoy kaya pati ang bahay ng kapitbahay ay nasunog. Ang lakas ng apoy kaya ang bahay ng kapitbahay ay nasunog. Ang nakasalungguhit na salita ay apoy. Ano kaya ito mga bata? Mahusay, ito ay likas. Pangalawang bilang, malaking tulong ang agham sa ating mundo dahil ito rin ang tumuklas sa teknolohiya. Malaking tulong talaga ang agham sa ating mundo dahil ito rin ang tumuklas ng teknolohiya. Ang nakasalungguhit na salita ay agham. Ano naman kaya ito? Tama, ito ay likha. Pangatlong bilang, ang lindol ay sanhi ng isang mabilis na paglabas ng enerhiya na manggagaling sa ilalim ng lupa. Ang lindol ay sanhi ng isang mabilis na paglabas ng enerhiya na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ang nakasalungguhit na salita ay lindol. Ito ay anong uri ng pangalan mga bata? Kung ang sagot nyo ay likas, magaling! Tama ang inyong kasagutan. Para sa ika-4 na bilang, ang relihiyon ay isang tradisyon na nagmumula sa sinaunang kabihasnan. Ang relihiyon ay isang tradisyon na nagmula pa
sa sinaunang kabihasnan. Ang nakasalungguhit na salita ay relihiyon. At ito ay isang mahusay. Ito ay ligaw. Para sa huling bilang, ang mga likhang sining na gawa ng mga Pilipino ay dapat nating ipagmalaki. Ang mga likhang sining na gawa ng mga Pilipino ay dapat nating ipagmalaki. Ang nakasalungguhit na salita ay sining. Ito naman ay isang mahusay. Ito ay ligaw. Nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral, mga bata? Talagang natatandaan niyo pa ang inyong nakaraang aralin. Ngayon, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin. Ang paksang aralin na ating tatalakayin ay paggamit ng wasto, ang mga panghalip sa pagtalakay sa sarili, mga tao, hayop, lugar, bagay, at pangyayari sa paligid, sa usapan, at sa paglalahad ng tungkol sa sariling karanasan. Paggamit ng wasto, ang mga panghalip, sa pagtalakay sa sarili, mga tao, hayop, lugar, bagay, pangyayari sa paligid, sa usapan, at sa paglalahad ng sariling karanasan. Ating simulan ang ating aralin sa pagbasa ng isang dialogo. Ang usapan ng magkaklasing si Jancy at Meryl. Halina't sabay-sabay natin itong basahin. Ang sabi ni Yancy, Meryl, sasama ka ba sa exposure natin? Ang sagot ni Meryl, oo naman, excited na nga ako eh. Ang sabi ni Yancy, alam mo ba na doon tayo pupunta sa isang komunidad ng mga magsasaka? Ang tugon ni Meryl, okay lang, basta ba kayo ay kasama naming lahat. Ang sabi ni Yancy, pihadong marami na naman tayong matututuhan. Kami pala nila Miguel at JB ang magkakasama sa grupo. Ang tugon ni Meryl, oo nga eh, sina Marie ang kagrupo namin. Ang sabi ni Yancy, sige na ha, kita na lang tayo bukas. Ang sagot ni Meryl, hihintayin kita bukas. Tabi tayo sa bus ha. Ang sagot ni Yancy, sige, ingat ka. Ngayon ay ating sagutin ang tanong tungkol sa dialogong ating binasa. Para sa unang tanong, sino ang dalawang magkaklase sa binasang dialogo? Sino ang dalawang magkaklase sa binasang dialogo? Mahusay! Sina Yancy at Meryl. Pangalawang tanong, ano ang kanilang pinag-uusapan? Ano ang kanilang pinag-uusapan? Magaling! Pinag-uusapan nila ang kanilang pupuntahang exposure. Para sa pangatlong tanong, ano-ano ang mga nakapahilig na salita sa usapan nila Meryl at Yancy? Magbigay nga mga bata. Ang mga salitang nakapahilig sa usapan nila Meryl at Yancy ay mga ka, ako, tayo, kayo, kami, namin, at kita.
ang tawag natin sa mga salitang inyong binanggit? Magaling. Ito ay tinatawag nating panghalip. Ano nga ba ang panghalip, mga bata? Ayan, may sumagot sa ating messenger. Ang sabi ni Mary Ann, ang panghalip ay panghalili sa ngalan ng tao, bagay, pook, pangyayari. Maraming salamat, Mary Ann. Mga bata, ang panghalip ay ang tawag sa mga salitang ipinanghahalili sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, at pangyayari. Ang panghalip ay tawag sa mga salitang ipinanghahalili sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, at pangyayari. Ang mga ilang halimbawa nito ay ako, ko, ikaw, ka, mo, siya, niya, kami, tayo, namin, natin, kayo, ninyo, ano, sino, saan, kanino, ilan, magkano, ano-ano, sino-sino, saan-saan, kani-kanino, ilan-ilan, magka-magkano, iyan, ito, iyon, dito, diyan, at doon. Naintindihan niyo ba ang ating aralin, mga bata? Ngayon ay ating linangin at pagyamanin ang inyong natutunan sa araw na ito sa pamamagitan ng pagsagot ng isang gawain. Para sa panuto, tukuyin sa pangungusap ang mga panghalip na ginamit. Tukuyin sa pangungusap ang mga panghalip na ginamit. Para sa unang bilang, kailan dadating ang iyong ama? Kailan dadating ang iyong ama? Ikalawang bilang, tayo ay magkakaibigang lahat. Tayo ay magkakaibigang lahat. Ikatlong bilang, iyan ba ang gusto mong bilhin? Iyan ba ang gusto mong bilhin? Ikaapat na bilang, siya ang aking matalik na kaibigan. Siya ang aking matalik na kaibigan. Ikalimang bilang, sila ay mag-aaral sa Mangulago Elementary School. Sila ay mag-aaral sa Mangulago Elementary School. Ibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutin ito, mga bata. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Unang bilang, kailan, iyong. Ikalawang bilang, tayo. Ikatlong bilang, iyan. Ikaapat na bilang, siya o akin. Ikalimang bilang, sila. Bilangin ng score, mga bata. Kung ang score nyo ay 4 o 5, mahusay kayo kung ganon sa paggamit ng wasto ng mga panghalip sa pagtalakay sa sarili, mga tao, hayop, lugar, bagay, at pangyayari sa paligid, sa usapan, at sa paglalahad tungkol sa sariling karanasan.
kayo naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa mga gawain sa inyong ngayon. Para sa ikalawang gawain, para sa panuto, palitan ng wastong panghalip ang mga salitang nakakahon. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Ang mga pagpipilian ay ako, siya, sila, kayo, kami. Ang mga pagpipilian ay ako, siya, sila, kayo, kami. Para sa unang bilang, si Andrea ay isang mabait na bata. Si Andrea ay isang mabait na bata. Ang nakakahong mga salita ay si Andrea. Ikalawa, ang pangalan ko ay si Gabriel. Ang pangalan ko ay si Gabriel. Ang nakakahong mga salita ay ang pangalan ko. Tatlong bilang, sina Anton at Basti ay magkapatid. Sina Anton at Basti ay magkapatid. Ika-4 na bilang, si Ana at ako ay kakain ng mais. Si Ana at ako ay kakain ng mais. Ang nakakahong salita ay si Ana at ako. Ika-5 bilang, si Randy at Mara ay parehong guro. Si Randy at Mara ay parehong guro. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sagutin ito, mga bata. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Unang bilang, siya. Ikalawa, ako. Ikatlo, sila. Ika-4, kami. Ika-5, sila. Bilangin nyo ng score, mga bata. Kung ang score nyo ay 4 o 5, kayo ay napakahusay sa paggamit ng wasto, ang mga panghalip sa pagtalakay sa sarili, mga tao, hayop, lugar, bagay, at pangyayari sa paligid, sa usapan, at sa paglalahad tungkol sa sariling karanasan. Kung ang score mo naman ay 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa mga gawaing matatagpuan sa inyong module. Laging tandaan, mga bata, ang panghalip ay panghalili sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, o sa paligid, sa usapan, at sa paglalahad tungkol sa sariling karanasan. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang matapos. Nawa ay maisa-isip, maisa-puso, at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito.
Hanggang sa muli, ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw, ang iyong guro sa Pilipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi sa panibagong bukas. Lagi rin tandaan, ang isang bata ay abakada, ibig sabihin, ako, bibo, kasi dapat. Paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Kabahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nasa kabilang line na po ang ating branched head ng pag-ibig dito po sa Tarlac, si Ma'am Mirna Anisiete. Ma'am Mirna, magandang umaga po. Magandang umaga po, Miss Lynn. Magandang umaga po sa ating mga tagapanood. Kasama ko nga po pala sa aking website, yung aming marketing branch head, si Miss Lilet Bertolo. Hi, Ma'am Lilet. Good siguro morning, siya kilala niyo na, ma'am, dahil matagal na siya dito sa Tarlac at isa ko kasi ngayon medyo bago pa lang. Kaya mas niyo si Ma'am Lilet. Opo. Saan kayo galing na branch, ma'am? Galing po ako ng Bataan, Malanga branch. Okay. But you're a native of Tarlac, ma'am? Or? Oh, ma'am. Pampanga po. Pampanga kayo talaga. Ayun. So, welcome po sa Tarlac. Ilang buwan na kayo dito, ma'am? Bali, nung ano lang ako, ma'am, April. Bali, nakakailang buwan pa lang.
Opo, ayun. So, welcome po sa Tarlac. Sana po ay nag-enjoy kayo dito sa inyong bagong assignment. Po. Yes, ma'am. Naku, ma'am, marami pong mga viewers tayo ang gusto pong makibalita sa pag-ibig. Ano po ba yung mga latest na... Kasi minsan nadadaan kami dyan, ma'am, sa harap ng inyong opisina. Ang dami naming nakikitang mga tao na nakapila. Hindi ko po alam kung ano yung mga pinipilahan nila. Parang minsan gusto ko na rin makipila. Ano po yung mga pinagkakaabalahan po ngayon ng pag-ibig, ma'am? Actually, ma'am, yung pila po natin sa labas, sa ano lang po siya, yung sa loyalty card task natin. Siguro na ano yun, na may naririnig na kayo sa ano natin, sa mga napapanood na rin sa, although commercialized na din siya sa ano, sa mga TV, yung ating loyalty card plus, na pwede siyang disbursement card tsaka yung privilege card po natin. Parang privilege card po siya. Ano yan, ma'am? Libre siya? Hindi, ma'am. May bayad po siya ng 125 kasi ano, may partner bank po tayo. Ah, okay. Oo. Yun po yung ano natin, partner natin siya. I see. Bali, yun lang po yung pila natin. Lahat po kasi ng ano natin ay inaano na natin sa online. Yung pong pagka may ano na kayo, loyalty card plus, pwede na po mag-file online. Yun po yung ano natin mamaya kung may time pa po tayo. I see. Para po hindi na kailangan pumunta ng member dito para lang mag-file ng loan. Yung iba naman po, Dropbox, para po, dahil alam naman po natin na pandemic, iniiwasan natin yung ano talaga, safety first nga po yung ano natin. Oo nga, ma'am. Ayun pala yun. Kala ko namimigay kayo ng ayuda, ma'am eh. Makikipila na talaga. Anyway, so ayun po pala yun. Loyalty map pala yung kanilang pinipilahan naman. So, okay ma'am. So, discuss na lang po muna natin. Ano, yung tungkol po sa pag-ibig, yung regular savings, ma'am, yun yung binabayaran namin monthly? Yes po, ma'am. So, yun po ay, magkano yan, ma'am? 100? Tapos may counter? 100 po siya, ma'am. Tapos 100 yung ano nung employer share nyo. Counterpart ng employer. Pero yung employee po natin, yung employee share, yung share natin, pwede po natin siya taasan. Pwede po natin i-upgrade yun, ma'am. Kasi nga, sabi nga po, the higher the savings, the higher the dividend return. I see. Yun po yung inaano namin para din kung gustong malaki yung manlulog, tataasan na. Mag-upgrade po tayo ng savings. Anyway, savings lang naman po siya. Tax-free pa. Ayun. So, parang inilagak mo lang siya sa pag-ibig. Ma'am. So, yung ibig sabihin, 100, so pwede mo pala siyang taasan. So, mas mataas to para mas malaki. Paano pag tinaasan mo? Tataasan din ba ng employer yung counterpart niya? Hindi, ma'am. Depende po sa employer kung papayag sa tataasan din. Pero nakapay lang po kasi yung ano natin sa employer na 100. Pero parang alam ko meron din namang employer na tinatapatan kung magkano yung ano contribution ng employee. Ayun. Ako, yung pala yun. I see. So, ma'am, paano ba binabayaran yung membership savings nila sa Pag-ibig Fund? Automatic po yun? Hindi po ba na pagka-employer po siya, automatic po. Employer ang nagbabayad, nagre-remit po sa atin. Pero pag individual po siya na nagbabayad, ang mga individual payer, pwede po tayo sa mga bayad center, ano natin, madami po sa GCash, pwede din po. Kahit po dun sa loyalty card plus, basta ano lang po nila, i-register lang nila yung ano nila. Pwede na din silang magbayad through loyalty card plus, basta may laman po yung kanilang loyalty. Itong loyalty card plus, ma'am, ano siya, parang savings account na rin pwede siya? Pwede rin pong mag-save, ma'am. Kasi banko naman po sa AUB Bank. So yun yung counterpart nyo, ma'am. So let's say, meron siyang loyalty plus, pwedeng mag-earn din pala siya ng ng kanyang savings, at mag-earn din ng corresponding interest. I see. Yung wala yata siyang interest. Parang pwede lang siya mag-save. Hindi ko lang sa mag-earn. Pero at least kung may babayaran kayo, pwedeng doon na po. I see. Ma'am, ang Pag-ibig ba sa mga employed, lang ba?
mga employees lang po ba siya or meron ding voluntary or paano po Yan ba? po yung, meron po tayong voluntary, ma'am. Meron ding non-working spouse na halimbawa, yung asawa niya yung nagtatrabaho pero may consent naman yung asawa na pwede siya mag-member sa pag-ibig. Bali, non-working spouse, tsaka yung individual, yung voluntary. Okay. So initially, ano po yung pwede nilang gawin, ma'am? So pupunta sila sa pag-ibig para mag-request ng pag-ibig ID or ano po yung paano po yung proseso? Register po muna sila register muna po sila sa pag-ibig. Yung members data form po natin, pila po sila ng members data form. Tapos pa i-register natin sila. Once na may ano na sila, pwede na silang magbayad. Tapos, siguro copy lang po ng valid ID. Opo. Siya po talaga siya. I see. Ito pong savings, di ba sabi niyo ma'am kanina, parang lalabas siya, pwede mo siyang ma-withdraw later on. Ito pong savings, opo. Paano siya withdrawin, ma'am? At ilang buwan na after pwede mo siyang mahulugan? Ang ano po natin, basta continuous po tayo ng 180 months, pwede po natin siyang ma-withdraw ng after 15 years. Kaya lang, kung wala po siyang gap, continuous religiously paying po natin yung 180 months. Tapos, yung pwede rin po tayong, kahit may gap po siya, basta umabot ka ng 240 months, equivalent na 20 years, pwede rin po siyang ma-withdraw. Optional po yon. Tapos yung sa, age 60, tsaka yung retirement na, ma'am. Tsaka yung pwede rin po siyang ma-withdraw through, halimbawa, nawalan ka ng trabaho due to health reason, pwede rin po siya. Kahit hindi mo pa po nare-reach, kahit hindi mo pa nare-reach yung retirement age na 60, pwede mo na siyang kuhanin. Pwede na po, apo. I see. So, okay naman po pala yun. Tapos, ma'am, paano kung automatic po ba yun, ma'am? Like, let's say, mag-60 ako. Kailangan talaga i-withdraw ko na yung aking membership? Or hindi naman, ma'am. Pwede naman po hanggang up to 65. Kasi 65 naman po kasi yung ano natin. Apo. So, yun yung maximum age. Opo. Bali yun, ma'am, yung natin, maximum natin, na 65 years old. Tapos automatic, kailangan mo na talagang kuhanin yung iyong savings. At iba pa po yung sa Provident, ma'am, na tinatawag? Yun po yun, ma'am. Yun po yung Provident natin. Yun po yun. Opo. Yung withdrawal of savings. So, ibig sabihin, ma'am, pwede siyang mag-earn ng, tinatawag-tawag natin doon? Dividends po natin, apa. Yes. So, ano yan, ma'am? Nagre-release din ba kayo ng dividend every year? Or paano hindi, po ma'am. Sa inyo? Compounded po siya. At the time na mag-retired o optional, withdrawal, kasama po yung dividends doon. Hindi po tayo nagbibigay yun. Okay. Kasi yung ibang mga agencies, ganun, di ba, ma'am? I understand ang GSIS ay gano'n. Meron silang dividend na nire-release every year. So, yung sa pag-ibig pala, ay makukuha mo lang siya later on when you decide to stop na or talagang kailangan na dahil 65 years old ka na. So, that's the only time na pwede mo na siyang makuha. Ayun, ganun pala yun. So, ma'am, isa pa pong kinaganda ni pag-ibig, kahit po na-stop yung na-stop yung paghuhulog mo, kumikita pa rin naman yung pera mo. Basta meron kang sa pag-ibig, na-save, kahit po nahinto siya, kumikita po. So let's say, nag-stop ka dahil lalo na po ngayon, di ba, ma'am? Ang dami pong nawalan ng trabaho. So, ibig sabihin, hindi mo siya ginagalaw, nandun siya, patuloy pa rin naman pala siyang mag-earn. Ayun. So, very good. Ang ganda naman pong balita nun, ma'am. Tapos, ma'am, meron din po ang pag-ibig, yung tinatawag po ninyong modified pag-ibig 2. Another savings po yun, separate from the regular one. Ano po naman ito, ma'am? Yes, ma'am. Separate po siya sa pag-ibig, regular savings natin. Yung MP2 po natin is another, na withdrawable po siya within 5 years. Para po siya... 5 years naman po to. Okay. 5 years po. Mas mataas po yung kanyang, yung dividends, niya. Last year po natin, ang MP2 dividends rate po natin is nasa 6.12.
Tapos yung ano natin, regular savings is nasa 5.62%. Wow. Okay. So, pwede siya mang pagsabayin while you are Yes, ma'am. paying or contributing dun sa regular savings mo. Meron ka ring ano, ang tawag po yun? MP2 po. MP2. So pwede pala po siyang siyang pagsabayin. pagsabayin, ma'am. Opo. Magkano naman po yung pwedeng ihulog dun sa MP2, ma'am? Ang minimum po natin sa MP2, ma'am, is 500 pesos. Hindi po siya pwedeng bumaba ng 500. Pwede po siyang tumaas sa 500. Kasi di ba, ma'am, sa mga... Okay. Pwede rin So sa po, mga regular... one-time payment. Pwede rin. Basta, Yan, ma'am. basta 500 siya per month na babayaran mo in a span of 5 years. So let's say what happens... Sige, ma'am. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Kayo po, pag-i-explain lang, ma'am, sa atin. Ang ano lang po natin sa MP2, ma'am, hindi naman po kailangan na monthly. Nasa inyo po yon. Pwede pong kahit ilang beses kayo maghulog sa isang buwan, pwede po. Kasi savings lang din siya. Yun po siya. Hindi naman kailangan monthly. Kung hindi po tayo makahulog monthly, okay lang din po. I see. So, ganun pala yun. Kasi di ba minsan, like sa mga government employees, ma'am, di ba, parang 2,500 lang ang, or 5,000 ba, or 3,000, kailangan meron kang net pay, di ba? So, yung iba parang wala na silang pambayad. So, nai-stop sila. So, okay lang pala yon. Tapos, itutuloy mo na lang, or pwede kang magdagdag the following month, kung medyo maluwag-luwag ka na naman. Yes, pero, oo nga, sabi nga ninyo, ma'am, hanggang 5 years lang yon dapat. Okay. So, any additional, ma'am, tungkol po dito sa MP2 na ito? Ano pa ba yung ano na? MP2 po kasi natin, kaya po natin siya, although alam naman, matagal na po yan, 2010 pa po yan, pero parang ngayon pa lang nalalaman ng ibang member natin na may MP2 po tayo. Kaya, ngayon po, kaya titingnan nyo, yung ano natin ngayon, as of August, January to August, umabot na ng 17.73 billion ang ating MP2 savers. Ano lang yan, January to August lang yan, ma'am. 17.73 billion. Oo. Ibig sabihin, marami yung ano talaga kay Pag-ibig. Malaki yung trust kay Pag-ibig. Ang ano pa kasi niyan, ma'am, tax-free po siya. Wow. At saka, ang gusto ko lang malaman dun, ma'am, is let's say, tawag dito, basta naka 5 years ka na, sabi niyo nga, nag-start siya ng 2010. Tapos basta nakapag 5 years ka na, anytime, pwede mo na siyang withdrawin. Yes, ma'am. Pwede na po. Okay. So, actually, ma'am, kahit wala pa po siyang 5 years in case of emergency, kung yun lang po talaga yung pera nyo na kailangan nyo talaga ng ano, pwede po siya i-terminate. Okay. Pero kailangan ito-terminate mo na siya kahit wala pa siyang 5 years. Pero kung kailangan mo yung pera na yes, yun. Yes, ma'am. Opo. Oo. Hindi ba siya, ma'am, let's say, kunyari, may utang ako sa Pag-ibig, hindi ba siya aawasan ng ano, ganon? Or hindi, ma'am. Separate siya. Ano nyo sa savings nyo sa regular savings. Separate po siya. Kahit may utang kayo sa regular savings, hindi po siya iaawas sa MP2 nyo. Binigyan niyo ako ng idea, ma'am, ha? Paano, ma'am, makikita or malalaman yung MP2 contributions ko? Kunyari, pwede ba siya virtually ma-check? Yes, ma'am. Okay, so Pag-ibig po. Eto, ma'am, yan ako kay Miss Lilet dito sa ating MS1 head natin, marketing head natin. Hello, Ma'am Lynn. Good morning. Ma'am. Good morning. Discuss ko lang. Good morning. Discuss ko lang po very brief yung ating virtual Pag-ibig. Ito ay bukas sa lahat ng mga active Pag-ibig member na kung saan kailangan lamang po nilang mag-create ng kanilang virtual Pag-ibig account sa pamamagitan po ng paggamit ng any valid ID. Pwede po silang mag-doon. Pero kung sila po ay nagme-maintain ng Loyalty Card Plus, ito po kasi yung pinakamabilis na paraan upang makapag-create po ng virtual Pag-ibig. So, bisitahin lamang po yung aming website para sa pag-create ng account. Ngayon, Ma'am Lynn, yung pinaka-features ng virtual Pag-ibig po natin, number 1 kung napakaganda dyan is maaari na po nilang ma-view yung kanilang records of contributions.
Ito man ay regular savings, MP2, makikita na po nila through the use of the virtual pag-ibig. Okay. So, napakaganda naman po niyan, ano? Parang bago lang po itong virtual pag-ibig nila, ma'am, ano? Yes, ma'am. Actually, ito po ay nilaunch during the pandemic dahil nga po limited yung face-to-face transaction at karamihan naka-work from home. Kaya gano'n na lamang po na nag-launch ng virtual pag-ibig through online ang institution. At ito na marahil yung kasagutan sa ating mga members, lalo na yung mga nag-aatubili pa rin pong lumabas because of COVID. At least yung ating pong virtual pag-ibig account, parang nag-create ka mismo ng sarili mong pag-ibig dahil maaari kang magbayad online, mag-check ng contributions, mag-file ng iyong loan with pag-ibig fund, at mag-register na rin ng ating MP2. I see. So, hindi mo na kailangan pumunta ng opisina. Yes, no? Doon ka na lang talaga. So, ida-download mo lang yung virtual pag-ibig app. App na ba siya, ma'am? Or hindi website pa, lang siya? Parang bibisitahin mo muna yung website namin at click lang yung virtual pag-ibig. Then magpo-prompt po kasi kung mag-create ka or mag-open ka ng account. Kasi nakapag-create ka na ng account mo, ma'am, that is lifetime na magagamit mo na. Ngayon, kung nakapag-create ka na, nagla-login ka na lang dun sa virtual pag-ibig natin. So parang Facebook lang siya, Ma'am Lynn. In the span of 5 minutes lang siguro, you can create your virtual pag-ibig account. Oo, mabilis na siya pag mag-transact ng kung ano-anong mga transactions mo sa pag-ibig using the virtual pag-ibig. Ma'am, kanina binabanggit nyo yung sa loyalty. Ano yan, pwede rin siyang i-apply dito po sa virtual pag-ibig? Yung loyalty card plus kasi, Ma'am Lynn, doon kasi hindi na kailangan i-activate ng pag-ibig branch. So pag nag-create ka ng virtual pag-ibig using the loyalty card plus, immediately kapag naging successful yung pag-create mo, makakapag-view ka na kaagad ng mga requisite contributions, makakapayad ka na ng payments mo. Pero dun sa virtual pag-ibig account na creation at saka activation, ang gagamitin ko kasi dito, any valid ID. So, doon po, kapag nakapag-create ka, parang i-activate mo na ni Pag-ibig Fund yan within 24 hours. I see. Okay. So, medyo, within 24 hours ka maghihintay lang hindi ka sila. gaya loyalty card plus, opo. Opo. So, separate. Yung loyalty card plus, ma'am, kailangan ba siyang i-apply physically dun sa mga branch? Okay. Yes po. Dahil actual finger scan, signature, biometrics ang gagawin po natin dito, tapos pipicturean po kayo talaga. Pero ang kagandahan niya, Ma'am Lynn, immediately marireceive mo yung card. So, hindi ka babalik. Once natapos yung ID capturing natin, marireceive mo kaagad yung loyalty card. Okay. Yung application yan, ma'am, walk-in lang or kailangan pang magpa-appointment po sa Pag-ibig branch? For now, ma'am, we are on a first-come, first-served basis tayo. Of course, kailangan nating i-observe yung safety protocol natin for that. Although before, Ma'am Lynn, nung medyo maayos-ayos, we do conduct employer deployment. Parang si employer pwedeng mag-request, pupunta tayo doon, kakapturean yung mga employee. Pero since medyo high risk pa rin po ang Tarlac, medyo ni-refrain muna namin yung pagde-deploy outside. So lahat po talaga sa branch. Pero hindi naman po sa Tarlac lang, any Pag-ibig branch naman, pwede pong kumuha si member. I see. So regardless kung taga dito ka or somewhere else, basta kung may malapit na Pag-ibig sa'yo, pwede ka na pumunta doon. Ma'am, mga ilan naman po yung ina-accommodate nyo in a day ng mga application na yan, ng loyalty? 100, ma'am. 100 lang. Oo, 100 lang. Dahil nga po, kasi minsan, hindi rin po natin may iwasan na merong problema technical, like mahina yung connection, yung signal. So, iniiwasan din po natin na magtagal yung member tapos hindi pala siya makukuhanan. So, doon muna tayo sa meantime.
I see. So first come, first serve. Kung maaga akong pupunta doon, tapos bibigyan na ako agad ng number. Number, ma'am. Yes, May ma'am. number na. I see. Naku, maraming salamat po dyan sa info na yan. Kasama po natin si Ate Leng Lopez Chamson. Ate Leng, good morning sa'yo. Ate Leng. Hello. Hindi ko yata naririnig si Ate Leng. Anyway, ayun, si Miss Bartolo, siya po ang nag-explain sa atin kanina tungkol po dun sa virtual pag-ibig. So, yung mga wala pa pong, yung mga bagong, mga bagong empleyado na... Yes, Lynn. Happy morning. Ayan na si Ate Lynn. Hello. Yes, welcome. Okay, Lilet. Yes, Lilet, thank you so much, ha. Oo, kasama natin si Ma'am Mirna. Yes, Ate Leng. Hello po, Ma'am Mirna. Happy morning. Pasensya na, nandun na ako sa kabila. Happy morning din po, Ma'am Leng. Ayan. Ate Leng, ano ko. Yes, may mga questions ka, Ate Leng, kila Ma'am Lilet o kaya kay Ma'am Mirna na pwede na nating ibato sa kanila. Go ahead, please. Yes. Oo, para sa ating mga kasama po today dito sa ating Good Morning Tarlac. I believe meron silang mga paraffle promo sa mga pag-ibig housing loan borrowers. So, pwede niyo po kaming balitaan about this raffle promo, ano? At alam po, nag-start po ito last August 1. So, Ma'am Mirna o Ma'am Malet, go ahead. Okay, Ma'am, go ahead. Ako na po sasagot. Yung, actually, Ma'am Lynn, Ma'am Leng, ito po yung raffle natin na tinatawag, Be Updated, Get Rewarded. Wherein ang ating pong mga housing loan borrowers na updated, nagbabayad ng kanilang mga obligasyon, they get a chance to win up to 1 million dun sa final draw, which is going to held December. Usually December po yan sa anniversary ni Pag-ibig Fund. Pero meron din po tayong monthly draw na ang maaari naman nilang mapanalunan ay nasa 100,000 po. Wow. So, nag-start po ito ng August 1 and this will run until December of 2021. Dun sa ating mga updated borrowers po ng house. Ano yun, Ma'am? Automatic sila, napasok sila dun sa raffle. Alam niyo na agad kung sino yung... Yes, basta po updated. Dahil merong mga corresponding housing loan ID number po yung mga yan. So electronically, ito po yung ginagamit natin for the raffle, yung kanilang ID number. Nice. Wow, grabe naman, ano? Ate Leng, meron ka ba niyan? Automatic, meron ka ng raffle. Mag-housing loan na po kayo sa Pag-ibig Fund para... Actually, every year na po ito na ginagawa ni Pag-ibig Fund. Before pa nga, ang paraffle ni Pag-ibig Fund yung house and lot na acquired as yan. But this time, dun muna tayo sa 1 million na be rewarded. Wow. Ako. So, siguro sa mga bagong mag-a-apply for the housing loan, Ma'am Let, pwedeng pasadahan mo siguro, ano? Para ma-encourage yung iba na mag-apply na for the housing loan program ng Pag-ibig. Yes, at inaanyayahan ko po yung ating mga active Pag-ibig members. Basta kayo po ay 2 taon na pong miyembro na aktibo ng pondo, maaari na po tayo mag-avail. Actually, benefit po kasi natin ang housing loan program. At lalo na po ngayon, ang pinaka-pangarap talaga natin ay magkaroon ng sariling bahay. So, kung ikaw ay nangungupahan po, since member ka naman ng Pag-ibig Fund, bakit hindi mo ito ipasok sa pamamagitan po ng housing loan program? At kung tayo po ay updated in paying our monthly dues with Pag-ibig Fund, may mga pagkakataon na maaari tayong manalo. Like this kind of raffle, yung ating Be Updated, Rewarded housing loan program ni Pag-ibig Fund. So, para po sa mga karagdagang impormasyon, maaari nyo pong i-click yung aming QR code for the Be Updated, Get Rewarded to know more of our information regarding the housing loan program ng Pag-ibig Fund. At bukas po lagi ang aming tanggapan para sa inyong mga katanungan or kung may mga gusto po kayo i-suggest or i-clarify regarding our programs, huwag po kayong mag-atubiling pumasyal or mag-email
bawal na pala yung mga face-to-face. So you can Yes, actually sa amin po dito sa Tarlac po. Yes. At ask ko lang, Ma'am Leta, itong mga nag-avail nito di ba directly from their office sila yung nagre-remit ng payment? May mga pagkakataon na di-delay ba yung payment itong mga housing loan borrowers natin from Pag-ibig? Actually, ma'am, ang kagandahan kasi ng housing loan natin, may mga option si member borrower on how he could pay yung kanyang obligasyon ng Pag-ibig Fund. Either mag-issue siya ng post-dated checks, magpa-salary deduction po siya, o kaya naman po magbayad sa mga payment center. Magkakaroon lang po siguro marahil ng delay yan sa nakikita ko po kung ang option niya is over the counter. Lalo na kung hindi niya po maiwasan na talagang kung minsan hindi niya yan na budget, so magkakaroon siya ng delay. But for the PDC and salary deductions, yes. Kasi si employer, ma'am, hindi yan magpapadelay dahil malaki yung penalty niya. So, may assume na talagang magiging updated sila. But more than anything else, ginawa po ng Pag-ibig Fund is dinagdagan yung mga payment facility for the convenience po ng ating mga miyembro na hindi po sila magkaroon ng delay sa kanilang mga obligasyon ng Pag-ibig. Okay. Yes, thank you, Ma'am Leta. Medyo kapos na tayo sa oras, so sa another time. Yes, po. Isa lang natin uli si Ma'am Mirna and si Ma'am Let. Okay. Maraming salamat po. Kahit maikli lang. Maraming salamat po sa RTV Tarlac natin sa pag-invite po sa amin. Sana po lagi tayong safe. Dahil nga po dito sa pandemic, hindi tayo nakakapag face-to-face. Ano po, magkita-kita tayo in time. Yes. Ma'am Mirna, thank you so much. Opo. Hanggang Thank sa you, muli. Ma'am Leng, Ma'am Lynn. Thank you po. Thank you po. Thank you, Ma'am Lilet. Maraming salamat, Ma'am Mirna. Salamat po. Ingat po kayo. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Sunshine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupurusiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Ave P. Ocampo. Sumasahing papawid mula dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Sasamahan ka at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napaipapaliwanag na ang A, bukod sa paglalang, may pananagutan ang mga magulang na bigyan ng maayos na edukasyon ang kanilang mga anak, gabayan sa pagpapasya at hubugin sa pananampalataya. At B, ang karapatan at tungkulin ng mga magulang na mabigyan ng edukasyon ang bukod-tangi at pinakamahalagang gampanin ng mga magulang. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang pananagutan ng magulang. Ngayon, may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang talakayan. Bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto, alam kong kayang-kaya nyo ito mga anak. Ngayon pa lang, binabati ko na kayo. Babasahin ko ang mga tanong ha, suriing mabuti at isulat ang titik D kung tama at titik M naman kung mali ang mga sumusunod na mga pangungusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Para sa unang bilang. Ang kahirapan ay ang kalimitang banta sa mga magulang na hindi mapapaaral ang anak. Ulitin ko. Ang kahirapan ay ang kalimitang banta sa mga magulang na hindi napapaaral ang anak. Ang sagot ay T. Tama. Ito ang pinakamabigat at pinakamalalang banta sa pagbibigay ng edukasyon. Ikalawa, ang magulang ang pangunahing tagahubog sa pananampalataya ng anak. Ulitin ko, ang magulang ang pangunahing tagahubog sa pananampalataya ng anak. Ang inyong sagot, kung ang sagot ninyo ay T, tama, kayo ay mahusay. Sumunod na tanong. Ang pagbibisyo ng anak ay nakakatulong sa pag-aaral. Uulitin ko, ang pagbibisyo ng anak ay nakakatulong sa pag-aaral. Ang tamang sagot ay M. Mali. Mali ang magbisyo sapagkat nakakahadlang ito sa ating pag-aaral. Ang ika-4 na tanong ay, ang krisis sa pamilya ay banta sa pananampalataya. Ang krisis sa pamilya ay banta sa pananampalataya. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay M, mahusay! Sa totoo, ang mga krisis ang maglalapit sa atin sa Diyos. Ang panghuling tanong ay, malaki ang ginagampanan ng papel ng kaibigan sa pagpapasya ng anak.
malaki ang ginagampanang papel ng kaibigan sa pagpapasya ng anak. Ang tamang sagot ay D. Tama. Tama, kaya mahalagang makahanap ng mga kaibigan na mabubuti sapagkat malaki ang gampanin nila sa pagkatao maging sa pagpapasya ng isang individual. Mahalagang masuri ang mga bantang ito sa pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa pagpapasya at paghubog ng pananampalataya upang makapaglapat ng mga mabibisang solusyon para rito. Pinagkalooban ng Panginoon ang magulang ng anak. Ito ay regalong maituturing, ngunit kaakibat nito ang pananagutan ng magulang na dapat magampanan sa pagpapalaki sa kanyang anak. Kabilang narito ang pagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan gaya ng damit, pagkain, tahanan, pagtuturo ng magandang asal, pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa pagpapasya, paghubog sa pananampalataya at iba pa. Iba-iba man ang pamilyang pinanggagalingan at maging ang mga kaparaanan ng mga magulang sa pagtugon sa kanyang pananagutan sa anak, tiyak sinisikap ng bawat magulang na magampanan ito alang-alang sa ikabubuti at magandang kinabukasan ng mga anak nila. Ang taong bumuo ng isang pamilya ay may kaakibat na pananagutan sa mga anak na itinuturing na regalong ipinagkaloob ng Panginoon at bunga ng pagmamahalan. Habang nasa sinapupunan pa ang isang bata ay pananagutan ng mga magulang na maisilang ito magkaroon ng pangalan, nasyonalidad, at maibigay ang mga pangunahing pangailangan, lalong-lalo na sa pagbibigay ng maayos na edukasyon, paggabay sa pagpapasya at paghubog ng pananampalataya. Ang magiging mapanagutan ng mga magulang ay nangahuhulugang na may malayang pagganap sa kanilang mga tungkulin, kakambal ang pagtanggap sa anumang kahihinatnan ng kanilang mga pangarap at hindi pagganap sa mga ito. Mahalagang may kakayahan silang harapin ang anumang hamon sa lahat ng pagkakataon na ginagabayan ng prinsipyong moral. Mahalaga rin na maisapuso nila ang pagkakaroon ng pananagutan sa Diyos sa kanilang konsensya at sa lahat ng mga taong ibinigay sa kanilang Diyos upang paglingkuran at alagaan. Kaakibat ng kagustuhan ng Diyos na igalang ng mga anak ang kanilang mga magulang. Ito ay ang kagustuhan niya na ang katulad ng paggalang at pagkilala ay ibigay ng mga magulang sa kanilang mga anak. Nararapat lamang ito para sa mga anak dahil sila ay biniyayaan ng Diyos ng buhay at dahil sila ay bilang tao. Ano-ano nga ba ang mga pananagutan na tinutukoy sa ating aralin? Ang mga ito ay ang pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa pagpapasya, at paghubog ng pananampalataya. Ang mga ito ang masasabing pinakapangunahing pananagutan ng magulang maliban sa pagbibigay ng mga pangunahing pangailangan ng isang anak. Unahin natin ang pagbibigay ng edukasyon. Sinisikap ng mga magulang ang lahat ng makakaya para matugunan at maibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak. Hindi rin nila alintana ang hirap at pagod alang-alang sa anak. Kabilang na rito ang pagbibigay ng maayos na edukasyon na isang pananagutan na mahalagang magampanan, na naglalayong mahubog ang buong pagkatao sa pamamagitan ng paglinang ng aspetong pisikal, mental, emosyonal, sosyal, at espiritual upang maging isang kapaki-pakinabang na mamamayan sa lipunang ginagalawan.
ang edukasyon din ang tanging maipamamana ng magulang sa anak na kailanman ay hindi mananakaw ni numan, na magsisilbing matibay na pundasyon tungo sa magandang kinabukasan. Kaya ganoon na lamang nagsusumikap ang mga magulang sa pagtatrabaho sa umaga maging sa gabi para matustusan at mapagtapos ang anak sa pag-aaral. Ni hindi alintana ang pagod at hirap, basta para sa anak, walang hindi kayang gawin ng isang magulang. Sa kabilang banda, ang pagbibigay ng edukasyon ay bukod tangi at pinakamahalagang gampanin ng mga magulang sa anak. Sa kadahilanang ito ang paraan para pagkamit ng kaalaman, halaga, kasanayan, paniniwala, gawi sa moral, kumpiyansa sa sarili, kakayahan sa paghusga sa mabuti o masama. Nagkakaroon ng kakayahang lumaban sa kawalan ng katarungan, karahasan, katiwalian, pagkakaroon ng mas mahusay na moral at etikal na pagpapahalaga, at nagkakaroon ng mataas na antas ng kamalayan sa tungkulin at karapatan sa pamilya, sa lipunan at sa ating bansa. Napabubuti rin ang paraan ng pamumuhay, katayuan sa lipunan at pang-ekonomiya, napapalawak ang pagtingin at pananaw, at pagkamit ng pangarap, pagkakaroon ng maayos at mapayapang buhay. Sumunod ay ang gabay sa pagpapasya. Mahalaga rin ang paggabay ng magulang sa bawat pagpapasya ng anak. Simula pagkabata hanggang pagtanda ay walang katapusan ng pagpapaalala at pagpapayo. Itinuro na sa gawaing pagpapasya ay dapat makapitong isipin kung ito ba ay nakakabuti o hindi. Ang paggabay ng magulang sa pagpapasya ay nakakatulong upang maging matalino, may paninindigan, at responsable sa anumang desisyon ang anak. May kabataan may mga kabataang nagiging kasapi ng gang. May mga dalagang maagang nagbubuntis. May mga lalaking nalululong sa droga. May mga kabataang nakakagawa ng krimen. Ang lahat ng ito ay bunga ng kawalang kakayahan ng ilang mga kabataan na gumawa ng mabuting pagpapasya. Kaya, mahalagang ang isang kabataan na katulad ninyo ay magabayan sa paggawa ng tamang pagpapasya upang hindi kayo masanay na gumawa ng mga maling pasya at hindi matuto sa mga ito. Hindi rin tama na lagi lamang nariyan ng mga magulang ninyo upang tulungan kayong maisaayos ang mga pagkakamali. Hindi kayo matututo sa paraang ito. Sabi nga sa ating nakaraang talakayan, ang pagsisisi ay bunga ng maling pagpili at maling pagpapasya. Kailangan sa pagpapasya na pag-isipan ng maraming beses at tiyakin na maganda ang kahihinatnan ng gagawing pasya. Ito ay ang bunga ng pagtitiwala at pagbibigay sa mga bata ng kalayaan na gumawa ng pagpapasya na ginagabayan ng maingat na panghuhusga. Ang sumunod ay ang paghubog sa pananampalataya. Bukod sa paggabay ng magulang ay kinakailangang mahubog ang pananampalataya ng anak. Dapat maipamamalas na ang Panginoon ang sentro ng kanilang buhay sa pamamagitan ng pananampalataya na makapagpapatibay sa samahan ng bawat kasapi ng pamilya. Kung lumaki ang anak na nakasentro ang buhay sa Panginoon,
tiyak tiyak na magiging isang mabuting tao siya sa pamilya, pati na rin sa kapwa at sa lipunan. Sabi ni Stephen Covey sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective Families, may mga pag-aaral na nagpapatunay na ang pakikibahagi ng isang tao sa mga gawaing pangrelihiyon ay mahalaga upang magkaroon ng pangkaisipan at pandamdaming kalusugan at katatagan, lalo na kung ito ay ginagawa ng mga tao ng may pagkukusa o bukas puso. Ito rin ang nakapagpapatibay ng pagsasamahan ng pamilya, sabi niya. Kung ang isang pamilya ay naglalaan ng 10 hanggang 15 minuto sa tuwing umaga sa pagbabasa ng mga babasahin na may mag-uugnay sa inyo at sa Diyos, katulad na lamang ng Biblia para sa mga Kristiyano o Quran para sa mga Muslim, makatitiyak na ang mga pagpapasyang isasagawa ay mabuti, mas magiging makabuluhan sa pag-iisip, mas magiging mahusay ang pakikitungo sa kapwa. Mas magiging maayos ang mga binubuong pananaw, magkaroon ng sapat na kakayahan na mag-isip bago gumawa ng kilos o tumugon sa isang sitwasyon. Mas magiging malapit ang ugnayan sa mga bagay o sa tao na tunay na mahalaga sa iyo. At higit sa lahat, mas magiging matibay ang ugnayan sa buong pamilya. Mission Impossible? Katulad ng misyon ng mga bida sa pelikula, maaaring isipin na imposibleng maisagawa ang lahat ng ito ng buong husay. Ngunit, ito ay maaari maging mission possible kung ang lahat ay isasagawa ng may pagmamahal at malalim na pananampalataya. Huwag nating hayaan na masira ang pamilyang binuo dahil sa pagmamahal. Kailangan ang lahat para ang mga ito ay ingatan at ipaglaban. Kasama ka ba sa laban? Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, malaki ang papel na ginagampanan ng edukasyon sa moderno at industrialisadong lipunan. Kung kaya, kinakailangan ng tao ang maayos na edukasyon upang mabuhay sa mapanghamong mundo. Ika nga, ang edukadong tao na may mahusay na edukasyon ay nagiging mabuting mamamayan sa lipunan. Ikalawa, upang makagawa ng mabuting pagpapasya, kailangan ito ay bunga ng karunungan at pagpapahalagang naitanim ng mga magulang sa kanilang mga anak. Mula ito noong sila ay bata pa lamang. Sabihin ang magiging resulta kung sakaling mali ang nagawang pagpapasya. Ikatlo, hindi lamang simbahan ang may gampanin na hubugin ang pananampalataya ng isang individual. Sa katunayan, mas malaki ang responsibilidad ng pamilya rito sapagkat nagmumula at natututo ang lahat sa tahanan, kabilang na ang pananampalataya. Kung ang bawat miyembro ay may matibay na pananampalataya sa buong may kapal, magiging huwarang sila ng ibang miyembro ng pamilya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan.
ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa kanilang mga telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat tanong na aking babasahin. Para sa unang bilang, bakit itinuturing na bukod-tangi at pinakamahalagang gampanin ng magulang ang pagbibigay ng edukasyon? Sapagkat ito ay A. Humuhubog sa lahat ng aspeto ng isang tao. B. Basihan ang pagiging isang respetadong individual. C. Kwalifikasyon sa paghahanap ng magandang trabaho. D. Nauuso sa ngayon na dapat makapagtapos ng pag-aaral. Ang tamang sagot ay titik A. Humuhubog sa lahat ng aspeto ng isang tao. Ikalawang tanong. Nagsusumikap sa pagtatrabaho ang magulang ni Lina. Bagamat, hindi lahat ng gusto ng anak ay ibinibigay nila. Sa murang edad, ay pinapaintindi ng magulang na kailangan nilang mag-ipon at prioridad ang pagpapaaral sa kanya. Bakit nag-iipon ang magulang ni Lina? Upang A. Maipasyal ang anak. B. Mapagtapos sa pag-aaral ang anak. C. Mabili ng magandang damit ang anak. At D. Mabili ng magandang sasakyan ang anak. Ang tamang sagot ay titik B. Mapagtapos sa pag-aaral ang anak. Ikatlong tanong. Bakit mahalagang maturuan ng magulang ang anak sa mabuting pagpapasya? Ito ay upang A. May pagsisisihan. B. Maging malaya sa pagdedesisyon. C. Madapa sa piniling pasya. D. Maging matalino sa pagpapasya. Ano ang sagot nyo? Kung ang sagot nyo ay titik D, magaling, matalino, o maging matalino sa pagpapasya, mahusay, mga anak. O ika-4 na tayo, ha? Dapat bang nakasentro ang buhay ng pamilya sa Diyos? A. Oo, sa tuwing mahal na araw. B. Oo, pero hindi sa lahat ng panahon. C. Oo, dahil ang Diyos ang makapangyarihan. D. Oo, tuwing may problema, hinaharap ang pamilya. Ang tamang sagot ay C. Oo, dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Ang panghuling tanong ay, bakit mahalagang mabigyan ng magulang ang anak ng maayos na edukasyon? Dahil ito ang A. Susi sa pagyaman. B. Basihan sa paghahanap ng trabaho. C. Pinakamahalagang gampanin ng magulang. At D. Kikilalaning makapangyarihan. Ang tamang sagot ay titik C. Pinakamahalagang gampanin ng magulang. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng panubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay iyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon, sa pagpapakatao, baitang walo,
Ginoong Ivan Aberpi Ocampo, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV.
broadcasting live here in Maligaya, Tarlac City via remote live broadcast. I am Teacher Christian Aris Lansangan, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Together, let us unfold another amazing concept in Physics 8. In the past 3 weeks, you had so much fun and excitement in your journey to Science 8 as you tuned into this station. Indeed, discovering new lessons and unfolding new concepts are things which make you a young scientist. I know it's difficult to concentrate right now, but trust me when I say that you won't want to miss what I have prepared for you while you are safe and comfortable at home. So, without further ado, I want you to prepare your self-learning module in Science 8, Quarter 1, Week 4, and bring out your paper and pen. And let this fun-filled experience begin. If you have questions or clarifications, you may contact me at 0909-157-9796. Or, for those who are watching in the live streaming, you may use our chat box in our comment section. Our MELC or Most Essential Learning Competency for this week aims to help you investigate the effect of temperature to the speed of sound. And at the end of this session, you are expected to A. Determine the effect of temperature on the speed of sound. B. Observe and identify situations that show the effect of temperature to the speed of sound. And C. Solve problems related to temperature dependence of sound. Before we begin our new lesson for today, let us have a short recap of your previous lesson that was discussed by Ma'am Maria Teresa Lansangan last week, which was all about potential and kinetic energy. I want you to answer the following questions by choosing the letter of the correct answer. Please use the comment section to answer the questions. Are you ready? All right, let us start. Question number 1. Which of the following pair of quantities are the factors that affect kinetic energy? Letter A, force and distance. Letter B, mass and height. Letter C, mass and speed. Or letter D, time and height. Again, which of the following pair of quantities are the factors that affect kinetic energy? Letter A, force and distance. Letter B, mass and height. Letter C, mass and speed. Or letter D, time and height. Write down your answer. Very good, my dear students. The correct answer is letter C. You have learned that kinetic energy is expressed in the equation Ke is equal to 1 half mv squared, wherein m is equal to mass of the object in kilograms and v is equal to the speed of the object in meters per second. All right, let us have the next question. Which of the following quantities has the greatest influence on the amount of kinetic energy of a car while traveling on a highway? Letter A, mass. Letter B, size. Letter C, speed. Or letter D, weight. I repeat, which of the following quantities has the greatest influence on the amount of kinetic energy of a car while traveling on a highway? Letter A, mass. Letter B, size. Letter C, speed. Or letter D, weight. Write down your answer. Well done. The answer is letter C. This is again based on our equation Ke is equal to 1 half mv squared. It states that when we compare the relative increase of kinetic energy between mass and speed, speed has more influence on kinetic energy than the object's mass. Let's have the third question. Which of the following pair of quantities are the factors that affect potential energy?
Letter A, force and distance. Letter B, mass and height. Letter C, mass and speed. Or letter D, time and height. Again, which of the following pair of quantities are the factors that affect potential energy? Letter A, force and distance. Letter B, mass and height. Letter C, mass and speed. Or letter D, time and height. Write down your answer. All right, the correct answer is letter B. Potential energy is expressed as PE is equal to mgh, wherein M is equal to the mass of an object in kilograms, G is equal to acceleration due to gravity or gravitational acceleration constant, that is 9.8 meter per second squared. And finally, H is equal to height of the object in meter. Well then, let's proceed to the next question. Which of the following statements is true about potential energy? Letter A, it is dependent on the speed of an object. Letter B, it does not depend on the mass of the object. Letter C, it does not depend on the strength of gravity. Or letter D, it is affected by the mass and location of an object with respect to the ground. Again, which of the following statements is about potential energy? Letter A, it is dependent on the speed of an object. Letter B, it does not depend on the mass of the object. Letter C, it does not depend on the strength of gravity. Or letter D, it is affected by the mass and location of an object with respect to the ground. Write down your answer. Excellent work, my dear learners. The answer is letter D. You have learned that potential energy is relative to the mass and the position of an object. The higher the position of the object, the higher the potential energy. Finally, in the illustration, which point has the greatest potential energy? Letter A, point A. Letter B, point B. Letter C, point C. Or letter D, point A and C. I repeat, in the illustration, which point has the greatest potential energy? Letter A, point A. Letter B, point B. Letter C, point C. Or letter D, point A and C. Write down your answer. Well done, my dear learners. The answer is letter B. When an object is moving up, its kinetic energy is decreasing and is being converted to potential energy. By the time it reaches the highest point, all its kinetic energy will be converted to potential energy. Finally, when the object moves down, its potential energy will then be converted back to kinetic energy. Did you get all the correct answers? If so, congratulations, my dear grade 8 students. You are now ready for our next lesson for today. Don't forget these lessons, for we will be needing them as we dig more lessons in Science 8. Today, we are going to tackle further about another form of energy and how this form of energy is produced, how it behaves, and how its speed is affected by temperature. Do you have any idea about our lesson for today? If you think our lesson for today is sound, then you are correct. Particularly, our topic is all about the effects of temperature to the speed of sound. First of all, my dear learners, let us define what sound is all about. Sounds are caused by vibrations, referring to the back and forth movement of objects. As you speak, vibrations are produced by the vocal cords inside the throat. You can hear the vibrations when sound waves reach your ear. When an object vibrates, it creates sound energy. Sound energy travels in the form of sound waves. These waves are examples of
longitudinal waves where the vibrations are parallel to the direction of the wave. They are also known as mechanical waves, since sound waves need a medium to propagate. This media can be solids, liquids, or gases. Another factor that affects the speed of sound is temperature of a medium. Temperature refers to the degree of hotness or coldness of a material. The speed of sound in dry air, which is at 0 degrees Celsius, is around 331 meters per second. This speed, however, gets faster when the temperature is increased with the presence of water vapor. In warmer air or air with moisture, molecules move faster and bump into each other more often, so sound can travel faster. The speed of sound increases by 0.60 meter per second with every increase of 1 degree Celsius. This can be expressed as V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times T, where V is equal to speed in meter per second and T is equal to temperature in degrees Celsius. Now that you know the equation of the speed of sound in air when it is affected by temperature, I think you are now ready for some computations. Bring out your pen and paper and follow my lead as we solve these following problems. Let us have example number 1. The atmospheric temperature in Baguio is 20 degrees Celsius. How fast does sound travel in the air? To answer this problem, we will be using the equation V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times T. Next, we will determine the given which is mentioned in the problem. In this case, we have 20 degrees Celsius as the value of temperature. After identifying the given, we can now substitute its value to our equation. This will give us V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times 20 degrees Celsius. Simply, we will multiply 0.6 meter per second per degree Celsius to 20 degrees Celsius. Their product will be 12 meters per second since we can already cancel out degrees Celsius in the equation. Finally, we can already add 331 meters per second and 12 meters per second to compute for the speed of sound in air in Baguio. What will be their sum? Can you type your answer in the comment section? Alright, the speed of sound in air in Baguio is 343 meters per second. Don't forget to box your final answer. Now, let us have another example. Calculate the speed of sound in air in Tarlac if the atmospheric temperatures report today is approximately 40 degrees Celsius. Are you ready? Okay, let us proceed. Again, to answer this problem, we will be using the equation V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times T. Next, we will determine the given which is mentioned again in the problem. In this case, we have 40 degrees Celsius as the value of temperature. After identifying the given, we can now substitute its value to our equation. This will give us V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times 40 degrees Celsius.
Simply, we will multiply 0.6 meter per second per degree Celsius to 40 degrees Celsius. Their product will be 24 meters per second since we can already cancel out degrees Celsius in the equation. Finally, we can already add 331 meters per second and 24 meters per second to compute for the speed of sound in air in Tarlac. What will be their sum? Can you again type your answer in the comment section? Well done, my dear learners. The answer is 355 meters per second. Again, box your final answer. Now, I want you to observe the table we have here based on your computations. On the first column, we have the places such as Baguio and Tarlac. On the next column, we have the values of their atmospheric temperature. Finally, on the last column, we can find the computed speed of sound. Based on the table, what do you think is the relationship of temperature to the speed of sound in air? If your answer is direct proportional relationship, you are correct. Sound is directly proportional to temperature. As temperature increases, the speed of sound also increases and vice versa. In the table, the speed of sound in Baguio is only 343 meters per second since the atmospheric temperature there is only 20 degrees Celsius. On the other hand, since the value of the atmospheric temperature in Tarlac is doubled, which is already 40 degrees Celsius, then the computed speed of sound is already 355 meters per second, higher than the speed of sound in Baguio. Now that you have completely understood our lesson for today, I guess it's the right moment for quiz time. Write down your answers in a piece of paper, and for those who are in live stream with me, please type your answer in the comment box. Let this quiz begin. Question number 1. Which of the following is true about the effect of atmospheric temperature on the speed of sound? Letter A, the lower the temperature, the faster the speed. Letter B, the higher the temperature, the faster the speed. Letter C, the higher the temperature, the slower the speed. Or letter D, the temperature does not affect the speed of sound. I repeat, which of the following is true about the effect of atmospheric temperature on the speed of sound? Letter A, the lower the temperature, the faster the speed. Letter B, the higher the temperature, the faster the speed. Letter C, the higher the temperature, the slower the speed. Or letter D, the temperature does not affect the speed of sound. Write down your answer. All right, the correct answer is letter B. The higher the temperature, the faster the speed. Next question. What is the speed of sound in dry air at 0 degrees Celsius? A, 31 meters per second. B, 331 meters per second. C, 3,000 meters per second. Or D, 300,000 meters per second. I repeat, what is the speed of sound in dry air at 0 degrees Celsius? Letter A, 31 meters per second. Letter B, 331 meters per second. Letter C, 3,000 meters per second. Or letter D, 300,000 meters per second. Write down your answer. Very good, my dear learners. The correct answer is letter B, 331 meters per second. Let us have the third question. How much is the increase in the speed of sound in the air
for every 1 degree Celsius increase in temperature? Letter A, 0.06 meter per second. Letter B, 0.6 meter per second. Letter C, 6 meters per second. Or letter D, 60 meters per second. Again, how much is the increase in the speed of sound in the air for every 1 degree Celsius increase in temperature? Letter A, 0.06 meter per second. Letter B, 0.6 meter per second. Letter C, 6 meters per second. Or letter D, 60 meters per second. Write down your answer. Okay, the answer is letter B, 0.6 meter per second. For the first question, below are the data of air temperature of the four cities at the same time. In Metro Manila, 29 degrees Celsius, while in Cebu City, 27 degrees Celsius. And in Davao City, we have 26 degrees Celsius. Finally, for Butuan City, 25 degrees Celsius. Which city does sound travel the fastest? Letter A, Butuan City. Letter B, Cebu City. Letter C, Davao City. Or letter D, Metro Manila. I repeat, which city does sound travel the fastest? Letter A, Butuan City. Letter B, Cebu City. Letter C, Davao City. Or letter D, Metro Manila. Write down your answer. Well done, my dear students. The correct answer is letter D, Metro Manila. Finally, for the last item, how fast does sound travel if the air temperature is 25 degrees Celsius? Letter A, 334 meters per second. Letter B, 340 meters per second. Or letter C, 343 meters per second. Or letter D, 346 meters per second. I repeat, how fast does sound travel if the air temperature is 25 degrees Celsius? Letter A, 334 meters per second. Letter B, 340 meters per second. Letter C, 343 meters per second. Or letter D, 346 meters per second. Write down your answer. Excellent work, my dear students. The correct answer is letter D. Thank you very much to your participation. Indeed, you have learned really our lesson for today. Let us now wrap up today's lesson. Sound is produced by vibrations. This energy travels in sound waves through media such as solid, liquid, or gas. The speed of sound is affected by temperature. Mathematically, temperature dependence of the speed of sound in air is approximated by the equation V is equal to 331 meters per second plus 0.6 meter per second per degree Celsius times T. Lastly, we learned that the speed of sound is directly proportional to the temperature. Before we end, I want you to take note and accomplish your assignment for today, which will lead and guide you to further apply the lessons you have learned for today. Letter A. Identify the speed of sound in air in Maligay, Tarlac City when the atmospheric temperature is recorded at 28 degrees Celsius. And letter B. What if the recorded temperature reading is increased by 2 degrees Celsius more? What would be the new magnitude of the speed of sound in air in Maligaya, Tarlac City? Time flies really fast. I'm afraid our discussion has reached its end. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac,
and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. Keep safe, stay home, always wear face masks, and trust that we will overcome this pandemic. Always believe in the power of prayers, my dear students. Just like sound, we must never lose our voices in speaking out the goodness of the Lord. Don't forget, impossible is not a scientific term. Once again, this has been Teacher Christian, your science grade 8 anchor teacher for today. Have a nice day! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC,
Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answer as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable to enjoy this 25-minute teaching and learning mathematics. In this learning episode, I will be guiding you in this week 4 lesson for the first quarter of grade 8 mathematics. At the end of this lesson, you were expected to perform operations on rational algebraic expressions. In the previous lesson, you have learned about simplifying rational algebraic expressions. This was already discussed by Sir J.R. Duldalao last Wednesday. So simplify a rational algebraic expression, factor both the numerator and denominator, and then divide the numerator and denominator by their common factor, or simply cancelled out. The simplified form of a rational algebraic expression is like the simplified form of a numerical fraction. The numerator and denominator have no common factor other than 1. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and of course your answer. Let us begin. For the instruction, simplify the following rational algebraic expressions. Again, simplify the following rational algebraic expressions. Are you ready, grade 8? I know you are always ready. Let's start with number 1. Simplify 7x squared, y raised to 5 over 28x raised to 4, y cubed. You have 10 seconds to answer. Go! You are correct. The answer is y squared over 4x squared. We get the factor of numerator and denominator, then divide the numerator and denominator by the common factor, or simply cancel it. And then we get the final answer, y squared over 4x squared. Next, for number 2, simplify x squared minus 1 over x squared plus 3x plus 2. You have 10 seconds to type in your answer. Go! Time's up. If your answer is x minus 1 over x plus 2, excellent. You got the correct answer. In getting the factor of this expression, you need to recall your lessons in factoring polynomials. The numerator is an example of factoring difference of two squares. That's why we get the factors x plus 1 and x minus 1. On the other hand, the denominator has factors x plus 1 and x plus 2. So, cancel out the common factors and we have x minus 1 over x plus 2. It seems that you are doing a good job with your lessons. And for last number, simplify 3x minus 6 over x squared plus 6x minus 16. Your timer starts now. Brilliant! The answer is 3 over x plus 8. Factor both the numerator and denominator and cancel out the common factors, which is x minus 2. And the result is 3 over x plus 8. Very good, grade 8 learners. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. So for today's lesson, I will be discussing to you the operations on rational algebraic expressions. When we say operations, there are 4 words that comes in our minds: addition, subtraction, multiplication, and division. So we will discuss them one by one on how to perform them
in rational algebraic expressions. In performing operations on rational algebraic expressions, we need to also consider your previous lesson in mathematics about operations on fractions, because rational algebraic expressions are written in fraction form. It is really a big help for you if you already knew how to perform operations in fractions. But don't worry, we will recall them as we proceed with our discussion. Our goal in this discussion is to learn and understand the key concepts, the operations on rational algebraic expressions. As this clear to you through the succeeding activities, remember, do not forget to think about how to apply this concept in solving real-life problems. Without further ado, let us now perform operations on rational algebraic expressions. Let's start with multiplying rational algebraic expressions. The product of two rational algebraic expressions is the product of the numerators divided by the product of the denominators. In symbols, A over B times C over D is equal to AC over BD, where B times D is not equal to 0. The process of multiplying rational expressions is shortened by canceling factors common to both numerator and denominator. Just like in your previous lessons about fractions, when you multiply two fractions, you just need to get the product of the numerators and the product of the denominators. For example, 2 over 9 multiply to 3 over 14. When you multiply the numerators 2 and 3, the answer is 6. And when you multiply the denominators 9 and 14, the answer is 126. Now, lowest term the product to get its simplest form by getting their common factor, which is 6. 6 divided by 6, we have 1. And 126 divided by 6, we have 21. And our simplest form is 1 over 21. We can also shorten the process of multiplying rational expressions by canceling factors common to both numerator and denominator. In 2 over 9 times 3 over 14, 2 and 14 have a common factor of 2. So we can cancel 2 and it will become 1. And 14, dividing it by 2, and we have 7. On the other hand, 9 and 3 have common factor also, and that is 3. If we cancel 9 by dividing it by 3, we have 3. And cancel 3, it will become 1. Now, multiply the numerator, 1 and 1, we have 1. And the denominators, 3 and 7, we have 21. Our final answer is 1 over 21. Same as the answer in the first method we use. We can also use this technique in multiplying rational algebraic expression. Let's have example to better understand the concept of it. For example number 1, find the product of 5t over 8 and 4 over 3t squared. You can use the methods we recall a while ago, but I can give you step-by-step procedure in solving this. So just follow it carefully. For step number 1, express the numerators and denominators in factors. Here, we have 5 times t over 4 times 2. Multiply to 4 over 3 times t times t. Next, for step number 2, cancel out common factors. So cancel t and 4. Now proceed to last step. Simplify if needed. Multiply 5 and 1, we have 5. Then in the denominator, 2 multiplied by 3t. So we have 60. Our final answer here is 5 over 60. Did you get it? Very good, grade 8 learners. Let's have another example. This time, grab your pen and paper. Try to answer this on your own. Just follow the steps carefully. Are you ready? Here we go. Find the product of 3y plus 3 times y plus 4 over y squared plus 5y plus 4. I'll give you 10 seconds to answer it. Go! Don't forget, an expression which is not a fraction can be written in fraction form by using 1 as the denominator. Time's up. Let us see if we get the same answer. Okay, first, express the numerators
and denominators in factors. So we can factor 3y plus 3 to 3 times the quantity of y plus 1 because they have a common factor of 3. After that, get the factors of a trinomial in the form ax squared plus bx plus c equals 0. So y squared plus 5y plus 4 has factors y plus 1 and y plus 4. Now, we can cancel the common factors of numerators and denominators. So cancel y plus 1 and y plus 4. Then, simplify. Now, the answer is 3 over 1 or 3. Did you get the same answer? Very good. Now let us proceed to another operation, which is division. In dividing rational algebraic expressions, the quotient of two rational algebraic expressions is the product of the dividend and the reciprocal of the divisor. In symbols, a over v divided by c over d is equal to a over b times b over c equals ad over bc, where b, c, and d are not equal to 0. Going back to your previous lessons about fractions, when you divide two fractions, you just need to get the reciprocal of the divisor and then multiply to the dividend. For example, 15 over 16 divided by 5 over 8. Okay, first, get the reciprocal of the divisor, 5 over 8, and it will become 8 over 5. Then change the sign from divide to multiply. You can now multiply the two fractions following the steps in multiplying fractions. So get the common factors of numerator and denominator. In 15 over 16 times 8 over 5, 15 and 5 have common factor of 5. So we can cancel 15 by dividing it by 5. And we have 3. And cancel 5, it will become 1. On the other hand, 16 and 8 have also common factor, and that is 8. If we cancel 16 by dividing it by 8, we have 2. And cancel 8, it will become 1. Now multiply the numerators, 3 and 1, we have 3. And the denominators, 2 and 1, we have 2. Our final answer is 3 over 2, or 1 and 1/2. We can also apply this in dividing rational algebraic expressions. Let's have example to better understand the concept of it. For example, number 1, find the quotient of 6 over 9c squared divided by 12 over 27c squared. I will also give you steps in dividing rational algebraic expressions using the methods we used a while ago in dividing fractions. First, get the reciprocal of the divisor. So we have 27c squared over 12. And don't forget to change the sign into multiply. Then get the common factors of numerators and denominators. 6 and 12 have a common factor of 6. So we can cancel 6 by dividing it by 6 and we have 1. Cancel 12 by dividing it by 6 and we have 2. Next, 9 and 27 have a common factor of 9. So we can cancel 9 by dividing it by 9 and we have 1. Cancel 27 by dividing it by 9 and we have 3. We can also cancel out c squared because they have common factor. And for last step, multiplying the remaining factors in the numerator and multiply the remaining factors in the denominators. So our final answer is 3 over 2 or 1 and 1/2. Are you following? Very good, grade 8 learners. Let's have another example. Try to answer this on your own. Here we go. Find the quotient of n squared minus 25 over n squared plus 5n divided by n plus 5 over n. I'll give you 10 seconds to answer this. Go. Time's up. Let's see if you got it right. Following the steps in dividing rational algebraic expressions, first, get the reciprocal of the divisor. We have n over n plus 5, and change the sign into multiply. Then,
Get the common factor of numerators and denominators. So n squared minus 25 is an example of difference of two squares. And it has factors n plus 5 and n minus 5. Next, we can factor n squared plus 5n. 2n times the quantity of n plus 5 because they have a common factor n. Now we can cancel the common factors. Cancel n plus 5 and n. Lastly, multiply the remaining factors in the numerators and multiply the remaining factors in the denominators. And the answer is n minus 5 over n plus 5. Did you get the same answer? Very good, grade 8 learners. Always remember in dividing rational algebraic expressions, don't forget to get the reciprocal of the divisor and change the sign into multiply. After that, division has the same steps as multiplications in performing operations on rational algebraic expressions. Multiplication and division are easier to solve, that's why we discuss them first. While the remaining two operations, addition and subtraction, have conditions that needs to be considered. Because rational numbers are classified as either similar or dissimilar. If they have the same denominator, they are said to be similar. If they have different denominators, they are dissimilar. We have a different approach or method in solving rational algebraic expression based on their denominators. Let's start with adding and subtracting similar rational algebraic expressions. In adding or subtracting similar rational algebraic expressions, simply add or subtract the numerators and write the answer in the numerator of the result over the common denominator. In symbols, a over b plus c over b is equal to a plus c over b, where b is not equal to 0. For example, in your previous lesson in adding or subtracting fractions, let us have 5 over 18 plus 4 over 18. So look at the denominator of the two. They are similar fractions. If their denominator are similar, we can apply this method. So just add the numerators, 5 plus 4 equals 9. And copy the common denominator, 18. And the answer is 9 over 18 or 1/2 if we get its lowest term. Now let us have an example in rational algebraic expression. For example number 1, determine the sum of 4 over x plus 10 over x. So check the denominator, and yes, they are similar. We can now simply add the numerator, 4 plus 10 equals 14, and copy the common denominator, x. And simply the sum is 14 over x. Did you find it simple? Very good, grade 8. Let us have another example. Try to answer this on your own. Here we go. Subtract 2x squared plus 12x plus 17 over x squared minus 25 minus x squared plus 2x minus 8 over x squared minus 25. Try to answer this in 10 seconds. Go! Time's up. Let's see if we get the same answer. So observe the denominators. Yes, they are similar. Now just simply combine like terms in the numerators. So don't forget the minus sign. It changes the sign in every term of the numerator in the subtrahend. X squared plus 2x minus 8 will become negative x squared minus 2x plus 8. So we have 2x squared minus x squared equals x squared. 12x minus 2x equals 10x. And 17 plus 8 equals 25. Our numerator now is x squared plus 10x plus 25. Then copy the common denominator, x squared minus 25. Are we finished yet? Look carefully on your answer. We can check if they have common factor to simplify our answer. So x squared plus 10x plus 25 is a perfect square trinomial, having the factors x plus 5 and x plus 5. And x squared minus 25 is an example of difference of two squares, having the factors x plus 5 and x minus 5. So they have a common factor, x plus 5. Simply cancel it. So for our final answer, the answer is x plus 5 over x minus 5. Did you have the same answer? Very good, grade 8 learners. So what if the denominator are not the same? How are we going to add or subtract it?
So don't worry, we have also method in adding and subtracting dissimilar rational algebraic expression. Let us now proceed to the last part of our learning episode, adding and subtracting dissimilar rational algebraic expressions. So in adding or subtracting dissimilar rational algebraic expression, change the denominator into similar fraction using the least common denominator or LCD, and proceed as in adding or subtracting similar fractions. Just like in your previous lessons on fraction, when adding or subtracting the similar fraction, you need to get the LCD of the denominator before performing the operation. You still remember how to get the LCD of the similar fraction? Try to recall it with this example. So subtract 5 over 6 minus 2 over 5. So before we can subtract them, we must make the denominators the same. In order to do that, let us find their LCD. So there are two ways to find their LCD. First, you can just simply multiply the denominator. 6 times 5 equals 30. Or the other one, find their LCM. List the multiples for 5. We have 5, 10, 15, 20, 25, and 30. 6 has multiples 6, 12, 18, 24, 30, and 36, and so on. Then, find the least common multiple, and that is 30. Now, that they have the same denominator, we can now subtract them by finding the equivalent fraction of 5 over 6 and 2 over 5 with 30 as the denominator. So simply divide the LCD to the denominator and multiply to the numerator, just like this one. The LCD is 30 divided by the divided by the denominator 6 and then multiply by the numerator 5. And the answer is 25. So we will do the same method in the other one. So 30 divided by 5, then multiply by 2. And the answer is 12. Finally, we can subtract them like similar fractions. So 25 minus 12 equals 13. The fraction is already as simple as it can be. So the answer is 13 over 30. Now let us have an example in rational algebraic expression. For example number 1, determine the sum of 1 over 3a plus 1 over 4b. First, we must make the denominator the same. Since 3a and 3b have no common factors, the LCM is simply their product. So 3a times 4b. The LCD of the fraction is 12ab. So write the fraction using the LCD. 12ab divided by the denominator 3a, multiplied by the numerator 1, the answer is 4b. Next, 12ab divided by 4b multiplied by 1 is equal to 3a. Now, combine the terms. We have 3a plus 4b over 12ab. The expression is already as simply as it can be, so the answer is 3a plus 4a over 12ab. Did you get it? Very good. Let's try this one. Subtract 2x over x squared minus 9 minus 1 over x minus 3. Okay. Following the same step, first, we make the denominators the same. Since x squared minus 9 has a factor of x plus 3 and x minus 3, they have a common factor of x minus 3. So we don't need to write the 2x minus 3. The LCD is simply x plus 3 times the quantity of x minus 3. So continue by rewriting the fraction using the LCD. So x plus 3 times the quantity of x minus 3 divided by x squared minus 9, so just simply cancel it. Then multiply to 2x, we have 2x. Next, x plus 3 times the quantity of x minus 3 divided by x minus 3, just cancel it. And the remaining is x plus 3, multiply by 1. And we have x plus 3. Now combine the like terms, we have 2x minus the quantity of x plus 3 over x plus 3 times the quantity of x minus 3. So don't forget the minus sign. It changes the sign in every term of the numerator in the subtrahend. So 2x minus x, we have x. Change the sign of 3 to negative 3. And we have x minus 3 over x plus 3 times the quantity of x minus 3. So we can simplify the expression by canceling out their common factor, which is x minus 3. Now, its simplest form is 1 over x plus 3. Did you get the same answer? Very good, grade 8 learners. Always remember the steps in performing operations on rational algebraic expression. To sum up everything that was previously stated, here are the steps in multiplying rational algebraic expression. Step 1, express the numerator and denominator in factors. Step 2,
cancel out the common factors. Step 3, simplify the expression if needed. In dividing rational algebraic expression, get the reciprocal of the divisor, and don't forget to change the sign into multiply. Step 2, get the common factors of the numerator and denominator. For step number 3, cancel out the common factors. And for step number 4, simplify. Next, for adding and subtracting similar rational algebraic expression, check the denominator if they are the same or not. If they are similar, just simply add or subtract. And copy the common denominator. And for step number 3, simplify the expression if needed. In adding and subtracting dissimilar rational algebraic expression, if they are dissimilar, make the denominator the same by getting the LCD of the denominators, rewrite the fraction using the LCD, and combine the terms. And last one is simplify. Again, congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You did a great job today. Now that you are familiar with performing operations on rational algebraic expression, let us check your progress by answering Lesson 4, Drill 1, numbers 1 to 3, Drill 2, numbers 1 to 3, and Drill 3, numbers 1 to 3 on page 9 and 10 from your instructional support. You may take a screenshot of it and answer this activity in your notebook. That is all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today. And don't forget to send your answer to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesday here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day and be safe. God bless us all. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Margie M. Pelingon, sumasahim papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na kailangan ang pakikibahagi ng bawat tao sa mga pagsisikap na mapabuti ang uri ng pamumuhay sa lipunan o bansa, lalo na sa pag-angat ng kahirapan dahil nakasalalay ang kanyang pagunlad sa pag-unlad ng lipunan o ang prinsipyo ng pagkakaisa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga anak, ang larawan ng self-learning module sa unang markahan. Ang kapit-bisig ng pagsulong tungo sa sabay na pag-ahon na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa unang pahina, 1 hanggang 6. Para sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Ating napag-aralan sa nakaraang episode ang pag-iral o kawalan sa pamilya, paaralan, barangay, pamayanan o lipunan o bansa ng prinsipyo ng subsidiarity at prinsipyo ng pagkakaisa. Binigyang diin din natin na sa pangunguna ng pamahalaan na pinagkalooban ng tiwala, ang mga pinuno ang tumatayong lider upang pagsumikapan na abutin at tuparin ang kabutihan para sa nakararami. Sila rin ang nangunguna sa pagbuo at gawain ng lipunang politikal. Napag-aralan din natin na sa lipunang pampolitika, gagawin ng pinuno ang gusto ng mga pinamumunuan at ang pinamumunuan naman ay sumusunod din sa gabay ng kanilang pinuno. Ngayon, dumako naman tayo sa pakikibahagi ng bawat tao sa mga pagsisikap na mapabuti ang uri ng pamumuhay sa lipunan o bansa, lalo na sa pag-angat ng kahirapan dahil nakasalalay ang kanyang pag-unlad sa pag-unlad ng lipunan. Sa prinsipyo ng pagkakaisa, tungkulin ng mga mamamayan ang magtulungan at ang pamahalaan ang magtayo ng mga akmang estruktura upang makipagtulungan ang mga mamamayan. Bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, mayroon akong inihandang mga katanungan na ating bibigyan ng simpleng kasagutan.
Una, paano matutugunan o makakamit ng tao ang kanyang pangangailangang pangkabuhayan, pangkultura, at pangkapayapaan. Ang pamahalaan ang nagpapatupad ng batas upang matiyak at mapanatili ang seguridad ng ating bansa. Ngunit ang mga iba't ibang ahensya at departamento ang kailangan upang maisagawa at maisakatuparan ito. Isa sa mga pinakamahalagang tulong ng pamahalaan na pinapangunahan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ay napasailalim ng Bayanihan to Heal as One Act. Ito rin ang tinatawag na Republic Act 11469. Dahil sa Bayanihan Act na ito, nabigyan ng karagdagang kapangyarihan ang ating Pangulong Rodrigo R. Duterte upang labanan ang epekto ng COVID-19 pandemya. Kanyang inatasan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga mahihirap at vulnerableng pamilya sa ating lipunan. Ating isa-isahin ang mga ahensya ng pamahalaan at ang mga programa nito upang matugunan ang mga pangangailangan ng bawat mamamayan na napabilang sa mahihirap o vulnerableng mga pamilya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Una, ang Department of Social Welfare and Development or DSWD o Kagawaran ng Kagalingang Panlipunan at Pagpapaunlad or KKPP, tungkulin ito na pababain ang antas ng kahirapan. Isa na rito ang Modified Conditional Cash Transfer or MCCT para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang mga benepisyaryo ay binibigyan ng puhunan para sa negosyong pangkabuhayan kagaya ng pag-aalaga ng hayop or goat raising project mula sa Barangay Bueno, Capas, Tarlac. Sa paraang ito, natutulungan ng ating pamahalaan ang mga miyembro ng tamang pamamaraan ng pag-iimpok para sa kanilang kinabukasan. Mga anak, may isang kwento akong inihanda para sa inyo. Kwento ng isa nating kababayan mula sa Barangay Bueno, Capas, Tarlac. Siya si Ginang Tarsila Pedariza, parent leader at isang katutubo mula sa Bueno, Capas, Tarlac. Dahil kabilang siya sa mga vulnerableng pamilya, ay nabigyan ng Support Services Intervention or SSI under Modified Conditional Cash Transfer ng 4Ps. Nabiyayaan siya at ng kanyang pamilya ng 5 kambing. Kasama niya ang kanyang asawa at mga anak sa pag-aalaga at pagpapalaki sa mga kambing hanggang mga anak ito mapadami at may maibenta. Ang kanilang napagbentahan ay ibinili nila ng baboy at kalabaw at nakapagpatayo ng maliit na tindahan. Sabay-sabay nating basahin ang kanyang pahayag. No? Sabi niya, ang dami na pong magagandang pagbabagong nadulot sa aming mga katutubo ng inyong programa.
at mabubutit matityagan ninyong mga manggagawa. May mga nakapagpaayos na ng bahay, napagpaaral ng mga anak, at higit sa lahat ay natuto kami kung paano makisalamuha. Kaya taos-puso po ang pasasalamat namin sa inyo. Maliban sa programang ito, ang ating pamahalaan ay nagbigay din ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng Social Amelioration Program or SAP. Ito ay isang programa sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act na isinagawa sa kalagitnaan ng COVID-19 crisis. Ito ay naglalayong matulungan ang mga pangangailangan ng mga taong nawala ng trabaho bunsod ng pandemyang COVID-19. Isa na ang bayan ng Tarlac ang nakapagbigay ng emergency cash subsidy sa mga mahigit 2,200 kwalipikadong benepisyaryo para sa ikalawang tranche ng ayudang ito. Mga anak, may mga departamento na nagtutulungan tulad ng Department of Agriculture or DOA, Department of Labor and Employment or DOLE, Department of Health or DOH, Department of Interior and Local Government or DILG, at Department of Education or DEPED, at iba pang ahensyang nakibayanihan upang makatulong kahit papaano. Katulad ng mga guro sa Distrito ng Mabuhay, nagbigay ng kontribusyon para makatulong ng kaunti sa mga kababayan tulad ng bigas, noodles, canned goods, at iba pa. At para sa mga frontliners ay namimigay din ng mga guro ng mga face mask at mineral water. Karamihan sa mga probinsya ng bansa ay namimigay din ng mga relief goods at ito'y malaking tulong sa atin at marami pang mga pribadong sektor ng bansa ang tumutulong. Dito natin makikita ang pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Mga anak, hindi lamang tulong pinansyal ang ating natatanggap na tulong mula sa ating pamahalaan. Ang Department of Health ay tumutulong sa mga manggagawang pangkalusugan at sinisiguro ang pantay-pantay na serbisyong medikal lalo na sa mga kapwa nating mahihirap. At maliban dito, ang ating pamahalaan ay inatasan ang Philippine National Police or PNP na mamahala sa kaayusan at katahimikan ng buong kapuluan. Tinitiyak ng ahensyang ito na ang bawat mamamayan ay sumusunod sa health protocols ng Interagency Task Force or IATF laban sa pag-iwas ng hawaan sa COVID virus, lalong-lalo na kapag nasa labas tayo ng ating bahay at nasa kalsadahan. Mga anak, dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Bilang isang mag-aaral, ano ang maiaambag mo bilang pakikiisa sa pagpigil ng COVID-19 virus na kumalat sa ating pamilya at kapwa? Ang sagot ni Jenilyn Kapinding ng Cardona High School ay palaging maghugas po ng mga kamay at regular na maligo. Mahusay, Jenilyn. Ang sagot naman ni Christine Manalang ng Capiz National High School ay magsuot po ng face mask kapag may ubo at sipon at sundin ang social o physical distancing. Mas mabuti rin po na huwag na lang lumabas ng bahay upang di ka mahawaan o makahawa sa iba.
Magaling, Christine! Mahalagang malaman at maunawaan ninyo mga anak na ang pag-unlad ng isang lipunan ay hindi gawa ng pinuno. Gawa ito ng pag-aambag ng talino at lakas ng mga kasapi sa kabuuang pagsisikap ng lipunan. Tungkulin nating magtulungan tungo sa pag-unlad ng ating lipunan. Ang bawat mamamayan ay buong tapang na hinaharap ang mga hamon ng buhay dahil ang ating pamahalaan ay hindi tumitigil sa paghahanap ng mga solusyon upang matugunan ng buong husay ang mga pangangailangan ng bawat mamamayan na kanyang nasasakupan. Hinihikayat din ito ang sinumang makakatulong sa paglutas ng problema. Mga anak, sa prinsipyo ng pagkakaisa, tungkulin ng mga mamamayan ang magtulungan at ng pamahalaan ang magtayo ng mga akmang estruktura upang makipagtulungan ang mga mamamayan. Tungkulin nating magtulungan tungo sa pagunlad ng ating lipunan. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagunlad ng isang lipunan ay gawa ng pag-aambag ng talino at lakas ng mga kasapi. Ikalawa, sa prinsipyo ng pagkakaisa, tungkulin ng mga mamamayan ang magtulungan at ng pamahalaan ang magtayo ng mga akmang estruktura upang makipagtulungan ang mga mamamayan. Ikatlo, anumang tulong pinansyal mula sa pamahalaan ay dapat ingatan, paunlarin, at pagyamanin para sa kinabukasan. Pang-apat, bilang isang butihing mag-aaral sa inyong barangay, tungkulin mong mag-ambag tungo sa pagunlad ng lipunan at paglutas ng mga problema sa pangkalahatang kalusugan dulot ng COVID-19 virus. At ang ikalima, ang pamahalaan ay gumagawa at nagpapatupad ng batas upang matiyak na ang bawat mamamayan ay may tungkuling dapat gampanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Okay, sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat na nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagot ng papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang tama kung ito ay nagsasaad ng usong diwa at isulat ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, tungkulin nating magtulungan tungo sa pag-unlad ng ating sarili, pamilya, at barangay, bayan at bansa. Ulitin ko, tungkulin nating magtulungan tungo sa pag-unlad ng ating sarili,
pamilya at barangay, bayan at bansa. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Okay. At para sa ikalawang bilang. Sa prinsipyo ng pagkakaisa, tungkulin ng mga mamamayan ang magtulungan at ng pamahalaan ang magtayo ng mga akmang istruktura upang makipagtulungan ang mga mamamayan. Uulitin ko. Sa prinsipyo ng pagkakaisa, tungkulin ng mga mamamayan ang magtulungan at ng pamahalaan ang magtayo ng mga akmang istruktura upang makipagtulungan ang mga mamamayan. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At para sa ikatlong bilang. Bilang isang butihing mag-aaral at mamamayan sa inyong barangay, tungkulin mong mag-ambag tungo sa pagunlad ng lipunan at paglutas ng mga problema sa pangkalahatang kalusugan dulot ng COVID-19 virus. Uulitin ko. Bilang isang butihing mag-aaral at mamamayan sa inyong barangay, tungkulin mong mag-ambag tungo sa pagunlad ng lipunan at paglutas sa mga problema sa pangkalahatang kalusugan dulot ng COVID-19 virus. Kung ang iyong sagot ay tama, kayo ay magaling. At para sa ikaapat na katanungan, anumang tulong pinansyal mula sa pamahalaan ay dapat ingatan, paunlarin at pagyamanin para sa kinabukasan. Ulitin ko, anumang tulong pinansyal mula sa pamahalaan ay dapat ingatan, paunlarin at pagyamanin para sa kinabukasan. Ang ating tamang sagot, mga anak, ay tama. Okay, nasa panglimang bilang na tayo, panglimang katanungan. Ang mga pangunahing pangangailangan ng tao na tinutugunan ng ating pamahalaan o mga organisadong pangkat ay ang pangkabuhayan, pangkultural at pangkapayapaan. Ulitin ko, last na to mga anak. Ang mga pangunahing pangangailangan ng tao na tinutugunan ng ating pamahalaan o mga organisadong pangkat ay ang kanilang pangkabuhayan, pangkultural at pangkapayapaan. Kung ang inyong sagot, anak, ay tama, kayo ay magaling. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako'y naganda ng mga gawain at refleksyon sa inyong last or learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pilingon, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Alwin C. Antonio na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at
pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Converge Air Cable, Channel 100 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako Sir James Domingo, ang inyong teacher broadcaster sa oras nito para sa asignaturang Pilipino sa ikawalong baitang. Ako ay kasalukuyang naririnig mula sa San Rafael, Tarlac City via remote live broadcast. Handog ang magandang tinig, magandang kinabukasan, at ang kaalaman. Sa pagkamit ng magandang kapalaran, edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama ko kayo muli sa ating pag-aaral. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa ating paalala. Una, siguraduhin nasa komportabling lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maiging may laman ng inyong tiyan dahil mas magiging alerto at madali ninyong maunawaan ang ating leksyon kung may laman ang inyong tiyan. Sa ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganang gamit para sa talakayan sa oras na ito tulad ng notebook, ballpen, ang inyong self-learning activity sheet at ang kompendium sa Filipino. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan kayo ay maaari niyong isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931. Uulitin ko mga kapantas, 0950-300-1931. At aking sisikapin masagutan bago matapos ang ating talakayan. At kung hindi ito masagot, ay huwag kang malungkot. Sasagutin ko na lamang ito ng offline. Upang lubos nating maunawaan ang talakayan natin noong nakarang araw, atin munang balikan na naging talakay natin noong isang araw. Ito ay tinalakay ni Ginoong Ray de Gulyogo. Matanong ko lang mga kapantas, natatandaan niyo pa ba ito? Ang naging paksa natin? Mahusay! Pinapalakpakan kita! Dahil naalala mo pa rin ang paksa natin tungkol sa pagkilala ng layunin at paghihinuha. Ang layunin ng teksto ay tumutukoy sa nais iparating at motibo ng manunulat sa teksto. Matutukoy ito sa pamamagitan ng uri ng diskursong ginamit sa pagpapahayag, sa paghihinuha, pagbibigay sa tamang pangyayari, sitwasyon o usapan, ay nakakatulong din sa pag-unawa sa nagaganap sa kapaligiran. Ating suriin ang sang-epiko na pinamagatang ang paghahanap ni Matabka sa Diyos ng Hangin, ang epiko ng Nalandangan. Si Matabka ay isang maganda at mayuming dalaga mula sa bayan ng Nalandangan na pinamumunuan ng kanyang kapatid na si Agyu. Isang araw, sila ay nakatanggap ng balita na ang kanilang lugar ay lulusubin ni Imbununga, ang anak ng Diyos ng araw at tagapag-ingat ng hangin. Nagpasya si Matabangka na gumawa ng paraan upang ito'y mapigilan, sapagkat alam niyang ito ay magdudulot lamang ng kasiraan at kamatayan. Sakay ang kanyang sulinday, isang malaking salakot na lumipad. Tahimik siyang nagtungo sa lugar ni Imbununga nang masilayan ng Diyos ang karekta ni Matabka, agad siyang napaibig. Ninais ng babae na malaman ang plano niya, ngunit hindi siya pumayag hanggat hindi sila na ikakasal. Nagpakasal ang dalawa at naging mabuting may bahay si Matabka. Nang makahanap ng pagkakataon, kanyang itinuloy ang planong pagtakas, dala ang taklubo na kanyang lumikha ng napakalakas na ipo-ipo at ang baklaw kung saan nakatira ang pinakamarahas na mga bagyo. Naalaman to ni Bugka at agad pinahabol ang kanyang asawa. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ng babae at ng mga kawal hanggang sa maabutan nito ni Agyu. Sa huli, nagkaroon sila ng pagkakataon na malaman ang katotohanan sa isa't isa at nagpasya na magkasundo na lamang. Ang paghanga at pagmamahal ni Imbununga sa katapangan ni Matabka ay naging susi sa isang payapang kaharian. Katulad ng ibang superhero na babae,
Si Matabka ay maganda, malakas at may sariling paninindigan. Ang kanyang kaibhan sa mga tulad ni Wonder Woman ay nagawa niyang magpahanga sa kanyang kapangasan ang ituring niyang kaaway na si Umbununga. Sa halip na supilin ang ibang mandirigma, binuhay niya lahat ng nasawi at naging daan upang makamit ang pagkakaisa. Nalaman na natin ang kwento nito at alam kong meron kayong nakuwang aral mula sa kwentong ating tinalakay. Kaya dahil dyan, palakpakan mo ang iyong sarili dahil patuloy ka pa rin nakikinig sa ating talakayan sa oras na ito. Dahil dyan, good job ka sa akin. Ngayon, natitiyak kong handang-handa ka na para sa ating bagong aralin ngayong araw. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating maikling pagsusulit mamaya, hinihikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan. Ang ating talakayan sa oras na ito ay nakabatay sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang iba't ibang teknik sa pagpapalawak ng paksa, paghahawig o pagtutulad, pagbibigay definition o pagsusuri. Bago tayo dadako sa ating gawain sa araw na ito, tayo muna ay maglalaro. Alam kong handang-handa na ang ating mga kapantas sa ating hinahandang laro. Ang larong ito ay tatawagan natin ito on isip. Para sa ating panuto, tukuyin kung anong nais ipapatid ng mga sumusunod na larawan. Maging mapanuri sa kung ano ang nakatagong imahe sa bawat larawan. Para sa mga nanonood sa Facebook Live, maaari kayong mag-comment sa Facebook comment section ng inyong mga kasagutan. Para sa ating unang larawan, ano kaya ang nais ipapatid ng larawan? Sagot-sagot na ang mga kapanta sa ating comment section. So, tingnan natin. Ano ang inyong nakikita? Mahusay mga kapantas. Ito ay imahe ng palaka at ng isang kabayo. Palakpakan mo ang iyong sarili dahil patuloy ka pa rin nakikisa sa ating talakayan sa araw na ito. Para sa ikalawang larawan, suriin kung ano ang nais ipakita ng larawan. Mahusay mga kapantas. Ang inyong kasagutan ay nagpapakita ng dalawang larawan ng matanda na nagtitinginan sa isa't isa. Ngunit sa ibang mapanuring mata, ito ay dalawang taong nag-aawitan. Mga kapantas, sa tingin ninyo, ano kaya ang kaugnayan ng ating paksa mula sa mga ipinakita kong larawan? Tama ang inyong kasagutan, mga kapantas. Ang paksa natin sa araw na ito ay may kaugnayan sa pagsusuri. Na may nakita natin na isang iparating ang mga larawan, mensahe, detalye, kung nakatuon tayo sa paksang pinag-uusapan para higit na mapalawak ang mga pangungusap na ginagamit natin dito. Ngayon mga kabantas, ang paksa natin ay ang pagtatalata at pagpapalawak ng paksa. Ngunit mga kabantas, ano nga ba ang talata? Nasubukan mo na bang sumulat ng isang talata? Ngayon, bigyan natin pakahulugan ang talata. Ang talata ay isang maikling katha na binubuo ng mga pangungusap na magkakaugnay. May balangkas, may layunin, at may pag-unlad ang kaisipang nakasaad sa pinapaksang pangungusap na maaaring lantad o di lantad. Ito ay may layunin ng isang talata ang makapaghatid ng isang ganap na kaisipan sa tulong ng mga pangungusap na magkakaugnay. Mga kapantas, ano kaya ang mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng talata? Alam ko may idea na kayo mga kapantas tungkol sa mga dapat nating isaalang-alang. Atin ang alamin mga kapantas. Upang maging mabisa ang isang talata, ito ay dapat may isa at buong paksang diwa. May kaisahan, maayos ang pagkakalahat, may tamang pagkakaugnay at pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Alam nyo ba, may iba't ibang uri ng talata ayon sa kinalalagyan o bahagi ng komposisyon? Yes, you heard it right. Tama nga ang inyong mga iniisip mga kapantas. Ang una ay ang panimula. Dito nakasaad ang paksa na nais talakayan ng manunulat at kung ano ang kanyang ipinaliliwanag, isinalasaysay, inilalarawan, o binibigyang katuwiran. Ngayon, tumako tayo sa gitnang talata o talatang ganap. Ito naman ang nasa gitnang bahagi ng isang
komposisyon. Ito ay may tungkuling paunlarin, palawakin ang pangunahing paksa. Binubuo ito ng mga sumusuportang ideya upang ganap na matalakay ang paksang nais bigyang linaw ng manunulat. Tayo nang dumako sa panghuling bahagi. Ito naman ang wakas o talatang pabuod. Ito naman ang kadalasang pangwakas ng isang komposisyon. Dito nakasaad ang mahalagang kaisipang nabanggit sa gitnang talata. Minsan ginagamit ito upang bigyang linaw ang kabuuan ng komposisyon. Dito sa bahagi ito, tayo ay nagbubuod na ng mga kaisipang nais nating maiwang kakintalan sa ating mga mambabasa. Sa pagsulat ng talata, mahalagang bigyang pansin ang pagpapalawak ng paksa upang higit na mabisa at maliwanag ang pagsusulat o ang paglalahad. So ano-ano kaya ang mga teknik para mas maging malawak ang ating mga talata o komposisyon? So atin nang simulan mga kapantas, alam kong handa na ang ating mga kapantas. So iba't ibang paraan o teknik sa pagpapalawak ng paksa. Ang una ay pagbibigay ng katuturan o definisyon. So napakahalaga na meron tayong inilalagay na mga salita at binibigyan natin to ng mga turing. May mga salitang hindi agad-agad naiintindihan, kaya't kailangan bigyan ng definisyon. Ito'y mga bagay o kaisipang nangangailangan ng higit na masaklaw na pagpapaliwanag. Ang kaurian, kaantasan, at kaibahan ng mga salitang ito ay binibigyan din sa pagbibigay ng definisyon. Pansinin natin ang isang halimbawa natin. Tingin-tingin tayo mga kapantas. Halimbawa, ang salitang binibigyang katuturan ay pag-ibig sa bayan. Kailangang maipailiwanag kung saan ang uri ng damdamin ito nabibilang. Dahil maraming damdamin tayo pwedeng bigyang katuturan. Nasa anong antas ng tindi nito? At ano ang kaibahan nito sa ganong uri ng damdamin? Sa ganito'y hindi maipagkakamali ang pag-ibig sa bayan sa ordinaryong damdaming pagmamahal. Maanyong definisyon. Umuho naman tayo sa maanyong definisyon. Ano naman kaya ang kahulugan ng maanyong definisyon, mga kapantas? Tama! Ito ay tumutukoy sa makatwirang pagpapahayag ng mga salita na nagbibigay ng malawak na kaalaman. Ito ay tumutugon sa mga patakaran ng anyo ng nasa diksyonaryo at encyclopedia. Dito natin magagamit ang ating encyclopedia sa maanyong definisyon. So kayong mga kapantas, ilabas na ang inyong mga encyclopedia, inyong mga diksyonaryo, panahon na para magamit natin sila. Susunod, ang katawagan. Meron itong tatlong uri. Ang form, ang salitang ipinaliliwanag o binibigyang definisyon. Sa halimbawa natin, meron tayong salitang tula. So napakahalaga na may kaalaman ka sa salitang tula. Ngayon, paano natin palalawakin ang salitang tula? Ito naman ang tinatawag nating klase, uri o genre. Ito ay may kategoryang kinabibilangan o pangkat na binubuo ng mga katulad na bagay. Pansinin natin, ang tula kanina ay nagkaroon na ng pagpapakahulugan. Ito ay isang uri ng panitikan. Ngayon, lawakin pa natin, dagdagan pa natin ng pagpapakahulugan ang ating salitang tula. Ito na ang tinatawag nating katangiang ikinaiba ng salita o difference. Ito ay mga paglalarawan na kinakaiba ng salitang binibigyang definition sa iba pang salita o katawagan pa ng ibang salita. Halimbawa natin, kung kanina meron lamang tayong salitang tula at binigyan natin to isang uri ng panitikan, ngayon ay bibigyan pa natin to ng mas malalim na pagpapakahulugan. Basahin natin ang halimbawa. Ang tula ay isang anyo ng sining o panitikan na nagpapahayag ng damdamin ng isang tao na may sukat at tugma at gumagamit ng matalinghagang pahayag na nakatago ang kahulugan. Mga kapantas, hindi ba mas magandang pakinggan ang ating mga talata kung nilalapatan natin ng katangiang ikinaiba ng salita o difference? Mas nagiging maliwanag ang mga kahulugan ng mga salita. Ngayon, tignan naman natin ang definisyon ng pagsasanay. Ito ay isang uri ng definisyon na nagbibigay ng karagdagang pagpapaliwanag sa salita.
ito ay kawili-wili. So inaasahan na makakapukaw tayo ng interes sa ating mga mambabasa. Makapangyarihan. Kapag sinabi natin makapangyarihan, kaya kang paikutin, kaya kang hikayatin, at makapagpapasigla gaya ng higit nitong binabasa. Walang tiyak na haba ito, basta makapagpapaliwanag lamang sa salitang binibigyang pagpapakahulugan o katuturan. Definisyong pagsasanay. Tignan natin ang isang halimbawa muli natin. Ang tula ay isang uri ng sining at panitikan na kilala sa malayang paggamit ng wika sa iba't ibang anyo o estilo. Pinagyayaman ito sa pamamagitan ng tayutay. Mas naging malawak kung ikaw ang babasa ng kanyang pagpapakahulugan, mas maiintindihan mo na ito kasi nga gumamit na siya ng definisyong pasanaysay. Tingnan natin isang pangalating halimbawa. Ang pag-ibig sa bayan, kanina binigyan natin ng turing ang pag-ibig sa bayan. Ginamit natin ang atas, ginamit natin ang degree. Ngayon, bigyan natin ng malawak na pagpapakahulugan sa pag-ibig sa bayan. Ang pag-ibig sa bayan ay maaaring tawaging nasyonalismo, kung saan ang isang mamamayan ay naghahayag ng kanyang matinding pagmamahal sa kanyang lupang sinilangan. Bukod sa pamamaraan ng ating mga bayani nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan, masasabi ring pag-ibig sa bayan ang paglilingkod ng tapat sa katungkulan, pagtangkilik sa sariling produkto, paggamit ng sariling wika, at paggalang sa ating pambansang sagisag. Di ba mga kapantas? Mas naging maayos, mas naging maganda ang ating pagpapakahulugan sa pag-ibig sa bayan kasi nilapatan natin to ng mga halimbawa. Ngayon mga kapantas, natukoy na natin ang katuturan o definition na sadyang mahalaga sa pagsulat ng talata. Dahil higit na lumalawak ang paksang pinag-uusapan at nakapagdaragdag naman sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Kasi nga, ang layunin natin sa pagsulat ng talata, makapagbigay ng kaalaman, makapagbigay ng impormasyon sa ating mga mag-aaral. Tayo naman dumako ngayon sa paghahambing. Ano naman kaya ang paghahambing o pagtutulad? Ang paghahambing o pagtutulad ay pagbibigay ng definisyon ng mga salita o bagay na magkakapareho o nasa iisang kategorya. Ano kaya yung nag-iisang kategorya mga kapantas? Maaaring ito ay tangkad, maaaring ito ay kagandahan, maaaring ito ay katalinuhan sa kung gaano kalawak ang naaabot ng ating mga salita. So, ang paghahambing ay paraan ng paglalahad na kung saan makakatulong sa pagbibigay linaw sa isang paksa sa pamamagitan ng paglalahad ng pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang bagay na pinaghahambing. Halimbawa, ang maikling kwento at nobela ay mga uri ng panitikan. Kapwa binubuo ito ng mga tauhan, tagpuan, at nagbibigay aral sa mga mambabasa. Maaari naman natin bigyan ng iba pang halimbawa. Ang maikling kwento ay pang isang upuan lamang, samantalang ang nobela ay nahati sa kabanata. Diba? Nakapagbigay tayo ng paghahambing ng maikling kwento at ng nobela. Isa pang halimbawa, ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ngunit gaano mang kahirap ang buhay, ay hindi dapat agad sumuko. Lagi natin tatandaan yan mga kapantas ha. Isa buhay natin ang halimbawang ito. Sumunod naman sa atin ay ang isa pang halimbawa. Magkasing ganda ang matalik na magkaibigan na sina Ina at Linda. Si Perla ay mas matangkad kumpara kay Diego. Yan, nakapagbigay na tayo ng mga halimbawa natin mga kapantas. Ngayon ay dadako naman tayo sa pagsusuri. Kasi nabigyan na natin ng turing ang paghahambing o pagtutulad. Ngayon dumako tayo sa pagsusuri. Paano naman tayo magsusuri bilang pagdaragdag? Ano nga ba kahulugan ng pagsusuri mga kapantas? Ang pagsusuri ay nagpapaliwanag hindi lamang ng bahagi ng kabuuan ng isang bagay, kundi pati na rin ang kaugnayan ng mga bahaging ito sa isa't isa. Sa makatuwid, dahil masaklaw ito, hindi na madaling maintindihan ang kalikasan ng isang bagay sa pamamagitan ng pagsusuri. Magandang halimbawa nito ang konsepto ng isang akdang pampanitikan.
Katulad ng ginawa natin kanina, sinuri natin ang mga larawan batay sa ating nakikita. May mga iilan na sumagot na nakakita ng 2 matanda, samantalang ang iilan naman sa ating sumagot sa ating Facebook Live ay sumagot ng 2 nag-aawitan. So, sa mga akdang pampanitikan, dito dapat talakayin ang kaugnay ng mga bahagi ng akdang pampanitikan tulad ng tauhan, tagpuan, banghay, at layunin ng pagkakasulat nito. Di ba kadalasan ginagawa ni teacher? Mga anak, mga kapantas, tignan natin, sino-sino nga ba ang mga tauhan sa kwentong ating tinalakay? Ano-ano nga ba ang mga tagpuan? Ibigay nyo nga ang banghay? Sa tingin ninyo, anong aral ang inyong natutuhan mula sa kwentong ating tinalakay? Sa ganitong kaparaan, ang teacher o ang guro, hinahayahan ang mga mag-aaral na magsuri ng mga bahagi ng mga akdang pampanitikan. Halimbawa natin, nang namatay ang kanilang ama, ang kanyang nakakatandang kapatid na si Prinsipe Madali ang hinirang na bagong hari. Nagkaroon ng protesta sa Rango. Nais nilang si Prinsipe Bantugan ang maging bagong hari. Kahit ang mga ordinaryong mamamayan ay nagsabing si Prinsipe Bantugan ang karapat-dapat na maging hari sa 2 prinsipe. Ngayon, sino-sino ang mga tauhan? Si Prinsipe Madali at si Prinsipe Bantugan. Sang-ayon ka ba na gawing prinsipe si Prinsipe Madali? Sa ganitong kaparaanan, makapagbibigay tayo ng ating saloobing hinggil sa akdang ating tinalakay. Isa pang halimbawa, sa isang malayong bayan ng Takbugatan, may 2 mga makapangyarihang kan na mahigpit na magkaaway. Ito ay mga angkan nila Dato Bumayana at Dato Pitamunan. Ang angkan ng mga Bumayana ay may nag-iisang anak na dalaga na nagpangalang Aganaya. Ang dalaga ay ubod ng ganda. Di matatawaran ang kabaitan. Mahal siya ng kanilang nasasakupan sapagkat siya ay matulungin at masayahin. Marami ring mga kalalakihan ang naaakit sa kanya. Samantala, ang angkan naman ng Pitangunan, pinagmamalaki nila ang kanilang kapanganay na anak na si Pormismo. Ang binata ay makisig at matapang. Siya ay balita sa larangan ng pakikitigma. Dahil sa katanging ito, maraming babae at mga maging lalaki ang umanghanga kay Pormismo. Mahilig sa makukulay at magandang kasuotan ang dalaga at binata. Ngayon mga kapantas, ano sa tingin nyo? Sino sa tingin nyo ang mga tauhan sa kwento? So paulit-ulit natin nagagamit ang mga katanungan ito upang higit nating masuri ang mga tauhan, ang banghay, at ang tagpuan ng isang kwento. Ngayon ay natalakay na natin ang mga halimbawa ng isang pagsusuring komposisyon. Ngayon mga kapantas, ay dumako tayo sa isang katanungan batay sa kwentong ating tinalakay. Mga kapantas, ano muli ang talata? Bigyan nyo ang kahulugan ng talata. Mahusay mga kapantas, ang talata ay isang maikling katha na binubuo ng mga pangungusap na magkakaugnay. Ano naman ang kahulugan ano naman ang layunin ng talata, mga kapantas? Of course, ito ay may layunin magbigay o maglahad ng mga impormasyon. Ngayon, alam kong handang-handa na kayo para sa ating pagsusulit. Lagi nating tatandaan mga kapantas, kapag tayo ay nagsusulat, marami ang nahasa sa atin, mga kasanayan. Ang pagbabaybay, imahinasyon, tamang gamit ng bantas, kritikal na pag-iisip at pagpapalawak ng kaisipan. Para sa ating pagsusulit, tukuyin ang mga ginamit na iba't ibang teknik sa pagpapalawak ng paksa. Piliin ang tamang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, marami pa ring Pilipino hanggang ngayon ang sumusuway sa batas. Kahit na simpleng ordinansa lang, ay hindi pa rin masunod katulad na lamang ng pagtatapon ng basura. Kailangan sigurong lagyan ng pangil ang batas. Ano kaya kahulugan ng salitang nakasalangguhit? Pangil ang batas. Pagpapahawig o pagtutulat, pagbibigay definisyon, letrang C, pagsusuri, D, pagsusulungat. Pili naman kapantas para sa ikalawang bilang dahil sa pandemyang naging matumal ang benta ngayon ng ilang mga produkto. Ang parilalang matumal ang benta ay kasing kahulugan ng parilang mahina ang benta. Ano kaya ito mga kapantas? A, pahagahawig o pagtutulat. B, pagbibigay ng definisyon. C, pagsusuri. D, pagsasalungat. Para sa ikatlong bilang,
Ang natuwang baliw yaman ay pinagyabang dahil ari niya raw ang araw. Pati ang buwan, may isang sayaman ay salapi ang tiningan, ngunit ang gintong bukol panay naman kasalanan ang laman mula sa awiting Sino ang Baliw ni Kuli Desma. Para pili-pili na mga kapantas, ito ba ay paghahawik o pagtutulad? B. Pagbibigay ng definisyon. C. Pagsusuri. D. Pagsalungat. Para sa ikapat na bilang, katulad ng isang agilang matas ang lumipad, ang isang taong matas ang pangarap sa buhay, kahit anong balakid ang kanyang harangin, matibay ang kanyang pangapakpak sa pag-abot sa kanyang mga minimithi. Ito ba ay paghahawig? B. Pagbibigay ng definisyon. C. Pagsusuri. D. Pagsasalungat. Para sa ikalimang bilang, walang pagkakaibang pananaw ng Presidente at programa ng Department of Education hinggil sa physical face-to-face classes. Ayaw ng Presidente, ayaw din ng DEPED na ma-endanger ang mga bata. Secretary Leonor Biones, Department of Education, May 28, 2020. Ano kaya ito mga kapantas? A. Paghahawig o pagtutulad. B. Pagbibigay ng definisyon. C. Pagsusuri. D. Pagsasalungat. So ngayon, alam ko nakasagot na ang ating mga kapantas. Tignan natin kung naging tama ba ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ito ay pagbibigay ng definisyon. Para sa ikalawang bilang, letrang B, pagbibigay muli ng definisyon. Para sa ikatlong bilang, letrang C, pagsusuri. Para sa ikapat na bilang, paghahawig o pagtutulad. Para naman sa huling bilang natin, ay paghahawig, pagtutulad. Pinapalakpakan ko kayo mga kapantas dahil sa tingin ko, nakakuha kayo ng mataas na score. Para sa ating gawain naman, kinakailangan nyo sumulat ng isang talata hinggil sa nararanasan nating pandemya o new normal. So ito ay binubuo ng iba't ibang kinakailangan maipakita natin mga kapantas ang definisyon, ang pagsasalaysay na magagamit natin. At maaari nyo isa nito sa inyong mga guro sa Pilipino. So, inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir James Domingo, ang inyong guro sa Filipino at kasama ang sumulat ng script sa aralin na to na si Ginoong Orlando S. Alejo Jr. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Filipino. Radyo Filipino. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Republic. Welcome to Aral TarlakHenyo, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Ernaline Ilagman, your teacher broadcaster for today in Science Grade 9. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. Grade 9 learners, you're on the air academic horizon, committedly engaged to guide and lead you towards meaningful learning. It's a brand new day and a brand new learning opportunity. Come and join me as we discover the world of science. Before we start this session, make sure that your self-learning module, learning activity sheet, paper and pen are already with you. And make sure also that you are in a place free from any distraction. So are you excited to learn? Before we proceed to our main topic, which is non-Mendelian inheritance, let us first recall the principles of Mendel about heredity and variation. Johann Gregor Mendel was born on July 22, 1822. Mendel became a friar at the Augustinian Monastery. From 1868 until his death, Mendel was the abbot of the monastery. He was experimenting with flowers in the monastery's garden. He was the first scientist to give a satisfactory explanation of the mechanisms of heredity. He used garden peas to illustrate the mechanisms of heredity. In the mid-1800s, the rules underlying patterns of inheritance were uncovered in a series of experiments performed by Johann Gregor Mendel. He was then considered the father of genetics. Genetics is the study of genes. Inheritance is how traits or characteristics are passed on from generation to generation. Chromosomes are made up of genes, which are made up of DNA. The genetic material is found inside the nucleus of the cell, and these are genes, chromosomes, and DNA. Gregor Mendel was one of the first to apply an experimental approach to the question of inheritance. For 7 years, Mendel bred pea plants and recorded inheritance patterns in the offspring. He was then formulated the principle or particulate hypothesis of inheritance that parents pass on to their offspring separate and distinct factors that are responsible for inherited traits. Mendel probably chose to work with peas because they are available in many varieties. The use of peas also gave him strict control over which plants mated. Fortunately, the pea traits are distinct and were clearly contrasting. The following are words or group of words that you have to be familiar with. Dominant traits are traits that are expressed. Recessive traits are traits that are covered up. Alleles are the different forms of characteristics. Symbols are used to represent alleles, and it is always come in pairs. It can be homozygous or heterozygous. Homozygous refers to two of the same alleles. Heterozygous refers to two different alleles. Phenotype is the type of gene that represents the actual appearance of an organism. Genotype is the type of genes present and the combination of alleles which you carry for a particular gene.
and square. A square diagram that is used to predict the genotype of particular cross or breeding experiment. It is named after Reginald Panet, who devised the approach. It is also used to determine the probability of an offspring having a particular genotype. Probability is the chance or percentage that something will occur. Scientists use symbols to represent different forms of genes. Capital letter represents dominant trait. As mentioned earlier, dominant traits are the stronger trait or the traits that are expressed. Lowercase letters represent recessive traits. As mentioned earlier also, recessive traits are the traits that are weaker and often masked by dominant traits. For example, the trait for eye color. Brown eyes is represented by a pair of capital letter B. For blue eyes, a pair of lowercase letter b. And for brown eyes, the combination of a capital letter B and a lowercase letter b. If the inherited genes are the same, then they are called homozygous or purebred. Letters are the same size. For example, a pair of capital letter B or a pair of lowercase letter b. If inherited genes are different, then they are called heterozygous or hybrid. Letters are different sizes. For example, a capital letter B is paired with lowercase letter b. Capital letter R is paired with lowercase letter r. The above concepts are simple recall on how to use the genetic symbols and rules in creating your Punnett square, which has been taught and discussed in your Science 8 subject. Gregor Mendel's principles form the base for the understanding of heredity and variation. Although Mendel's work failed to discuss thoroughly the factors or genes he mentioned in his laws of inheritance, his findings prompted other scientists to probe further into the mystery of heredity. Several researchers were conducted after the rediscovery of Mendel's work. Mendelian laws of inheritance have important exceptions to them. For example, not all genes show simple patterns of dominant or recessive alleles. In the Mendelian patterns of inheritance, the effects of the recessive gene are not observed when the dominant gene is present. In this lesson, you will find out that certain traits do not always follow the Mendelian principles of heredity. The non-Mendelian patterns of inheritance are incomplete dominance, codominance, and multiple alleles. First, in incomplete dominance. What do you think will be the outcome if a red-flowered plant and a white-flowered plant were crossed? Why? As you can see in our diagram, a pure red-flowered 4 o'clock plant is crossed with a pure white-flowered 4 o'clock plant. The offspring will produce neither red nor white flowers. Instead, all flowers will be pink. The two alleles produce third phenotype. The third phenotype is the blending of the parental traits, which is the red and white. In incomplete dominance, it is only the phenotype that is intermediate. The red and white alleles remain separate and distinct. Half the gametes of the pink 4 o'clock carry the allele for red, and half carry the allele for white. Therefore, the genotypic ratio
also becomes the phenotypic ratio. The genotypic ratio will be all RW. The phenotypic ratio will be all pink. In incomplete dominance, all the offspring in the first generation of both parents with homozygous dominant alleles will result to heterozygous dominant alleles, which exhibit a blended gene of both homozygous dominant parents. The blended colors of red and white will result to pure pink. What if you cross a red flowered plant and a pink flowered plant? What might be the color produced? Is there a probability that they will produce a red and a pink flower also? I will give you 10 seconds to answer. Very good. The color produced are red and pink. And their probability to produce a red and pink flower is 50%. 50% chance of red flowers produced and 50% chance of pink flowers produced. Another example of traits wherein incomplete dominance pattern of inheritance is observed are the following. In horses, a chestnut brown horse crossed with a creamy white horse will result to a palomino horse. A bluebird crossed with white bird will result in a silver bird. In humans, a straight hair crossed with curly hair will result to a wavy hair. And in flowers also, a red flower crossed with blue flower will result to a purple flower. Now think about this. What are your features or traits that are intermediate or blended traits that comes both from your parents? It can be the following: your color and type of hair, your skin and eye color, your nose, or your height. But only you can answer that. Now that you are familiar with incomplete dominance, let us find out what happens when one allele is not dominant over the other. As discussed earlier, the color pink produced in flowers are combination of red and white flowers in parental generation. What if we cross a red cow with a white cow? Can we have a pink cow? Of course not. In codominance, neither allele are dominant. Both are expressed. A cross between organisms with two different phenotypes produces offspring which has both phenotypes of the parental traits shown. Both alleles contribute to the phenotype or the outward appearance of the organism, just like the cow. Red cow crossed with white cow results in a roan cow. Roan is a cow with red hair and white blotches. Another example is in some chickens. White chicken crossed with black chicken will result in a speckled or checkered chicken. In some cases, there are also plants or flowers that exhibit codominance pattern of inheritance, just like the camellia. So, there are flowers that follow the incomplete dominance and codominance pattern of inheritance. Codominance inheritance is also observed in some fishes. In a certain fish, blue scales and red scales are codominant. So the allele for blue fish
is a pair of capital letter B. The allele for redfish is a pair of capital letter R. And the allele for patchwork fish is the combination of the capital letter B and capital letter R. Let's try to solve this problem about codominance. When a fish has the genotype BR, it has a patchwork of blue and red scales. What happens if you breed this fish with a fish that only has blue scales? When you breed a patchwork of blue and red scaled fish to a fish that has only blue scales, it will produce a blue and a patchwork fish. The probability is 50% blue and 50% patchwork. So my dear grade 9 learners, remember that in codominance pattern of inheritance, there is no recessive gene or allele. They are both dominant because both alleles are expressed equally in the phenotype of the organism. At this point, let's check if you really understand the lesson for today, which is incomplete dominance and codominance pattern of inheritance. Get your pen and paper and try to answer the following questions. And for our viewers at FB page, you can also write your answer in the comment section. So grade 9 science learners, are you ready? Then let's start. All you have to do is to identify the letter of the correct answer and write it in your activity notebook or on a separate sheet of paper. Number 1. What do you call the outward appearance of an organism? Letter A, genotype. Letter B, phenotype. Letter C, allele. Or letter D, genes. Again, what do you call the outward appearance of an organism? Letter A, genotype. Letter B, phenotype. Letter C, allele. Or letter D, genes. Question number 2. Which of the following terms describe how traits or characteristics are passed on from generation to generation? Letter A, inheritance. Letter B, variation. Letter C, genes. Or letter D, genetics. Again, which of the following terms describe how traits or characteristics are passed on from generation to generation? Letter A, inheritance. Letter B, variation. Letter C, genes. Or letter D, genetics. Question 3. How many alleles are controlled by each trait? Letter A, 1. Letter B, 2. Letter C, 3. Or letter D, 4. I'll repeat. How many alleles are controlled by each trait? Letter A, 1. Letter B, 2. Letter C, 3. And letter D or letter D, 4. Question number 4. Roan fur in cattle is an example of codominance. Cattle can be red, white, or roan. Determine the possible traits of their offspring if a roan cow is mated with a white bull. Letter A, 50% red and 50% white. Letter B, 50% roan and 50% white. Letter C, 50% red and 50% roan. Letter D, all roan
or 100% roan. I repeat, roan fur in cattle is an example of codominance. Cattle can be red, white, or roan. Determine the possible traits of their offspring if a roan cow is mated with a white bull. Letter A, 50% red and 50% white. Letter B, 50% roan and 50% white. Letter C, 50% red and 50% roan. Or letter D, all roan or 100% roan. Now, let's check the answers. For number 1, the answer is letter B, phenotype. The answer for number 2 is letter A, inheritance. The answer for number 3 is letter B, 2 alleles. The answer for number 4 is letter B, 50% roan and 50% white. And the answer for number 5 is letter A, 25%. Were you able to get all the correct answers? Wow, very good. See, it really helps if you focus and listen attentively to the lesson. So at this point, I congratulate all of you for a job well done. And now, let's wrap up our today's lesson. Non-Mendelian inheritance is any pattern of inheritance wherein traits do not segregate following Mendel's law. These laws describe the inheritance of traits linked to single genes on chromosomes in the nucleus. Let us differentiate the first two patterns of inheritance that we have discussed: the incomplete dominance and codominance pattern of inheritance. In incomplete dominance, both parental phenotypes are mixed together to form a third phenotype. In codominance, the two parental alleles are not mixed together. In incomplete dominance, the effect of the two parental allele is intermediate on the offspring, while in codominance, both parental alleles produce their effect independently. In incomplete dominance, neither parental alleles can be observed in the offspring. But in codominance, both parental alleles can be observed in the offspring. Examples in incomplete dominance include pink flowers like snapdragon and 4 o'clock plant, the inheritance of height, weight, and eye color. Examples in codominance include the flower camellia, roan character of cows, checkered or speckled in chicken, patchwork in fishes. So, for your assignment, know your blood type and your parents' blood type. Because on our next topic, we will be discussing the third type of non-Mendelian inheritance, which is multiple alleles. At this point, let me remind you to please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, and Converge, Channel 100 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC, 8 to 8 a.m. Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget to like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. To our viewers and listeners, especially our grade 9 learners, please make sure to tune in again on Wednesday, October 13,
2021 at 3:30 to 3:55 in the afternoon for another episode of Exploring the Wonders and Beauty of Science Learning. My dear grade 9 learners, I hope you fully understand our lesson for today and gained a lot of new learnings. Again, I am Ernaline Ilagman, the teacher broadcaster in Science 9 for today's session. Thank you for tuning in and for staying with me. God bless everyone and see you again next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. This is Marie Josephine Andrade, your teacher broadcaster in mathematics in grade 9 learners. I do hope that you are in a comfortable place and ready to listen attentively
in our discussion for today in math, where you do have your notebook, ballpen, or pencil with your ruler, colored pencil, or Crayola. Now, I need you to be focused and always be at your best. In today's lesson, you are expected to illustrate quadratic inequalities and solve quadratic inequalities. Now, I want you to get your pencil or ballpen and your notebook so you can walk through with me in the lessons for today. To start with, let us look at some mathematical sentences and give the solutions by determining the value that satisfies the sentence. Are you ready? I will give you 5 counts to answer. You may write your answer in the chat box for those in FB live streaming or in your notebook and check along the way. Have fun! Are you ready? Let us begin. What makes x plus 5 greater than 8 true? What makes x plus 5 greater than 8 true? 5, 4, 3, 2, 1. Did you get x is greater than 3? That is correct. How about r minus 3 equals 10? How about r minus 3 equals 10? 5, 4, 3, 2, 1. Well done. R is equal to 13. Let's go on the third. Now, if you are given 2s plus 7 is greater than or equal to 21. I repeat, 2s plus 7 is greater than or equal to 21. 5, 4, 3, 2, 1. That is true. S is greater than or equal to 7. Fourth, 3t minus 2 is less than or equal to 13. 3t minus 2 is less than or equal to 13. 5, 4, 3, 2, 1. Very good. T is less than or equal to 5. Let's look at the fifth one. What if you have 12 minus 5m is equal to negative 8? 12 minus 5m is equal to negative 8. 5, 4, 3, 2, 1. Good job. You have m is equal to 4. You did very well on that. Maybe these questions are lingering in your mind of how we found the solutions of the given mathematical statements, or what mathematical concept or principles did we apply to come up with the solutions? Or are there some mathematical sentences that has only one solution or more than one solution? Well, we will be working on that along the way. Now, let us check mentally if still remember that quadratic equations are. Write them so you can visualize the given mathematical sentence. Hope you are ready. 1. Is m squared equals 6m minus 7 a quadratic equation? How about r squared plus 10r is less than or equal to negative 16? Is x squared plus 9x plus 20 equals 0 a quadratic equation? Now, if you are given 2r squared is less than 21 minus 9r, how about 2x squared plus 2 equals 10x? And lastly, you are given 4x squared minus 25 is greater than 0. Wow, great job, and you are great that all mathematical sentences with an equal sign are all quadratic equations. What then are the rest? Well, they are called quadratic inequalities, which is our lesson for today. What then is a quadratic inequality? A quadratic inequality is an inequality that contains a polynomial of degree 2 and can be written in any of the following forms. Ax squared plus bx plus c is greater than 0. Ax squared plus bx plus c is less than 0. Ax squared plus bx plus c is greater than or equal to 0. Or ax squared plus bx plus c is less than or equal to 0, where a, b, and c are real numbers,
and A is not equal to 0. I repeat, a quadratic inequality is an equality that contains a polynomial of degree 2 and can be written in any of the following forms. Ax squared plus bx plus c is greater than 0. Ax squared plus bx plus c is less than 0. Ax squared plus bx plus c is greater than or equal to 0. And ax squared plus bx plus c is less than or equal to 0, where a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. Quadratic inequalities can have infinitely many solutions, one solution or no solution. The solution set is a set of values satisfying the given inequality. Then we wonder, are 5, 0, and -1 solution to x squared plus 5x minus 14 is less than or equal to 0? I repeat, are 5, 0, and -1 solutions to x squared plus 5x minus 14 is less than or equal to 0? We check that by using substitution. Let us try that by substituting 5 in the inequality x squared plus 5x minus 14 is less than or equal to 0. So we have 5 squared plus 5 times 5 minus 14 is less than or equal to 0, resulting to 25 plus 25 minus 14 is less than or equal to 0, which is 36 is less than or equal to 0. And you know that 36 is not less than or equal to 0. That means it is false. How about if x is 0? In the inequality x squared plus 5x minus 14 is less than or equal to 0, we have now 0 squared plus 5 times 0 minus 14 is less than or equal to 0, resulting to -14 is less than or equal to 0. And that is true. That is correct. Now let us test -1 from x squared plus 5x minus 14 is less than or equal to 0. And you will have -1 squared plus 5 times -1 minus 14 is less than or equal to 0, which is equal to 1, plus -5 minus 14 is less than or equal to 0. And you will get -18 is less than or equal to 0. And again, that is correct. Therefore, we know that 0 and -1 are a solution and 5 is not. Now, how do we solve such mathematical sentences? It is so easy as 1, 2, 3. Let us have the steps in solving a quadratic inequality. First, we have to write the inequality as an equality. We go back to quadratic equation. Second, you express into standard form. That means you make one side equal to 0. Third, we solve for the roots and identify the critical points. Meaning, you may solve that by factoring, quadratic formula, completing the square, and by square root property. And the fourth is you use the roots to determine the interval. Then, find the intervals that satisfy the inequality using test points. And lastly, we shade in the appropriate x values depending on the original inequality. Now, are you ready? The solution set of a quadratic inequality can be illustrated through a number line. To solve a quadratic inequality, we find the roots of its corresponding equality by plotting the critical points. And we need to consider the inequality symbol. And that is, if you are given greater or less than inequality symbol, you use a hollow circle. And if you are given greater than or equal to, or lesser than or equal to, you use a bold circle. So, let us try to have some illustrative examples to apply quadratic inequalities. Remember the things that I have said earlier. Inequality symbol will help us identify what kind of circle you will be using to plot in a given number line. Let us now try to find the solution set of x squared plus 7x plus 12 is greater than 0. X squared plus 7x plus 12 is greater than 0. What is the corresponding equality? Very good. It is simply x squared plus 7x plus 12 is equal to 0.
Now, what do you observe? You are correct. The mathematical sentence is factorable. What are the factors that we have to get? You have to get the factors of 12. Well done. It's the product of the quantity of x plus 4 and the quantity of x plus 3 is equal to 0. What do we do next? True. Equate x plus 4 to 0 and also x plus 3 to 0. That is applying the zero product property. Now you are ready to give the value of x, and you are right. We simply transpose positive 4 and positive 3, and the value of x is negative 4 and negative 3. Let us plot it on a number line. And let us think of what kind of dot or circle will be used. Just remember that when the inequality symbol is greater than or less than, you will use a hollow circle. And when the inequality symbol is greater than or equal to, you have lesser than or equal to, you will use a whole or shaded circle. Let us draw the number line and plot negative 4 and negative 3. And observe that the number line is divided into 3 parts. The 3 interval are x is greater than negative infinity but less than negative 4, and x is greater than negative 4 but less than negative 3, and x is greater than negative 3 but less than the positive infinity. Now, let us see which among the 3 intervals is the solution to the given inequality. To do that, we test a number from each interval against the inequality. Let us test a number from x is greater than negative infinity but less than negative 4. We let x be equal to negative 7. Let us substitute x from x squared plus 7x plus 12 is greater than 0. And we have the quantity of negative 7 squared plus the product of 7 and negative 7 plus 12 is greater than 0. Resulting to 49 plus negative 49 plus 12 is greater than 0. Simplifying it, we now have 12 is greater than 0. And that is true. Meaning that x is greater than negative infinity but less than negative 4 is a solution set. Let us move on to the second interval, where x is greater than negative 4 but less than 3. Let us get x is equal to negative 3.6. And we substitute it from the given mathematical sentence, and you will have the quantity of negative 3.6 squared plus the product of 7 and negative 3.6 plus 12 is greater than 0, resulting to 12.96 plus negative 25.2 plus 12 is greater than 0. Simplifying that, we get negative 0.24 is greater than 0. And that is not correct. It is false. This means that the second interval, which is x is greater than negative 4 but less than negative 3, is not a solution set. Now, let us check the last interval where x is greater than negative 3 but less than positive infinity. We let x be equal to 0. Substituting that, we have the quantity of 0 squared plus the product of 7 and 0 plus 12 is greater than 0, resulting to 0 plus 0 plus 12 is greater than 0, where 12 is greater than 0, and it is true. And also, we not forget that we need to test the value of x equal to negative 3 and negative 4. If it do satisfy the mathematical sentence, let us substitute x equal to negative 3, and we have the quantity of negative 3 squared plus the product of 7 and negative 3 plus 12 is greater than 0. And we get 9 plus negative 21 plus 12 is greater than 0. Resulting to 0 is greater than 0, which is not true. Resulting to 0 is not true. Therefore, it is not a solution set. How about if x is negative 4? Again, we substitute that from the inequality. We have the quantity of negative 4 squared plus the product of 7 and negative 4 plus 12 is greater than 0. And we get 0 is greater than 0. Again, this is not true. Therefore,
The inequality is true only for any value of x in the interval x is greater than negative infinity but less than negative 4, or from x is greater than negative 3 but less than positive infinity. And we know that these intervals exclude negative 3 and negative 4. And so, the solution set of the inequality is that all elements of x such that x is less than negative 4 or x is greater than negative 3. So in the number 9, you plot a hollow dot at negative 4 going to the negative infinity and a hollow dot at negative 3 going to positive infinity. I hope you were able to follow me on that first example and you did a great job. Let us now solve this time x squared minus 6x plus 8 is less than 0. Following these steps earlier, we rewrite the given inequality into an equation. So we have x squared minus 6x plus 8 is equal to 0. In solving quadratic equation, we can use different methods. But with this example, we will use factoring. So we think of factors of 8 that will give a difference of negative 6. You are correct. The factors will be negative 4 and negative 2 and equate it to 0. Applying the 0 property, we have x now minus 4 equals 0. Add positive 4 on both sides of the equation and we will have x is equal to positive 4. Now we get the second factor, x minus 2 is equal to 0. This time we add 2 on both sides and we get x is equal to 2. Therefore, the critical points of the given are positive 4 and positive 2. Let us illustrate that. You now draw a number line and plot positive 4 and positive 2. What kind of circle will you use? That is correct. We will use a hollow circle. Why? Because our symbol is less than. Let us test 2 and 4 in the given. Substitute x with 4. From x squared minus 6x plus 8 is less than 0. And we get 4 squared minus 6 times 4 plus 8 is less than 0. Which is not true because 0 is not less than 0. Now, let's try the second critical point. X is 2. Substituting it, we get 2 squared minus 6 times 2 plus 8 is less than 0, resulting to 4 minus 12 plus 8 is less than 0. And we get 0 is less than 0. Again, this is not true. That's why we are using a hollow circle. Meaning that the critical points are not part of the solution set. So, from x squared minus 6x plus 8 is less than 0, whose critical points are 2 and 4, and the number line is divided into 3 regions. Now, let us consider some points 0, 3, and 5, and test it from the inequality. Let us get the first region if x is 0. We have 0 squared minus 6 times 0 plus 8 is less than 0. Simplifying that, we get 8 is less than 0. Okay, and you get a false result. No, it is not true. Let us try the second region. If x is 3, so you get 3 squared minus 6 times 3 plus 8 is less than 0. And you get 9 minus 18 plus 8 is less than 0. And negative 1 is less than 0. Is it correct? That's true. Okay, let's get the last point from the third region. If x is 5, we get 5 squared minus 6 times 5 plus 8 is less than 0, which is 25 minus 30 plus 8 is less than 0. And we get 3 is less than 0. Again, this is not true. So we have false for that. Therefore, the solution set is x greater than 2 but less than 4. We shade that region. And using the interval notation, you write open parenthesis 2, comma 4, close parenthesis. Let us have another example. And you are given x squared minus 2x is greater than 8. Write it as an equation, x squared minus 2x is equal to 8. Rewrite in standard form, x squared minus 2x minus 8 is equal to 0. Applying the factoring method,
and look at the factors of negative 8, that will give a difference of negative 2. You are correct. We will have positive 2 and negative 4. So the factors will be x minus 4 and x plus 2. Then apply the zero product property to find the value of x, getting x minus 4 equals 0. Add positive 4 in both sides, x will be positive 4. And the second factor, x plus 2 equals 4. This time we add negative 2 on both sides, and the value of x now is negative 2. Therefore, the critical points are 4 and negative 2. Let us determine the solution set of x squared minus 2x greater than or equal to 8 using the critical points 4 and negative 2. Drawing a number line that the critical points, looking at the inequality symbol, we know that the critical points are part of the solution set. Therefore, we use a bold circle. Let us test the critical points. If x is negative 2, we have negative 2 squared minus 2 times negative 2 is greater than or equal to 8, where 4 plus 4 is greater than or equal to 8, and 8 is greater than or equal to 8, and that is true. And we have proven the critical points are solutions. And now let us see negative 2 this time, 4. 4 squared minus 2 times 4 is greater than or 8. So you'll have 16 minus 8 is greater than or equal to 8. And you will have 8 is greater than or equal to 8. And that is again true. So the critical points are solution sets. Now let us identify the test points from the 3 points. Let us have negative 4, 1, and 7. On the first region, the result is negative 4 squared minus 2 times negative 4 is greater than or equal to 8. We get 16 plus 8 is greater than or equal to 8, and 24 is greater than or equal to 8. This is true. Let's try the second region. We get 1 squared minus 2 times 1 is greater than or equal to 8, resulting to 1 minus 2 is greater than or equal to 8, and negative 1 is greater than or equal to 8 is not true. And the third region, we get 7 squared minus 2 times 7 is greater than or equal to 8. So 49 minus 14 is greater than or equal to 8, and 35 is greater than or equal to 8 is true. Therefore, the solution set is x is less than or equal to 2, but greater than or equal to 4. In interval notation, open parenthesis, negative infinity, comma, negative 2, plus bracket, union symbol, open bracket, positive 4, comma, positive infinity, close parenthesis. Why is there a union? Because the left and the right sides are solution sets. That was great. Good job. Now, let us test what we have learned. Again, prepare your notebook and ball pen. For FB Live Streamer, you write your answers at the chat box by saying yes or no. For those in TV watching, you just write them on your notebook. Let's try. You say yes or no if they are quadratic inequalities. M squared is equal to 6m minus 7. 1, 2, that's not. R squared plus 10r is less than or equal to negative 16. 1, 2, that's yes. 15 minus 6h squared equals 10. That's not. 2r squared is less than 21 minus 9r1. That's yes. X squared plus 9x plus 20 equals 0 is not. 3w squared plus 12w is greater than or equal to 0. True. 2x squared plus 2 equals 10x. Not. The quantity of 4h squared minus 9 plus the quantity of 2h plus 3 is greater than or equal to 0. Yes. 2s squared plus 7s plus 5 is greater than 0. Yes. The product of the quantity of 2r minus r and the quantity of r plus 4 is greater than 0. Yes. Well done. Congratulations to those who got 10 out of 10. And for those who did not, better luck next time. Let us have another activity. This time, you're going to again say yes or no if the points given are solutions of the given inequality. Okay, let's just have some examples. The inequality given is y is less than 2x squared plus 3x minus 5. Is A, if A is negative 1, negative 6, is it a solution set? Yes. How about B is 1, 0? Yes. How about C is negative 5 and 10? Yes. How about D is 3 and 6?
How about E is negative 3 and 4? True. How about F is 2 and 9? True. G is negative 6 and negative 2? False. H is 1 and negative 4? False. I is 0 and negative 5? True. And J is negative 6, 7? False. Okay, congratulations to those who got them. Time ran so fast, and I hope you were able to journey with me in our lesson for today to illustrate and solve quadratic inequalities. And I quote from Pope Francis, "Inequality is the root of social evil. But remember, love levels all inequalities." Well, that is all for now. I hope you did have a great time in the world of quadratic inequalities. Again, review what we have learned today, go back and practice correctly. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your grade 9 mathematics anchor teacher for today. Take care always, and God bless. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac at napanonood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Rubilin, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napanonood mula sa Hirona, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan. Subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tiyak, tumpak, at tatatak. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, ay pumwesto ka na sa isang komportabling lugar upang makinig at matuto. Noong nakaraan nating talakayan, ay nakapaglahad at nakapag-ugnay kayo ng mga salita mula sa salitang timawa. Ikinuwento ko rin sa inyo ang isang akda mula sa unang kabanata na isinulat ni Agustin C. Fabian na may pamagat na timawa. Nakapagbahagi rin kayo ng mga kasagutan na ibinigay kong tanong at nabigyan ninyo ng sariling interpretasyon ang mga pahiwatig na ginamit sa akda. Ang mga tauhan sa unang kabanata ng nobelang Timawa ay sina Andres, Filipinong nagsikap sa buhay upang makapag-aral ng medisina sa Amerika dahil sa kanyang adhikaing matulungan ang mga kapos na makapagpagamot. Si Alice, Amerikanang may pagtangi kay Andres na sa unay hindi matanggap ang karimari-marim na paraan ni Andres sa buhay. Ngunit sa malaon ay natanggap rin nito. Ikatlo naman ay nakilala rin si Bill, isang Amerikanong kaklase ni Andres na tulad niya ay nagsisikap sa buhay upang umunlad. Upang malaman ko kung tunay ngang naunawaan ninyo pa ang pangyayari sa akda, ay may katanungan akong inihanda. Ito ang katanungan. Anong pagbabagong pangkaisipan at pandamdamin ang nangyari sa iyong pagkatao matapos mong mabasa ang akda? Maaari kayong magkomento sa FB Live at sa mga nakikinig at nanonood ay maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa inyong mga papel. Ngayon naman, may ilan na akong tinanong na mag-aaral patungkol sa katanungang ito. Ngayon ay aking babasahin ang kanilang mga naging kasagutan. Ayon kay April Grace Sotelo, kahit na anong hirap ng buhay ay kailangan nating harapin para sa pangarap natin at ating pahalagahan at huwag sayangin ang mga paghihirap ng mga magulang natin sa pagtatrabaho para lamang tayo ay makapag-aral. Ang mga bagay na gusto at mga pangarap natin ay kailangang paghirapan at pagsumikapang makamit. Tama, April, upang makamit natin ang ating tagumpay ay kailangan natin itong pagsumikapan at paghirapan. Sagot naman ni Prince Humphrey Bugarin, ako ay natuto na makontento sa kung anong meron ako dahil madami ang mga naghihirap ngayon at hindi makakain dahil walang trabaho. May sakit ang mga magulang. Akin ring natutunan na mali ang panlalait ng mga mahihirap dahil sila rin ay mga tao na nagtatrabaho araw-araw para may makain. Mahusay ang iyong sinabi, Prince. Kailangan nating makontento kung anong mayroon tayo sa buhay at huwag na huwag tayong manlait ng ating kapwa dahil ito ay masamang kaugalian. At ang sagot naman ni Luis Daniel Nool, natutunan ko na makontento sa anumang bagay na natanggap ko sapagkat bihira lamang ang mga nakararanas ng mga ganitong bagay.
na nakukuha at natatamasa ko sa pang-araw-araw. Tumpak naman, Luis, ang iyong sinabi. Kaya naman, kung anong mayroon tayo sa ngayon, ay kailangan natin itong pasalamatan. At ang sagot naman ni Jewel Terrible, mas lalong tumibay ang determinasyon kong maabot ang aking mga pangarap. Kahit gaano pa kabigat o kadami ang pagsubok na ating pagdadaanan. Walang makahadlang sa pagtupad ng mga pangarap. Magaling, Jewel, ang iyong sinabi. Basta't may determinasyon sa buhay, ay tiyak na matutupad mo ang iyong pangarap. Magaling, mga kapantas! Natutuwa ako dahil nakapaglahad kayo ng mga kasagutan na sa tingin ninyo ay nakapagpabago sa inyong kaisipan at damdamin matapos nating matalakay ang akda. Kaya naman, layunin natin ngayong araw na may sa katuparan ang kasanayang pampagkatuto na nauuri ang mga tiyak na bahagi sa akda na nagpapakita ng katotohanan, kabutihan at kagandahan batay sa napakinggang bahagi ng nobela na may code na F9 PN IC D40. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng isang laro o gawain. Alam kong ang karamihan sa inyo ay pamilyar sa palabas na Squid Game. At ang unang laro rito ay ang tinatawag na red light, green light. Ang ating laro o gawain naman sa hapong ito ay tatawagin nating pulang ilaw, berdeng ilaw. Ito ang panuto. Babasahin ang isang salaysay o pangyayari sa akda at kung ito ay may katotohanan mula sa akda ay inyong isulat o ikomento ang berdeng ilaw o berdeng simbolo. At kung hindi totoo o walang katotohanan ng pahayag mula sa akda ay isulat o ikomento ang pulang ilaw o pulang simbolo. Ito ay makikita nyo yung mga simbolo sa inyong mga messenger. Matapos kong mabasa ang pahayag, ay maaari na kayong magkomento. At kapag nabanggit ko na ang pulang ilaw, berdeng ilaw, ay ihinto na ang pagkokomento para tayo ay dumako na sa susunod na bilang. Kung hindi agad makapagkomento o hindi wasto ang kasagutan, ikaw ay eliminated na o tanggal na para sa huli ay makita natin kung sino ang mga mananatili o makakakuha ng 5 puntos. Naunawaan ba ang panuto, mga kapantas? Mahusay! Alam kong ikaw ay handang-handa na at nananabik na sa panonood, pakikinig at pakikibahagi. Kaya naman halina, kapantas, simulan na natin. Unang pahayag. Si Andres ay ang Pilipinong nagsikap sa buhay upang makapag-aral ng medisina sa Amerika dahil sa kanyang adhikain matulungan ang mga kapos na makapagpagamot. Pulang ilaw, berdeng ilaw. Ano ang inyong kasagutan? Tama, kapantas. Ang kasagutan ay berdeng ilaw. Ako'y nagagalak dahil madami ang nakikibahagi sa ating talakayan sa hapon na ito. Marami-rami ang mga sumagot ng berdeng simbolo o ang berdeng ilaw. Para naman sa ikalawang pahayag. Sa San Francisco, unang bumaba si Andres pagdating niya sa Amerika. At ang paghuhugas ng pinggan ang unang naging hanap buhay. Pulang ilaw, berdeng ilaw. Ano ang iyong kasagutan? Mahusay, kapantas. Ang kasagutan ay berdeng ilaw. Para naman sa ikatlong bilang. May kamag-anak si Andres na isang kusinero sa isang bapor na nag-iaot dito sa Amerika at sa Pilipinas, kaya't siya'y sumamat na padpad sa Amerika. Ano ang iyong kasagutan? Pulang ilaw, berdeng ilaw.
Tumpak kapantas. Ang kasagutan ay berdeng ilaw. Para naman sa ika-4 na bilang, ang ama ni Andres ay isang don sa kanilang bayan. Pulang ilaw, berdeng ilaw. Tama ka kapantas kung ang iyong sagot ay pulang ilaw o ang simbolong pula. Ang ama ni Andres ay isang magsasaka at naninilbihan. Kaya naman bata pa lamang si Andres ay mulat na sa hirap at sipag ng kanyang ama. Kaya nga tunay ngang inspirasyon ni Andres ang kanyang ama. Alam kong nakakuha ka na ng 4 na tamang kasagutan, kapantas. Kaya naman, malapit ka na sa huling bahagi o bilang. Para naman sa ikalima at huling bilang, para kay Alice ay isang hiwaga si Andres, ngunit alam niyang ito ay isang mabuting tao. Masipag, matalino, magalang, ngunit tila ayaw makahilbilo sa iba. Pulang ilaw, berdeng ilaw. Mahusay kapantas. Ang kasagutan ay berdeng ilaw. Tama, dahil ang ugali ni Andres ay tila ayaw maabala, ibinubukod ang sarili, tila may lihim na lakad at ang lahat ng nasa paligid ay parang makakaabala sa kanya. Binabati kita kapantas. Natutuwa ako dahil nakasabay, nakasunod at nakibahagi kayo sa ating gawain. Ngayon naman, kayo ay makinig dahil aking babasahin ang buod ng kwentong ating tinalakay noong nakaraan. Araw ng Sabado, pagkatapos ni Andres sa kanyang gawain sa kusina ng dormitory, ay inusisa siya ni na Alice at Bill ukol sa kanyang karanasan sa buhay. Tinanong siya kung ano-ano ang kanyang naging trabaho sa Amerika. At ang kanyang tugon, siya raw ay naging tagahugas ng pinggan, naging tagapitas ng mansanas at dalanghita, tagatanim ng kamatis, letsugas at repolyo, naging serbidor, utusan at iba't iba pang mga trabaho. Isa pang natanong sa kanya ay kung bakit hindi na lang niya ipagpatuloy ang kanyang pagtatrabaho at nagpasya pa siyang mag-aral. Ang kanyang sagot ay sapagkat ito ay naipangako niya sa kanyang ama. Naikwento rin ni Andres na isang magsasaka ang kanyang ama at tuwing pista ay nagtitipon-tipon ang mga ito upang tumulong sa pag-aayos. Sabay-sabay ring kumain, subalit sila ay minata ng isang donya at sinabihang mga timawa na hindi pa raw tapos makakain ang mga bisita ay ayun sila at kumakain na. Sinabi rin ng kanyang ama na kung ayaw ni Andres na matulad sa kanya ay dapat itong mag-aral. Napag-usapan rin nila na dapat ay subukan ring mag-aliw ni Andres dahil tila maaabot naman ito ang kanyang mga pangarap. Natapos ang usapan nang lumalalim ang gabi at inihatid ni Andres si Alice sa kanyang tinutuluyan at naramdaman na lamang ni Andres ang halik sa kanyang pisngi ni Alice. Diyan nagtatapos ang buod ng unang kabanata ng Timawa na isinulat ni Agustin C. Fabian. Sa kabuuan, ang nobelang ito ay mula sa Pilipinas at tampok dito ang kwento ng buhay ni Andres Talon. Siya ay isang binatang nagmula sa hirap at hinamak sa sariling nayon. Subalit, sa halip na magmukmok at tanggapin na lang ang kapalaran, ay bumangon at kinasangkapan ang kinamulatang kahirapan at pagsubok sa buhay upang magbago ang takbo ng kanyang buhay. Nakipagsapalaran siya sa Estados Unidos hanggang sa maging ganap na doktor. Sa kabila ng bibirong dinanas, nang sumiklab ang digmaan ay napabilang siya sa pangkat ng mga doktor na ipinadala ng sandatahang lakas ng Estados Unidos upang maglingkod sa Pilipinas. Narito pa ang isang gawain bilang paglalahat ng aralin. Panuto, gawain 1.8. Magbigay ng 3 pangyayari
sa akda at iugnay ito sa mga pangyayari o sa nangyari sa kasalukuyan. Gamitin ang talahan na yan sa ibaba. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1, nobela, gawain 1.8. Ipasa ang inyong journal sa inyong guro sa schedule ng inyong eskwelahan sa retrieval of modules. Para sa mga nakikinig sa radyo ay makinig mabuti upang maisulat ng maayos ang mga tanong. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at Facebook Live ay maaari ninyong screenshot o picturean ang mga tanong na nasa screen. Mga katanungan, 1 hanggang 3. Pangyayari sa akda. Sa kaliwa ay makikita ang mga pangyayari sa akda at sa bandang kanan ay ang kaugnayan sa kasalukuyan. Magbabasa muna ako ngayon ng inyong sagot sa gawain 1.8. Ito ay ilan sa inyong mga kasagutan batay sa gawain 1.8. Ito ang ilan sa inyong mga sagot. Ayon kay Harvey Josh Villa, para sa ikalawang bilang, naiugnay niya ang pangyayari sa akda. Si Andres Talon, na isang mahirap na estudyante, ay kasalukuyang naguhugas ng mga pinggang kinanan sa ladies' dormitory sa isang universidad sa Amerika. Ito lamang ang paraan upang makapagpatuloy siya ng pag-aaral sa kolehiyo ng medisina. At ito ay naiugnay niya sa kasalukuyan. Ayon sa kanya, ang kaugnayan nito sa kasalukuyan ay ang pagtatrabaho, kasabay ng pag-aaral o ang pagpa-part-time job, ay isang normal na pamamaraan ng mga mag-aaral upang matustusan nila ang kanilang pag-aaral. Kung walang pampaaral ang kanilang magulang sa kanila, upang sila ay makapagpatuloy ng pag-aaral, sila ay naghahanap ng trabahong kanilang mapapasukan upang may pantustos sa kanilang pag-aaral. Tama ang iyong sinabi, Harvey. Maraming katulad ni Andres ang nagtatrabaho habang nag-aaral upang matustusan ang kanilang pag-aaral. At ayon naman kay Isabela kay Asuncion, nagbigay siya ng pangyayari sa akda. Ito ang kanyang sinabi. Pagpunta sa ibang bansa para magtrabaho. At naiugnay niya ito sa kasalukuyan bilang nangigibang bansa ang mga Pilipino dahil sa mababang sahod sa ating bansa at dahil sa kahirapan. Magaling! Marami nga sa ating kababayan ang mga nakikipagsapalaran upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Natutuwa ako at marami ang inyong mga sinabi ang inyong mga kasagutan. Ngayon naman, para naman sa pagtataya ng Aralin Gawain 1.10, panuto, hanapin at sipiin sa nobelang binasa ang bahaging nagpapakita ng pinakamataas na katotohanan, kabutihan at kagandahang nangyari sa akda. Gamitin ang talahan na yan sa pagbibigay ng sagot at paliwanag. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1, nobela, gawain 1.10. Ipasa rin ang inyong mga sagot sa inyong guro sa schedule ng inyong eskwelahan sa retrieval of modules. At bago matapos ang talakayan ngayon, balikan muli natin ang gawain 1.10. Para madali ninyong maunawaan at maiwasan ang kalituhan at madaling masagutan ang katanungan, makikita ang pahayag sa unang bahagi ng chart, ang pinakamataas na katotohanan. Kapag sinabing katotohanan, ang kahulugan ng katotohanan ay kaugnay ng prinsipyo ng katumpakan.
katamaan, katunayan, katiyakan, katapatan, kataimtiman, at mabuting paniniwala. Katumbas din ng salitang totoo, ang terminong matimyas. Ito ang kabaliktaran ng katagang kasinungalingan. Sa ikalawang pahayag naman ay ang kabutihang nakita sa akda. Ang salitang kabutihan ay hango sa salitang ugat na buti na nangangahulugang kaaya-aya, kaayusan at kabaitan. Sa huling pahayag ay ang kagandahang nakita sa akda. Ang ganda o kagandahan ay isang katangian ng isang tao, hayop, lokasyon o puok. Bagay o kung iuugnay natin ito sa akda, ito ay ideya na nagbibigay ng karanasan ng pananaw o hiwatig ng kaligayahan, kahulugan o pagkapuno o tinatawag na satisfaction. Mayroon pa akong babasahing mga komento dito. Ayon kay Stephanie Marasigan, naisagot niya ang ikalawang tanong. Ayon sa kanya, magbigay ng pangyayari sa akdang timawa at kaugnayan sa kasalukuyan. Ayon sa kanya, ang pagtatrabaho ni Andres upang siya ay makapagtapos ng pag-aaral at maging isang doktor sa kasalukuyan. Marami ngayon ang mga estudyanteng kumakayod habang nag-aaral para lamang sila ay may pangtustos sa pang-araw-araw na buhay at para sila ay makapag-aral. Hindi nila ginawang hadlang ang kahirapan sa pagkamit ng kanilang tagumpay. Ayon naman kay Francisca Alison Sabado, kaugnay sa kasalukuyan, dahil din sa mga magsasakang walang sariling lupa, sila ay nahihirapang makaraos. So ang lahat ng sinabi ninyo ay may kaugnayan sa tinalakay nating unang kabanata na isinulat ni Agustin C. Fabian na may pamagat na Timawa. Muli, kung ako naman ang inyong tatanungin kung ano ang naging aral sa akin ng akda ay, para sa akin, masasabi kong hindi hadlang ang anumang kahirapan para sa pag-abot ng ating pangarap o naisin sa buhay upang tayo ay magtagumpay. Huwag din tayong panghinaan ng loob. Kung may mga taong nagbibigay ng negatibong salita o may mga pangyayaring negatibo sa ating buhay, bagkus tayo ay manalangin at matutong magtiwala sa ating sariling kakayahan at gawin na lamang itong mga inspirasyon patungo sa ating tagumpay. Gawin nating inspirasyon ng kahirapan kung ikaw ay nahihirapan para maabot ang magandang kinabukasan. Tandaan natin, kapantas, walang trabaho na mahirap sa isang porsigidong tao at puno ng determinasyon at may hangarin na marating ang kanyang pangarap upang umasenso sa buhay basta't samahan natin ng pananalig, pagsisikap at sipag, tiyak na maaabot natin ang ating tagumpay. Bukod pa riyan, dagdag kaalaman, mula sa philippineculturaleducation.com, ang Timawa ay isang malayang mamamayan na hindi nagbabayad ng buwis sa kanilang mga dato. Alam kong ang lahat ay naunawaan yung iyan, mga kapantas. Kaya naman dyan nagtatapos ang talakayan natin sa hapon na ito. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Rubilin M. Ligaspi, ang inyong guro sa Pilipino, ikasyam na baitang, na siya ring sumulat sa script para sa araw na ito at ito rin ay pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalub guro sa Pilipino mula sa Corazon C. Aquino High School. At laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha.
Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Simple is a learning management software or LMS.
that offers additional features compared to a traditional LMS. In particular, simple works even without an internet. We have a separate video to explain how this works on the infrastructure side. In this video, we will only cover all those relating to the learning module and how online with internet mode compares with offline or without internet mode. Upon login, you will see the dashboard. The dashboard shows all the reminders. On the left are the various modules. My StudyMate is the learning module of Simple, while the iTrack is the grading module. In this video presentation, we will show that grades are automatically calculated and written on the grading sheet whenever a submission is made by the student. We will now show My StudyMate or Simple Learning module. On select of My StudyMate, we are shown all the subjects of the students. In this sample, we have 8 subjects for this grade 4 student. We now go to Math to show the learning activities for this subject. We click Go to Activities. This page shows all the available learning materials for Math in the My StudyMate module. We see the period of the activity of use when there are several periods loaded in My StudyMate. The type, as in lesson, quiz, project, homework, or exam. Title of the project, when it is supposed to start, and when the activity has to be completed or submitted. Once completed, the X will automatically be changed to a tick mark. We will go now to one of the lesson to show what any online or internet-dependent LMS can provide. We click Open of Lesson 2. This is the sample lesson view when connected to the internet. Simple supports various of learning materials. In this lesson 2, we made use of video, audio, PDF, link to external sites, and link to a video conferencing for learning activities where all students and the teacher need to be in a one session to go through the lesson. Other types are supported like Word, Excel, and PowerPoint. All except the external link and the video conference can be supported by Simple offline mode or by the Simple mobile app. We will show later in this video that what we just showed in online with internet mode looks the same as the offline or no internet mode. We go to Sample Quiz. Click Open to view the details. This is the sample of a quiz. At the top right, we see the instruction section for this quiz. Below it, we see the maximum score of this quiz. Because this activity is automatically checked on submit of answer, we immediately see our score. We also see the due dates for submission. If the teachers allow date extension for the submission, accept until will be provided. At the top right are the other rules for this quiz, like who will check and will late submission be allowed. At the bottom part, we see the questions and our answers. We go now to Teacher View, where we can see the student submission and our grade is reflected in the grading sheet. You can see
from this dashboard that the teacher sees the same reminders as the student. We will go to my StudyMate view to view the student submission. For purposes of this video presentation, we assume that the teacher is teaching all the 8 subjects for this grade 4 section Gomamela. Unlike the student, the teacher has 3 options available for each subject. 1. Go to activities to create or edit activities. 2. Go to submission to check on what were submitted by the students. And 3. Go to class questions to answer questions of students through the simple chat or messaging services. For this video presentation, we will go to submission. This is the page where the teacher will see all the submission for the selected subject. The teacher will be able to choose specific student by typing the student name. The teacher can also choose to see only the quizzes. From this view, we see the name of the student, the period where each activity belongs, the type for each activity, the activity number, the title of the activity, how many times the activity has been submitted, when it was submitted, and when it is due, and the grade or the score of the student. Let us view the student submission of our sample student. At the top section, we see the grade of the student. After that, the date and time when the activity was submitted, the date and time when the activity was checked, especially when it was not an automated checking, and the status of the activity. At the top right corner is the comment. This allows the teacher to give feedback to the student. Below the quiz info, we see the questions, and for each question, the word correct, or what the correct answer is. We go now to grade modules. Click the grade module, then click the Go to Class Grades to check if the score of the student is reflected in the grading sheet. You can see that our sample student reflected our score of 5 in her grading sheet. We now go to the offline version. Once students log in, they will just click the download activities to download all the activities that are not completed. Once downloaded, it will show the list of activities, whether lesson, quizzes, exams, for all the subjects. Click the lesson 2, which we view in online version, to confirm that what is in the online view are the same to the offline version view. We see here the video, the audio, and the PDF file to download. For the external links, like YouTube or video conferencing, it will not available for offline view. Next sample is the quiz of true or false.
This is the view of the true or false quiz to the offline version. We will answer each question, then click the submit. Once the submit is clicked, it will auto-download the answer file that we will use to upload answer from offline. After we completed the answering of all activities downloaded, the student will log in again to upload the answer from offline. Click the Upload Answer from Offline. Select all the answer file to upload the answer from offline. After successfully uploaded, the answer of the student will able to check what score they got. For this sample of quiz, we got 2 score out of 5. Then at the bottom, we can see the answer we uploaded for each questions. We go now to the teacher view where they can check the student submission. Click the My Study Mate. Then click again the Go to Submission. Our sample student is Bea Mercado, who submitted the answer from offline. We can see in this page that her score or grade is 2. Teacher will click the Open to view the details of the quiz. Once open, it showed the grade of score 2 out of 5. We see also that the submitted date and time are the same with the check date and time. We see below the quiz info, we see the questions, and for each questions, the word correct or what the correct answer is. We go now to grade module to check the score that reflected in grading sheet for our sample student. Click the eye track, then click the grades, click the Go to Class Grades. Then we see that the score of 2 for sample student Bea Mercado show in our grading sheet. Sign on as a registrar. Upon sign on, there are 2 modules available, the maintenance and the enrollment. Maintenance are the information of the school where you can maintain, like the period, course, or the grade, sections, subject, teacher information, the student information, and the creation of the class. For the enrollment, click Enrollment module. On click of enrollment, it will show all the grades and sections available in the school. You can search which grades and section to enroll. Example, grade 3 Evergreen. To enroll to the grade 3 Evergreen, click the Enroll Students.
On click of Enroll Student, it will show the list of students. The information is the ID number of the students or the LRN, the last name, the first name, the middle name, and the gender of the students. For this sample, there are no available list of students. It means there's no students enrolled yet for the grade 3 section Evergreen. To start the enrollment to the section grade 3 section Evergreen, click Assign Students. Upon click of Assign Student, it will show all the grade 2 different sections. So you can search section name to show all the students for that section. Example, grade 2 ilang-ilang section. There are 48 students in the list. If you want to enroll all students of grade 2 ilang-ilang to grade 3 Evergreen section, you just click the tick icon beside the action, then click the Assign Students button to select all the students to enroll in the grade 3 Evergreen section. Once you click the Assign Student, it will show the list of the students of grade 2 ilang-ilang to the grade 3 section Evergreen. It means you enrolled all the students of grade 2 ilang-ilang to grade 3 section Evergreen. To confirm or to check some of the students, you can search ID number, specific ID number, or a specific last name. Then it will show the results. If there is the case that there are some students that their students already enrolled in the grade 3 section Evergreen, then he or she decided to change section, we can select or search specific LRN number or the ID number of the student, then tick the icon, then click the Remove Student. There is a message, the student has been removed in the grade 3 section Evergreen. So it means that student is not enrolled in the grade 3 section Evergreen. To confirm if that student is not enrolled, you can search his or her LRN or ID number. For this sample, the student is not available. So it means that student is already removed or not enrolled in the grade 3 section Evergreen. And if there is a case also that there is a new student or a new transfer student would like to enroll in a grade 3 section Evergreen, you just click Create Student, then input the LRN number, the first name, the middle name, and the last name. Then the gender. Click Submit.
Then the student has been created or enrolled in the grade 3 section Evergreen. To confirm, you can search the LRN number or the last name of the student. You can see now that the student we created is already enrolled in grade 3 section Evergreen. Upon login of a school admin, it shows the maintenance module where they can maintain school information. In the left side are the available modules. To upload or get the school template, click Upload New School. On click of Upload New School, there is a selection of type of school, if private or public school. Let us choose public school. To get the empty template for public school, click the Download Template. It will then download the empty template. Then you can open the empty template to fill in each sheet of the template. In the empty template, we have the following sheets. First, the school. Next, the branch information of the school. Next, grade or the grade available in the school. Next is the subjects, all the subjects per grade. Next is the section, all the section per grade and the school. Next, the faculty or the teacher information. Next is the schedule or the class schedule for each faculty. And the last is the student information. I have prepared filled up public school template. I will explain each sheet of the template and how to fill in the information. First sheet is the school. In the school sheet, the first column is the school code. In the school code column, enter the school code information. For this sample, I have school code 999-002_005. Next column is the school name. Enter the school name of the school. For this sample, I have school name Go Live Odelco Elementary School. Next sheet is the branch. First column is the school code. We will just copy the school code that we enter in the school sheet. Next column is the branch code. If the school are no branch, we will just copy the school code to the branch code. Next, the branch name. In this sample, I just copy also the school name and enter to same in the branch name.
Next sheet is the grade. First column is the school code. I just copy the school code from the school sheet. Next column is the branch code. I just copy the branch code from the branch sheet. Next column is the grade code. I just assign the grade code each. For this sample, K, and the grade name for K is Kinder. Next grade code is G1. The grade name of G1 is grade 1. Next is G2. The grade name of G2 is grade 2. And so on and so forth. Next sheet is the subject. First column in the subject sheet is the school code. Same as the previous explanation, I just copy the school code from school sheet. Next column is the branch code. Same as the previous, I just copy the branch code from branch sheet. Next column is the subject code. I just enter and assign each subject name and create a subject code. For this sample, for the subject name of language arts, I just assign LA. For the math subject, I enter math. For the science, I enter SCI. Next, subject social studies, I just assign SS. Next column is the subject name. You need to list down all the subjects per each grade code. The next column is the grade code. For this sample, I have grade code Kinder, and for the grade code, I just copy from grade sheet, column grade code. We need to make sure that we follow what is in the grade sheet that we define as a grade code and enter in the subject column grade code. For this sample, I have 8 subject enter for the Kinder grade. I have the language, arts, math, science, social studies, character building, art, music, and practical life. The next grade is G1 or the grade 1. I assign also 8 subjects for grade 1. The edukasyon sa pagpapakatao 1, mathematics 1, MAPI 1, araling panlipunan 1, mother tongue based 1, Filipino 1, English 1, and science 1. And the other sample I have for the grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, and grade 6. I assign all the subjects of the grade that I enter in the grade sheet. We need to make sure that all the subjects that we offer for each grade, we enter in the subject sheet. Next sheet is the section. First column is school code. I just copy the school code from school sheet. Next column is the branch code. I just copy the branch code
from the branch sheet. Next column is the grade code. I just copy the grade code from grade sheet, grade code column. Next column is the section code. I just assign the section code per section name. And the last column is the section name. I will enter the section name of each section code. For this sample, I have two sections assigned or defined for kinder grade code. I have kinder A1 section code and kinder A2 section code, kinder A1 section code, and the section name is kinder A1. Kinder A2 section code and the section name is kinder A2. And the next grade, we need to make sure that all the section per grade code will define in the section sheet. If you have 5 sections for a grade 6, you need to enter all the 5 sections for the grade 6 grade code. Next is the faculty sheet. First column is the school code. I just copy the school code from school sheet. Next one, the branch code. I just copy the branch code from branch sheet. Next column is the faculty number or the teacher ID number. Next column is the F name or the first name of the teacher or the faculty. Next column is the M name or the middle name of the teacher or the faculty. Next column is L name or the last name of the teacher or the faculty. For this sample, I enter the faculty number as the 999-002_005-D0001. First name is Karina, middle name is Nagtalon, last name is Bagorio. We can use the ID number that the school provided for each faculty or teacher as our faculty number. Next is the schedule sheet. Schedule sheet or the class schedule of each teacher per grade and per section. First column is the school code. I just copy the school code from school sheet. Next is the branch code. I just copy the branch code from branch sheet. Next column is the subject code. I just copy the subject code from the subject sheet, column subject code. Next column is the class code. I just define or enter each class code per subject code. Next column is the FACNO or the faculty number. I just copy the faculty number from the faculty sheet in faculty or FACNO column. Next column is the section. I just copy the section from the section sheet, column section code. Next column is the grade code. I just copy the grade code from the grade sheet, column grade code. For this sample, for the kinder grade code,
and section Kinder A1, and the faculty number assigned is 999-002-005-D001, and 8 subjects, and enter different class code per subject code. For this one set of class schedule, it means that the faculty or the teacher of the 999-002-005-D0001 is assigned for the 8 subjects for the grade code Kinder and section Kinder A1. We need to make sure that all subjects or all the class schedule of each faculty per subject and per grade code per section should define in the schedule sheet. The other sample is the Kinder A2 section for Kinder grade and different teacher and 8 subjects. Next sheet is the student info or the student information. The first column is the school code. I just copy the school code from school sheet. Next column is the country code or the branch code. I just copy the country code from the branch sheet. Next column is the LRN or the ID number of the student. We all know that each student has its own LRN number. Next column is the grade code. I just copy the grade code from the grade sheet. Next column is the section code. I just copy the section code from the section sheet. Next column is the F name. I enter the first name of each student. Next column is the M name or the middle name of each of the students. Next column is the L name or the last name of each student. Next column is the gender. I define each student if the gender is male equals to M or F for female. We need to make sure that all the students that enrolled per grade and per section we enter in the student info sheet. That's all for the school public template. Thank you. If you have questions, please email to adminteam@hostschool.com. Contact us for a demo or training.